Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Ngunit wala ng pinamataas sa puri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayin sa praise God. And the whole honor, the paghalang at pag-respeto to sa ating kagalang-galang banista Pastor Willie Salmedan, praise God. Maging sa ating kagalang-galang at Assistant Pastor Dina Comon, Almedan, praise God, sa kanilang inuwang duro at aral maminamhal na kailanman ay hindi natin malilimutan, praise God, sa kanilang pagtuturo, pag-aaral maminamhal ay nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa ministeryong ito, praise God, dito maminamhal, tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamalapayang Jesus. Nakilala po natin ang tunay na banal na gawain ng ating pinakamalapayang Jesus, praise God. Dito nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman at niligtas sa ating mabigat na problema, praise God. Sa oras to, tayo pinagpapala na ng ating pinakamalapayang Jesus, praise God. At nagpapaabot din tayo maminamahal ng magandang gabi na po to the whole family of Almeida children, maging sa lahat, praise God, ng kanilang buong pamilya, praise God, maging sa lahat pamilya ating mga inibig, minamahal, ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at katuwang kanyang maanak, beloved Ate Divine, Sister Divine Year, praise God, maging sa lahat maminamahal ng kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved pastoral workers sa lahat pamilya, praise God, ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamalapayang Jesus, praise God, ating mga beloved choir, ating beloved instrumentalist sa maminamahal, praise God, at help of the church, praise God, maging sa lahat maminamahal ng ating mga inibig minamahal, ating mga beloved kapatiran, datihan man baguhan, praise God, at sa lahat po maminamahal na naghandamay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, praise God, especially sa mga baguhan po, idinaragdag ng ating pinakamalapayang Jesus na narin maminamahal na nanonood ng ating live webcast, maging sa lahat, praise God, nang naaabot at nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang oras po at magandang gabi na po sa ating pinakamalapayang Jesus, praise God. At narito ay muli sa ating pagsasagawa ng pananambahan ng ating pinakamalapayang praise God. Ito yung pag-overnight ng magdamagang pagpupuyat, praise God, na rin maminamahal na tayo maminamahal ay muling masasakyan nyo po muli ang ating banal gawain, praise God. Tayo muling magpupuri, maminamahal sa awitin, aawit tayo maminamahal malumanay awitin, praise God. Sa bagay na yan ay ating pong inibita ng pinakamalapis at balang presensya ng ating pinakamalapayang sa bawat nagpapalakas sa atin sa pananampalataya, praise God. Sa pagpatuloy banal gawain, maminamahal na rin din po, masaksin nyo rin po, praise God, ang mga pinagpalang beloved kapatiran na mga pipili na maghahayag ng kailan mga buhay ito, kung paano po kumilos ang ating pinapasyon sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang karamdaman, nilutas sa bigat ng problema, at sa mga oras na ito, sila'y pinagpapala ng ating malapasyon sa portion po ng pagpapatuto, dyan nyo po maririnig yan, praise God. Sa pagpapatuloy magawain, maminamahal dyan nyo po, praise God, ang mga beloved choir, praise God, na mag-aalay ng mga papuring awin, praise God, na maminamahal sa ating mga beloved adults choir, praise God, beloved youth and singles choir, praise God, vice versa, maminamahal kung sino po yung mauna sa kanila maminamahal, at muli nating pupurihin at sasambahin ang ating pinakamalapayang praise God sa pagpupuri niyan, praise God, na ating dadamahin muli ang pinakamalapayang sa presensya ng ating pinakamalapayang praise God. Sa patuloy na gawain, na rin din po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa ating mga pinagkakaloob, maminamahal na kasambubagit, handog brisyed, na rin maminamahal na sa bagay na ito, dito po sinusubok ng ating pinakamamalapayang kung saan tayo katapat sa ating pinakamamalapayang brisyed, sa ating pagkakaloob ng ating mga kasambubagit, handog brisyed, dito maminamahal, ipinangako rin ng ating pinakamamalapayang brisyed na pag nating naisagawa ang kanyang banal na kalooban, maminamahal, at maminamahal ang triple blessing brisyed na pinagkaloob, na rin may ipagkakaloob ng ating pinakamul sa bawat mananampalataya na sabi nga tumutupad sa kanyang banal na maminamahal presyen na kanyang pinag-uutos ng presyen. Rin maminamahal at ang huli yung pangangaral ng banal na salita ng ating pinakamul. Mamayang umaga po yan presyen na dito maminamahal, sabi nga ibang lingkod, kung tayo literally kumakain ng mapagkain na kapagpapabusog ng ating physical ng pangangatawan, kailangan din po maminamahal, tayo din po ay kumain ng salita ng Diyos. Yung pagkain salita ng Diyos, maminamahal, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, hindi lamang dito sa ating chapel, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, maminamahal, dala-dala po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay. Pinamumuhay po natin yan,
Nariyan, maminamahal, yun po yung tunay na pagkain ng mga Kristiyano. Praise God. Maminamahal yung banal na kalooban ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nariyan, maminamahal na ating isasagawa. Maminamahal sa ating mga kanya-kanyang tahanan. Praise God. Na dito maminamahal ng mga Kristiyano, dito maminamahal pinagpapala ng lubos ng ating pinakamamalapay. Praise God. Sabi pa ng ating malapay Jesus na wag daw natin pabayaan natin pagkakatipon na kagaya ng galing ba? Kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung kinumamalas na malapit na yung araw. Appreciate yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate na rin maminumhal talagang sa ating mga sabi ng appreciate yung mga balibalita maminumhal na talagang nag-uumpisa na naman ang grabing sigalot. Appreciate na maminumhal sa iba't ibang bansa ay nakakaranas din po maminumhal ng pagyanig ng lupa. Appreciate talagang sabi nga maminumhal sa mga bagay na yan, hindi tayo dapat magulmahanan. Appreciate tanda lamang maminumhal na sabi nga nalalapit at napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano? Appreciate tuwing araw ng banal na gawain maminumhal. Appreciate na rin maminumhal na talagang tayo maminumhal ay sabi nga dumalo sa kanyang banal na gawain. Appreciate bakit maminumhal? Dahil dito tayo humuhugot ng lakas sa ating pinakamamalapay Jesus. Saan man tayo mapunta maminumhal, saan man tayo pumaroon maminumhal, dumating mga bagay na yan maminumhal, yung pag-inig ng lupa, pag-angat maminumhal ng tubig, appreciate yung sabi nga ng tsunami, appreciate o kaya maminumhal yung sabi nga yung grabing hangin, maminumhal na ipo-ipo, maminumhal, wala akong magagawa yan, appreciate dahil kasama natin ating pinakamamalapay Jesus, appreciate talagang grabe maminumhal pag sabi nga nagawa natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Kahit saan man tayo pumunta maminumhal, may mga panganib, appreciate na riyan maminumhal ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa Appreciate. Kaya sa mga oras itong maminumhal, hindi ko masyadong kapahabahan, maminumhal ang ating pag-MC. Appreciate mas na mainam, maminumhal na tayo maminumhal ay sabi nga, maaga, maminumhal, umaagap, maminumhal sa pagpupuri. Appreciate. Kaya sabi nga, pag maraming pagpupuri, maminumhal, mas maraming pagpapala sa ating pinakamamalapay. Kaya hiniling ko po sa lahat ng mga narito, Appreciate, tayo po maminumhal ang iba'y tumayo, ang ibang maminumhal ay lumuhod, Appreciate, at magtaas tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating malapay at manalangin tayo ng time team sa ating pinakamamalapay. Magkaya sa ating manalangin, hallelujah. Dakila pagpahal po ng Ama Diyos sa atong purisan kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras no, sa malahating pagdating ng aming mga bilabod kapatiran. Nariyan, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating na malahati sa malagawain. At narito kami ngayon sa Balharapan, kami po yung nag-asama-sama, nagkatipon-tipon sa Balharapan. Nariyan, hallelujah, na nagpapakumbaba. Huminahambahag kapatawaran sa pagkulang pagkamali sa mo kami nang asumpon mo sa kulang nagkasala, patawarin mo kami wala pa Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagaw sa cross ng Calvary. Minsan pa dinalain po namin sa pangkalatang panalangin at sa bungat panalangin po ng aming kinagalang-galang na balang sa pasulit sa bida. Wala pa Jesus. Hiniling po namin, malapas sinusuma po namin. Langis sa po ang bagay itong balanggawan sa simbolain sa aming pag-MC. Upang ng prayer pag-awit ang madyo prasong solemn song. Sama mo kami sa bawat pagpupuri. Lahat ng aming aawit ito, i-anoint mo malapas na bilang madali yung matabi sa mga presensya sa aming kaligitnaan. Dahil yung presensya siyang bawat nagpapalak sa aming mga pananampalataya. Malapas na rin po. Langis sa mo rin po ang mga pinagpalang mapipili, aming mga bilabon kapatiran. Malapas Jesus, hallelujah. Nariyan, hallelujah, paano ka kumilos ka ng buhay, lahat ka ng mga buhay yung pantotoo. I-anoint mo, malapas sa lahat, ang paghinig, lalo sa mga baguhan po namin, nanunod po ng aming live webcast sa mga oras, maging sa aming mga kapitbahay. Nariyan, hallelujah, nakagarinig ng aming mga buhay yung pantotoo, sila rin po may makumberte. At kung pero mga mabanal gawain, malapas Jesus, hallelujah. Nariyan sila dumuron upang sila makapili sa paglilingkod sa iyo. Malapas nariyan, lang isang rin po ang mga pinagpalang mga awit, malapas simula sa Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Single Choir, sa kanilang mga papuring awit, ialis sa iyo, malapas hallelujah. Nariyan, hallelujah, i-anoint mo bilang muling daluyan ng matamis sa mga presensya, madadama po namin malapas nariyan. Lang isang rin po pinagpalang mga ngaral na mapipili, magpapaliwanag po patungkol po sa pagbibigay, pagkakaroon ng mga kasumbahagit handog, malapas hallelujah. Nariyan, hallelujah. Ikaw po magbigay ng talata na kalang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyano hindi pa nakasunod sa bagay nito, mahipong kanilang puso. Nariyan, pinangako po ang triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Lang sa mga malapit sa huling itong balgawain ng pangangaran, balisilitay kung babay mensahe sa malapit sa bawat isa amin, hallelujah, sa bawat ikatatag ng aming mga pananampalataya sa iyo. Malapit sa ikalalago ng aming spiritual na espeto. Malapit na rin, lagi sa mo rin po, malapit sa hallelujah, sa buong lahat ng mga tatayo sa balapupong ito, malapit sa i-anoint
po, malapit sa lilia. Pangunahan mo kami, simbol kawain hanggang sa matapos, tagalang kalakasan na nagbumula sa iyo at kagalakan na nagbumula sa iyo. Narin din po, malapit sa lilia, kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa kawain. Ganun din po sa ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa ibang bansa, narin halin nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras to, ang pag-overnight, na narin halin sa lalo sa mga kapatiran po na naglalakbay, manggagaling pa ng malaking lugar, may mga dalang sasakyan, ang iba'y naglalakad, ang iba'y namamasahero, malapit sa pakaingatan po sila para tingin na malhati sa walgawain at kung ano mga iniwanan nila sa kanilang matahanan, pakaingatan mo rin po, malapit sa nila at sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalaw ng mga kapatid, hadlang sa pagdaman ng metamisa, barpasyensya sa unat pangkalatan sa bungat, panalangin na may kagalang-galang mga pastor nyo, kasout in Jesus' name. Halala, praise the Lord, halala, praise the Lord. Sa oras namin, mahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamalapis presyon. Hallelujah. As we gotta obey your spirit, we're greeting us. As we gotta obey, we glorify your name, knowing that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a Baying Spirit, we're greeting us. As we got a Bay, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, anew every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. As we come by your Spirit, we're greeting us. As we come by, we glorify your name, knowing better than my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. But they're new every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy,
papalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin sa halin pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat dumaan. Hanggat pa ng buong Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Sa aking kahinaan, o palagsin mo tunay, puso'y may kapayapaan. Pang ikaw ang laging kabahan, O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa nalagawan mo, ay ko pag nawala, at ako'y iyong dinahal. Iwanan doon sa hirap, uuwi sa bayan marilang. Oh Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit po ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa nalagawan mo sa aking kahinaan, O palagsin mo tunay, puso'y may kapayapaan. Pag ikaw laging kakbahan, O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa panalagawan mo,
ikaw ang nagwakas at ako'y iyong dinawa. Hiwanang doon sa hirap, uwi sa bayang Padilan. I am weak and thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied and so long as I won't let me walk close to thee. Just and closer won't we? You crown in Jesus in my plea. Daily walking lonesome, let it be, dear Lord, let it be. This word of nonsense name. If I fall in love, who cares? Who with me my burden share? None but thee, dear Lord, none but thee. Just and closer won't we? Crown and tree that hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is so, the time for me will be no more. Guide me gently, safely on to thy kingdom shore, to that shore. Just a closer won't we? Just a closer won't we? Crown and tree that's in my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang nilalangkaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, nilamang wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natabuan, lahat ng hinapan, buhay ko'y dati bilang dunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at iyong di ako
ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking lana. Pag-ibig niya laging namamansuho na si Kristo aking natabuhay. Lahat ng hinaparang buhay ko'y binagyan dun na. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal na si Kristo aking natabuhay. Lahat ng hinaparang buhay ko'y binagyan dun na. Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kay ganda ng pag-saya ng buod-buod at sindan, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sa magkarito ang araw, nagkuha pang Panginoon. Kay ganda ng bagag kong si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap pangdurusa. Sa pagkas kanya lamang nadama pa. Laging maganda ang bumbaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umagang darating. Nanggan si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling mo walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umagang darating. Nanggan si Kristo kapiling. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umibig, may pangmasdan ang kanyang tandawin. Ang isang pinunahil ako'y masaya pagkasama ko ngayon. Nang sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, okay ng pangmasdan ang kanyang damdamin. Ang isang pinupunin na nino ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umibig, ang pangmasdan ang kanyang
namin. Ang isang pinupunin na hinuko'y masaya. Magsama ko ngayon nang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig naman na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuhat. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahid, sa pamilya ng Diyos ay lumalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya, magsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya, magsama ko kayong sumiibig. Okay, ang pangmusta ng kanyang tandawi, ang sa pinupunin na nilo'y masaya. Magsama ko kayong tang sa Diyos ay umibig. Araw-ay nalalapit at tayo'y hinadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya, pagsama mo ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya, magsama ko ngayong Diyos sumiibig. Okay, ang pangmusta ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupunin na hinuwag ko'y masaya. Magsama ko kayong tang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig naman na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin na nagbubulong. Dahil naranasan natin ng Kristo'y manahid, sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya, pagsama ko ngayong Diyos sumiibig. Puso ko'y masaya, magsama ko ngayong Diyos sumiibig. Okay, ng pangmusta ng kanyang dandawi, ang Diyos ang pinupunin na nilo'y masaya. Magsama ko ngayong tang sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat ay susilagan, nabigo ang pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat ay susilagan, lumpi papalitan, yan ang galahan. Di niya sinabing langit may araw, okay ay hindi na ulan, okay ay hindi na ulan. Ngunit siya ako ng pusong mayabang, pagsubok pa ng hirap ay magbanta kay susilalan. Ibigay ang lahat kay susilalan, nabigog pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay susilalan, lumpi papalitan, yun ang lahat.
Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit sinangako ng pusong bayabang, subok man at hirap ay magtangka kay silangan. Ibigay ang lahat kay silangan. Huwag ang pangarap, puso mo't saan. Ibigay ang lahat kay silangan. Nung ako'y papalitan, yan ang lahat. O ang munting hilaw, hilaw, panghiliwanahin, panghiliwanahin, Lord, hallelujah, panghiliwanahin, ang munting hilaw, panghiliwanahin, sa gitna ng mundong madilim. Nanapang ko ba o hindi? Pangliliwanahin, yes Lord, hallelujah. Pangliliwanahin, pangliliwanahin, nanapang ko ba o hindi? Pangliliwanahin, sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko, munting hilaw, panghiliwanahin, panghiliwanahin, yes Lord, hallelujah. Pangliliwanahin, ang munting hilaw ko, pangliliwanahin, sa gitna ng mundong madilim. Tatakbang ko ba o hindi? Panghiliwanahin, panghiliwanahin, yes Lord, hallelujah. Pangliliwanahin, tatakbang ko ba o hindi? Panghiliwanahin, sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y Kanyang minamahal, hinalim sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig di walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko.
Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Pero na kong nakilala isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo pa alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo pa alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo pa alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ay umibig, mahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw sa Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahalin natin siya, at laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano gampayan, matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, manang tanggol, tanging ikaw lamang ang Diyos. Iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananangol,
Dahil ikaw lamang ang Diyos, I live with Jesus day after day. I live with Jesus. Oh, come on, baby, that sweet old spirit will I obey. I live with Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. Our music commands me, and the world salute. He is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. How Lucy commands me, and the world salute. He is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder than the sky, or would I heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And some people friend, that's a people friend, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagimang humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan,
Kay Kristo'y manatag, di magbabago. Panalhigan siya, Lord, hallelujah, ang kaibigan ko. Paghiwalaan siya ng buong puso. Kahit umahirap pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manatag, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweet, save my weary soul, I know that how. But Jesus came to me, in by His grace I'm free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. Once I was lost and sin, I have been sweet, save my weary soul, I know that how. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. By His blood of who said unto them to me, oh, oh, but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. You lay your head to my alone on her hand. Lay your one on the forehands on the prairie. Along you for the mountain, raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me.
You dance the clouds better rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, give us a life abundant. You are the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds better rain. From the rain you made us see. From sea for the clouds, you give us life abundant. You are the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on me. For God's love to earn that again being sent. Those you ever will believe in should not perish but have everlasting, everlasting life. Bring us the love to burn that again being sent. Don't you ever will believe in should not perish but have everlasting, everlasting life. And to the old Lord who will live on my soul, and to the old Lord who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, head swine over me. Yet another way, on deep in shame. Yet another way, on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let hate strive over me. Show me Thou ways, Thou ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let hate strive over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let hate strive over me. We ain't be happy, oh hallelujah. And bring you and spirit within me. We ain't be happy, oh hallelujah. And bring you and spirit within me. Oh, cast it out away from Thy presence so long, and take the now the Holy Spirit from me. Restore and me the joy of salvation, and bring you and spirit within me. Isang pusong dapat ang sakin ay likhain, lutat at halin. Bigyan po yan
Diyos ng bawang damdamin. Isang pusong dapa ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos ng bawang damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu't Banal mong panghariin sa'kin. Hanggang lahat na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mong dapat. At sa iyong harapan, bubuwag kong paalisin. Ang Espiritu't Banal mapanghariin sa'kin. Hanggang lahat na dulot ng iyong pangliligtas, ibalik mo gawin mong dapat. Magmula na magkilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangatulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos niyong binago. Bilang gantis, Lord, hallelujah, Panginoon, magdilingkod ako sa'yo. Gamitin mo, Lord, hallelujah, patutuon sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangatulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at nagbilubos niyong binago. Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangatulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at nagbilubos niyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang hinilaan sa akin, upang magkasama ang Diyos hanggang bumahal. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang hinilaan sa atin, upang magkasama ang Diyos ilan pumahan. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay.
Kanyang hinilaan sa atin upang magkasama. Ang Diyos kailangan magmahal. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama. Ang Diyos kailan pa. Diyos salamat po, sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama. Ang Diyos kailan ba kung napakaligaya at kahangahanan sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay, wala ngayong sus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y nagpapatya. Di naghihina, iwasan ang tambuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umaw sa Diyos natin Ama sa langit. Hindi ba niya tayong magkakapatid? O magkasama-sama, isunod halin. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay pag nagay Jesus, laging may galak sa tuwina, isunod hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nagkikita, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap pagpuri, kay sarap umaw sa Diyos natin Ama sa langit. Hinibot niya tayo magkakapatid, o magkasama-sama noong nag-iisa. Buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay.
Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang buhay iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito parang sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang pangbago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y bayan, ipamamahal sa'yo, isunod hanggang. Pag sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pag siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya, isunod hanggang sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, ang tunay na kay dakila po, pinibig po ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, hinaan ang buhay mo. Lumati ka rin sa sala ko. Ano ang pagkaganti ko? Ang araw ay napakalapitan, gabi iyong kukunin na.
at aming kandang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Lumatay ka rin sa lago, ano ang pagkaganti ko? May galang, may duwang, may siya sa piling ng Diyos. Sa pagkat hirap ng puso ay naglalaho, may awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Pangalan ko'y tatakilain, walang siyong manghahamping. Awit ko iyong hingin, langit ang aking dadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, ang siyo'y sumasang langit ang aking dadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, ang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan ko'y tatakilain, walang siyong maihahamping. Awit ko iyong dinggin, langit ang aking dadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, ang siyo'y sumasamba, langit ang aking dadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, ang siyo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay na magtitiwala. Tayo'y kanyang hilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba
at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos na aming Ama, papupurihan ka. Haawitan ka ng may tuwa. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Kahit kanyang nilalang, pangpurihin siya. Kay sarap talaga ang magbuhi sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawin ng papurit pansamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, bilang pamantay sa manghibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, bilang pamantay sa manghibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawin ng papurit pansamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, bilang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, bilang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko to maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't hinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sagahin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipihan, ako'y may lalapitan. Ikaw sa aming sanhigan, hindi mo ko pinabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sakahin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya
sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko nang siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang salamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko nang siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang salamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Mga labi ko, Diyos, sa'yo aawin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, Diyos, sa'yo'y aawin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, idakila. Napakasiyang magbigay papuri. Labas na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawang tulugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakilanman, magpakilanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawang. Puso ko ay duwang-duwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, idakila. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na galang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Magpakailan, purihin ka. Purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpuri, di kami mapapago. Purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago.
magbabago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugulong, pinakain, mga pilay pinalagan, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, Lord, purihin ka, o Panginoon Jesus. Di kami magsasawa sa magpuri, di kami mapabago. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pangmumuri, di kami mapabago. Ngayong lahat ay dinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay ibinihis. Kami yung pinagpala pagkat kami nanhiwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoon Jesus. Lord, hallelujah. Hindi kami magsasawa sa pangmumuri, di kami mapabago. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pangmumuri, di kami mapabago. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon, nang bigay ng pagpapala. Purihin siya, nang bigay ng pagpapala, purihin siya, nang bigay ng pagpapala. Si Jesus din nang bigay ng kagalingan, purihin siya, nang bigay ng kagalingan, purihin siya, nang bigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nang bigay ng kaligtasan, purihin siya, nang bigay ng kaligtasan, purihin siya, nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipad ay nagpupuri, mula sa marang nagpupuri, hanggang sa nagto'y nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng ban, nang bigay ng pagpapala, purihin siya, nang bigay ng pagpapala, purihin siya, nang bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nang bigay ng kagalingan, purihin siya, nang bigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nang bigay ng kaligtasan, purihin siya, bigay ng kaligtasan, purihin siya, nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nang bigay ng kagalakan, purihin siya, nang bigay ng kagalakan, nang bigay ng kagalakan. Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Galak
ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang natulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan, siyang naririnig, kawal ng katotohanan, siyang nanahin sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, tayo'y mag-isama. Lubgan! Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. Let's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, mommy, I'm sad. Mommy, I'm sad. Mommy, it's all over me, oh, mommy, I'm sad. Jesus, mommy, I'm sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, mommy, I'm sad. Mommy, I'm sad. Mommy, I'm sad. It's all over me, mommy, I'm sad. Jesus, mommy, I'm sad. Yes, mommy, mommy, my soul. I'm singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understand me, Jesus save my soul. It's mommy, mommy, yes, mommy, mommy, my soul. I'm singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's something, mommy, my soul. Yes, mommy, my soul. Keep singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's something, mommy, yes, mommy, my soul. Keep singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understand, Jesus save my soul. There's something about him, mommy, yes, mommy, my soul. Keep singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understand, Jesus save my soul. There's something about him, mommy, my soul. He's the King, oh kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King, oh, He's the Lord, oh, Lord. His name is Jesus, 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 oh, He's the King. Bless the Lord, oh, my soul. Bless the Lord, oh, my soul. And all that's within, bless His holy name. Bless the Lord, oh, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His
Bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ating malabas lahat. Sabi ng praise the Lord. And praise God, at po sa minhalang paboring ang masayang awitin sa ating pinakamalapay sa praise God, at apoy dadako na sa ating mga malumanay ng awitin. Praise God, ito ay binagpagkakataon sa ating beloved elder, ating brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa pangunguna po na sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. So the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat Malapinoon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkalubo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga kalikuan, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, nagawa, maging aming makahinaan Malapinoon na aming po napagbibigyan sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo pong bawat isa, lalo na pong iyong mga lingkod Malapinoon, na kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po iyong amang lingkod Malapinoon, gamitin mo lamang po maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa bawat isa Malapinoon. Maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay, langisan mo po Malapinoon, hallelujah. Patuloy kami nagsusumamo Malapinoon, hallelujah. Na kami po Malapinoon ay patuloy na samahan, patuloy na ipadama ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. So the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinastaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder see the road, the words thy hand have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy marching wild, the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great
shall come with shout of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Dakilang Diyos, kung aking namamalas ang kariktan ng iyong mga gawan. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay likha ng iyong mga kamay. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang ka, Panginoon, dakilang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal.
dakila niyang pagmamahal. Kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, lagi ay kusang nilisan upang tayo matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay linubos. Maging sa luman, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Kilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, ng liwanag nagdigdig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay dinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay dinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok,
hindi ako natatakot, pagkat siya'y lagi nakananon. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalubong sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, magalak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim. Alam natin siya'y darating.
sa kay Kristong nahimbing. Sila'y magbabangong muli at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay salubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko na lumayo pa sa iyo. O Jesus, bangawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis
naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tataliko man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo
ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan. Maging aking karamdaman, pinagaling mong lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako
ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhay sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagbuburi di pagpapalik, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat
Pagkatunay kang Diyos sa akin, pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, maglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang magkapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nag-iisa ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Nagsimula
aking buhay, magbuhat na siya'y ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Jesus kapiling ka. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y magkapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hinap, uuwi sa bayang Manila. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan,
lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Iisipin niyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiyaan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat na panlang, ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tubugo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tububos, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Mayroon ako nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Mayroon ako nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam,
paalam. Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung nais mong makamtan tunay na pagmamahal, kay Jesus mo matatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm being blessed. Jesus got a hold of my life. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sa langit, napakasaya talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit ibig ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, lahat nag-aayos. Masdan mo mga ibon, kahit lumabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo nga kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, lahat nag-aayos. Masdan mo mga ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat sa Jesu Kristo ay malapit nang bumalik.
Naramdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Being sure, for Jesus save me whole. Some people don't understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus save me whole. Some people don't understand it, for Jesus save my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul, His name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul. In His name, bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Sa kapaitulutan po natin, beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako din po ay napapaabot ng dobleng respeto at paggalang at atin din pong inaalala magiging ang aral at turo na iniwan ng ating beloved parents of the Lord, ating beloved and honorable Pastor Wilistrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comod Almeida, at ganoon din po, ako po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, at ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Vice-Nier, at ganoon din po sa ating mga live webcast viewers at mga kayong dako na ron mga minamahal. Praise the Lord po. At sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, overnight service po mga minamahal. At sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Sabi nga dito mga minamahal, hallelujah, sa Isaias, talata po ay, kabanata po ay 12, talata po ay 4, ganito po ang pagkasabi, at sa araw na yaoy inyong sasabihin, magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang kanyang mga gawa sa mga bayan. Sabihin ninyo na ang kanyang pangalan ay marangal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya nararapat lamang mga minamahal na ibigay natin ang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at huwag natin ikahiya mga minamahal ang magpahayag ng mga kamangha-mangha ginawa niya sa ating buhay. Hallelujah. Alam ko po, bawat isa sa atin may kanya-kanyang katawagan, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito. Dati-rati, mga hopeless na ating buhay, nariyan sa bingat na kamatayan, may mga taning na ang buhay, mga minamahal, ngunit nung tinanggap natin si Kristo bilang Diyos at Hari na ating buhay, tinanggap natin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat, mga minamahal ng ating mga karamdaman, mga problema, ito po ay tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag natin mga minamahal,
tipirin yung ating pagsigaw ng hallelujah, pagpalakpak, hallelujah, dahil sabi nga nating beloved parents in the Lord, ating beloved and honorable Pastor Luis Rod Almeida, hallelujah, kailangan lakasan natin yung ating palakpak, pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, para yung mga kahirapan na yan, mga karamdaman na yan, mga problema, mga hadlang na yan, tatalsik yan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Wala tayong ibang gagawin dito mga minamahal, kaya tayo ay nagsikripisyo mga minamahal na mag-overnight, magpuyat para pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ipahayag natin mga minamahal ang mga kamangha-manghang ginawa ng Diyos ating buhay. Huwag natin tipirin yung ating pagpupuri dahil kapag ang Diyos nagbigay sa ating ng mga pagpapala, hindi niya tayo tinipid mga minamahal. Imagine na lang yung may karamdaman mo, may taning na ang buhay. Hallelujah, grabe ang mga problema. Nung binigyan tayo ng dugtong ng buhay nating pinakamahal na Panginoon Jesus, 1 linggo na lang yung taning natin mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng doktor, ngunit nung tayo kinahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, tayo ay naniwala at nanampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ilang taon na mga minamahal na hallelujah, binigyan tayo ng pagpapala, binigyan ng extend, hallelujah, ang ating buhay, pinagaling yung ating mga karamdaman, binago yung ating mga masamang pag-ugali, mga minamahal. Kaya pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Purihin natin siya mga minamahal sa buong magdamag na ito mga minamahal, dahil ang pag-overnight mga minamahal, hallelujah, hindi po ito kawalan, bagkus pagpapala po sa ating lahat ito mga minamahal, dahil katumbas po nito mga minamahal ay 3 days fasting. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At kindly makinig po kayo mga minamahal, at basahin ko na po mga minamahal yung mga pinagpalang mga kapatid na magpahayag ng kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo sa beloved brothers. Pangunahan po tayo ng ating beloved brother Mario Fernandez, first 5 po mga minamahal. Pangalawa po ang ating beloved elder, beloved brother John Carlo Rosario mga minamahal. At pangatlo po ang ating beloved brother Arnel Lodado. At ang pang-apat po ang ating beloved brother James Milan. Ang panlima po ang ating beloved brother John Sabangan. At sa pang-anim po mga minamahal, beloved brother Romel Morante. At pampito po ang ating beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. At pangwalo po ang ating beloved brother PD Castelio. At pangsyam po ang ating beloved brother Hihierson Marquez. At pangsampu po ang ating beloved brother Ariel Alonso. Praise the Lord. At sa mga beloved sisters po, mga minamahal, sa first 5 po, pangunahan po tayo ng ating beloved sister Norma Binluan. Sundan po sila ng ating beloved sister Irene Serban. At pangatlo po ang ating beloved sister Lydia Tawaran. Pangapat po ang ating beloved sister Neda Bakuyag. Panglima po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Sa pang-anim naman po mga minamahal, maghanda po ang ating beloved sister Corazon Soto. Pampito po ang ating beloved sister Jasmine Di Guzman. Pangwalo po ang ating beloved sister Jima De La Cruz. Pangsyam po ang ating beloved sister Junilyn Milan. At pangsampu po ang ating beloved sister Mian Bakoyag. Praise the Lord po. At sa hindi na po pagtatagal mga minamahal, atin na pong formal na buksan ang testimony portion. Kindly lamang po sa mga natawag, mag-pray na po tayo mga minamahal. At kindly po, lumapit na po tayo dito sa harapan para hindi po masayang yung ating oras, hindi yung paulit-ulit tayo na tawagin yung ating pangalan mga minamahal. Dapat nagagalak po tayo magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At
Akin na pong tinatawagan ang unang magpahayag ng kilalang buhay na patotoo, ang ating beloved Mario Fernandez, at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lines Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved Richard, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved urgent preacher Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter Sister Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ng mga himala ang nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mahal, na yung pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating banal gawain, at aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan sa labas minamahal, tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. At yan ang din ang nagbigay daan upang ako'y makumperte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain minamahal, andyan ang mga layo sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pagkinom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po'y pinagkaluban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal na gawain noong taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na minamahal, kami po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, buwan po ng December noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din minamahal, kami po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon, Amen. Praise the na Lord. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon minamahal. Bagamat nung gabi na iyon minamahal, hindi po ako nakatulog nung gabi na iyon minamahal, dahil sa pangyayari na iyon minamahal. Subalit andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal.
Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sumigaw po tayo na praise the Lord. Glory to God po. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang ating kapatid mga minamahal noon, isa din siyang manguusig mga minamahal sa kanyang beloved wife na pinapagalitan pa na bakit dalo ng dalo, ano bang nakukuha, bakit panay ang dalo. Ngunit talagang napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus na habang siya po ay nag-aantay sa kanyang beloved wife para sunduin niya mga minamahal at napapakinggan niya ang mga mensahe dito mga minamahal dyan sa ating pathway, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, siya na rin ang nagkusa mga minamahal, nagsabing magpabautismo na siya mga minamahal sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. At nariyan, nung siya nabautismuhan, pinakita nating pinakamahal na Panginoon Jesus kung gaano siya katotoo sa ministeryo ito mga minamahal, na nariyan yung pagdalo nila nung pinagpala sila ng bagong tricycle noon mga minamahal, yung Honda 155 dahil nauso po dito mga minamahal San Carlos dito sa Pangasinan na talagang inaagaw, ninanakaw yung 155 na mga minamahal. Ngunit nung sila'y sinunda ng 4 na kalalakihan na mapuro mga armado itong mga minamahal at pagliko nila dito sa ating pathway, sabi nung isang lalaki, dito lang pala sila pupunta sa Jesus Miracle Crusade. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kung wala ang Diyos na nag-ingat sa atin mga minamahal, siguradong kapag hindi mo ibigay yung sasakyan, talagang papatayin kanila mga minamahal. Kaya pasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na talagang iniingatan niya tayo mga minamahal. Kaya kailangan mga minamahal, hallelujah, bago tayo umalis na ating bahay at pagdating natin dito, kailangan manalangin po tayo mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus upang patuloy tayo niyang ingatan mga minamahal sa ating mga lakad. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kindly po atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Norma Binloan. At kindly po maghanda po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved virgin and visitors. Ako po nagpapabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya'y mapapurihan, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking vision na yan. Ako'y talagang nakikibarkada po, umiinom po ng tsin, palamurutin po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po yan, ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-sleeveless, naka-pantalon. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking vision na yan, ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Binihisan din po ako ng
kasuotan na may kabanalan. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po noong year 1998, alam niyo po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding na talagang akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto na talagang andyan dahil talagang nandyan na talagang itinatago ko po kahit nag-bleeding po ako, isang buwan na po yan. Talagang hindi ko po yun sinasabi. Alam niyo po nung talagang napakababa na po ang aking dugo, nanilaw na po ang aking katawan. Yun na po na talagang nung nag-bleeding po ako, talagang napakalakas po yan. Maririnig mo talaga na talagang nararamdaman na talagang lumalabas na napakalakas. Alam niyo po nung nanghina na po ako dahil unti-unti pong naninilim po. Wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat ako po'y talagang itinakbo po sa ospital dyan po sa Bulingit po. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, ako po'y talagang niraspa po. Alam niyo po, pagkaraspa po, talagang mayroon pong sumama po na malaki po na bukol po. Yun po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po talagang andyan na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Sa patuloy po yan na nandun nga po ako inobserbahan, in-examine. Talagang maraming gamot po na ibinigay. Maraming nakakabit po sa aking katawan. Nandun nga po ako sa kwarto ko po. Alam niyo po ang aking doktor dahil ako po talagang in-examine na naman po na talagang lumabas po ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa daw pong maraming bukol. Alam niyo po nung nandun nga po ako na sabi po ng doktor ay cancer sa matris ang aking sakit. Alam niyo po, sinabi ko po sa aking bilabad ate ko po noon, nasabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag namatay ka, wala na po. Pero yun pala, talagang doon po ang kaparaanan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang andyan na ako po'y iligtas po dahil napakahalaga po higit pagpapalang espiritual, hindi lang po mga kagalingan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako, sabi po ng doktor dahil pumasok po sa aking kwarto na sabi niya, dahil nung pagkasabi ko po sa aking bilabod ate na ang sakit ko daw po ay cancer, mamamatay na po ako. Ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking bilabod ate ko po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandun nga po na sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operan. Alam niyo po, no, nandun nga po ako sa bahay. Nandun po nagmumukmuk po. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Sabi ko po sa mahal na Panginoon Jesus, maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, dugtungan niyo po ang aking buhay. Alam niyo po, nung pumasyal po ang aking bilabod ate ko po sa aming bahay, na sabi niya po, dahil marami pong gamot na ibinigay, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya po sa akin. Sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crucis International Ministry. Sabi ko po sa aking bilabod ate ko po, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya, sabi ko po, basta sumama ka. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon dahil hindi ko po kaya. Sabi ko po, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumamak po sa aking bilabod ate ko po noon. Alam niyo po, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po.
Alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po na sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Amen. Pinalakas Praise po the ako Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang ako po'y dumadalo 3 beses. Nagbigay sa ikaputhandog, sa pag-aayon po, talagang andyan na sumunod po ako. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa bungat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang Kagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris, pinagaling po ako ng ating Amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung baguhan din po ako, talagang andyan na, talagang dahil po napakahirap po ang aking buhay. Yun nga po, nag-iisa lamang po akong naghanap buhay. Sa aking mga anak, 5 po sila, dahil maaga po akong nabiyuda. Alam niyo po, talagang ang aming bahay, talagang kubo lang po, napakaliit po yan, tumutulo pa, butas po yung dingding, yung aming yung atip po, pawid po, tsaka kawayan lang po. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan, basta nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, noon po talagang nilalakad ko rin po ang highway po hanggang doon po sa amin dahil malayo po sa highway. Talagang tiniis ko po yan kahit ako po'y tinatawanan na sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha ng pamasahe, pagkain. Pero hindi ko po yun tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang aming bahay po na talagang butas-butas tumutulo po yan. Ngayon po, talagang pinalitan na po ng bato, hindi na po tumutulo, hindi na po kami Praise the Lord. nababasa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na kahit isang gamit, wala din po kami. Alam niyo po, diyan na pinagkaluban din po kami ng motor po na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. 9:00 po ng umaga po yan. 12:00 po, siya po'y nakadrive ng kanyang motor, pumunta po sa amin. Alam niyo po, pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Sabi niya po, alam niyo po, binalot niya po ang kanyang paa dahil sa paa po siya kinagat. Alam niyo po, nung sabi ko po sa kanya, dahil inalis niya po yung balot po, talagang nakita ko po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung hindi ka iningatan ng mahal na Panginoong Jesus, kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil minuto, wala ka na, patay ka na. Pero andyan, iningatan po ang aking anak na yan. Hallelujah, praise the Lord. Iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakabait po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi lang mga kagalingan. Hallelujah. Ang pag-iingat din po. Talagang andyan lagi siya. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po kahapon po ang aking balay po talagang andyan na talagang natrangkaso din po yan. Nung linggo po talagang nakadalo po yan. Talagang nabinat po siya. Alam niyo po, nung sabi niya, napakabigat daw po yung kanyang ulo po, masakit po. Sabi ko po sa kanya, magpuri kayo, magsisi po kayo. Alam niyo po, nung pinuntahan kahapon ng mga beloved mamang Gagawa po, tunay po, siya po inilihans po.
talagang tunay, at saka inalis din po yung kanilang revolto po dahil mayroon po silang revolto. Alam niyo po, talagang nung naalis po, pag-alis po nila, dahil nilihans po ang aking balain na yan, pag-alis po nila, sabi po niya, tuwang-tuwa na, sabi niya, lumuwag ang aking puso. Amen. Talagang Praise the nawala Lord. na po yung sakit ng ulo ko na napakabigat. Sabi niya po, kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, pinagaling na po ng ating Amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Talagang walang gamot. Ang pananampalataya lang po, ang mahal na Panginoong Jesus ang magpapagaling. Kaya walang kalugihan po ang maglingkod Amen. po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nakapag-overnight po, nandito po, malakas na po ang aking balay. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung anak niya rin po, na panganay po, yan po ang kinausap po. Talagang siya rin po ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang nandiyan na maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sabi niya po balang araw sasama rin din po siya. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat na mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat na pag-provide ng araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy niya po akong kinakahabangan na magamit bilang mga awit po sa banal na ubasan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe mga minamahal. Year 1998, na-diagnose siya mga minamahal na mayroon pong cancer sa matres. At sabi ng doktor sa kanya, umuwi ka muna sa inyong tahanan para magpahinga ka ng 1 week at saka gagawin yung operasyon mga minamahal. Ngunit sabi ng kanyang ate Salaman, mga minamahal, na siyang unang nasib sa ministeryong ito dahil siya ay nagmukmok, problemado mga minamahal dahil maliliit pa yung kanilang mga anak. Iyak siya ng iyak, ngunit sabi ng kanyang ate, magbihis ka, huwag kang magmukmok dyan sa iyong kwarto. Sumama ka sa akin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay Diyos na great physician. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sumama siya mga minamahal, sabi niya, nakakahiya ate, baka pagdating ko doon, hihiga lang ako. Walang problema, basta sumama ka. Sumama siya mga minamahal, at pagdating sa ating banal na gawain, nariyan nadatnan niya yung nagpupuri, yung ating mga beloved choir, mga minamahal. Ang iniisip niya na hihiga siya, ngunit ang ginawa niya mga minamahal, sinabayan niya yung mga pagpupuri na alay na ating mga beloved choir sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi niya namalayan mga minamahal na unting gumaan yung kanyang pakiramdam, at pagkatapos na ating banal na gawain, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Gradually mga minamahal, yung tinaningan na siya sa doktor na hindi na magtatagal yung kanyang buhay mga minamahal. 1 linggo na lang. Ngunit gaano katotoo ang Diyos sa ministeryo ito mga minamahal. Year 1998 hanggang ngayon, year 2026. 28 years na po mga minamahal na dinugtungan ang buhay ng ating mahal na kapatid at patuloy siyang, hallelujah, dumadalo sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kahit na riyan pinagtatawanan sila, kahit naglalakad, ngunit patuloy siyang dumalo. Hindi niya ito tinitingnan mga minamahal. At dati-rati wala silang masakyan, naranasan nilang maglakad. Yung kanilang bahay na
kapag umuulan, tumutulo din mga minamahal yung kanilang kubo. Ngunit narinig niya na ang pagbibigay, ito po ay susi ng pagpapala. Patuloy siya mga minamahal na ginagawa niya ito. Hindi niya namalayan mga minamahal. Ngayon, pinagkalooban na sila ng masakyan nila at yung kanilang kubo ay ginawa na rin itong bato, bahay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, at pinagaling pa siya natin sa kanyang karamdaman. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya kapag may problema tayo mga minamahal, anumang mga kahilingan natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, karamdaman, kaya sikapin natin ang dumalo sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Isang tiyak na bagay mga minamahal, pagagalingin ka at tugunin ang lahat ng mga kahilingan mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At ating na pong tinatawagan ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Pakinggan po natin sila kung paano sila pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kindly po, maghanda po ang ating beloved sister Irene Serban. Praise the Lord. Amen. Persos po ang pintas na pagpupuri, pagluhati, papaparangal sa ating pinakamahal Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ako'y napapapot ng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilder Estrada Alameda at minamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Alameda. Ako rin po ay bumabati sa buong Alameda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren, bagon man, datayan man, yan po na ako'y napapapot ng isang pagpapalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako'y Lord. napupuri papasal sa ating pinakamahal pa na po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputin sa aking buhay at pasalamat sa ating pinakamahal pang Isus. Ako'y napupuri papasal sa ating pinakamahal pang Isus po na ako na back year March 2021 po na ako po ay nagkaroon ng trangkaso. 10 days wala pong kain, wala akong pong panlasa, minamahal niya po na ako'y nanghihina, nanghihilo, minamahal niya po na ako'y nag-desisyon na magpatingin po sa mga hilot ko, may pili ba, wala yung ako'y minamahal niya po na pagkatapos po ng pangilot minamahal, may pili po yung aking minamahal niya po na dahilan ng trangkaso na 10 days minamahal niya po na pagkatapos din po ng panghilot minamahal niya po na wala pa rin pong kagalingan, minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko, pag ito naranasan ka dahil gusto ng pinakamahal pang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayun po minamahal ako, bumalik po ng April 4, 2021. Ayun po na uli supper po ako nagsisi, napupuli sa ating pinakamahal pang Isus po na after preaching and lians, minamahal na nandiyan din po na hindi rin po ako gumamit ng gamay. Minamahal niya po na yung aking trangkaso na 10 days tampong pinagilang na pinakamahal pang Isus. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal Panginoon niya pa na yung aking pilay po sa akin likod ay standing pong pinagaling ng pinakamahal Panginoon. Kaya alam po siyempre po sa ating pinakamahal Panginoon na ginawang kagalingan po sa akin buhay. Po na tunay po na ang Diyos po natin dito po ay nagpapagaling ng anuman sa akin minamahal. Hallelujah. Ako na po po sa salamat sa ating pinakamahal Panginoon sa patuloy na papropay ng amin sa pangailangan sa pang-araw-araw po na patuloy na pag-iingat, paggabay po sa akin hanggang sa aking mga pamilya, diyan po na sa kanilang mga trabaho, diyan po na sa patuloy na kalakasan na binibigyan niya, minamahal diyan po na lubos-lubos kayo po na pinapasalan sa ating pinakamahal pa dahil hindi kami pinapapayaan, diyan po na bagaman di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagaan bilang mangawig, kaya hanggang din lahat ng pinapasalamat sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa pinagpalang patutunayan na last pandemic mga minamahal na nakaranas din siya ng mga sintomas mga minamahal na lagnat mga minamahal na umabot na po ng 10 araw. Walang ginawa yung ating mahal na kapatid. Dumalo siya sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus.
at nagsusumamo mga minamahal. At saka habagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, siya din po ay pinagaling, hallelujah, sa kanyang karamdaman na yun mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved sister Irene Servan, at kailan po maghanda po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa papupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise Ako the din po ay Lord. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na magulang sa Panginoon, na ating pong inaalala ang mga aral at turo ng ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa ating pong mga beloved Almeda family, sa ating pong beloved preachers, workers, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po bumabati ng isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati po mga minamahal nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakagulo po ng aming pamumuhay sa murang isipan, mga minamahal. Namulat na po kami sa kaguluhan ng aming pamumuhay, mga minamahal. Dyan po na ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, ay talamak po na manginginom sa aming lugar. Kilalang kilala po siya doon, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na walang araw po yan, walang gabi na siya po'y hindi umuuwing lasing, bagkos siya po ay lasing na lasing, mga minamahal. Andyan din po yung time, mga minamahal, na pag umuwi po yan, mga minamahal, pagka hindi pa po yan inaantok, mga minamahal, kahit malalim na po yung gabi, talaga pong gigisingin po kami ng aming pong beloved na Ama upang umutang, mga minamahal, na kanyang iinuming alak, mga minamahal. Ganyan po kagulo ang aming buhay. Andyan po lagi po silang nag-aaway ng aming pong beloved na lola po nun, mga minamahal. Andyan po na pag hindi po niya nagustuhan ang ulam, pagkain na ihahain po ng aking mahal na ina, mga minamahal, andyan po na ito po kanyang itatapon, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ka-worst po mga minamahal ang araw-araw namin pamumuhay, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, na kami po'y sakitin ng aking pong mga kapatid. Laman po kami ng ospital, mga minamahal. Subalit nung kami po'y nakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, bagaman mga minamahal, kami po'y dumadalo, mga minamahal. Andiyan pa rin po ng aming pong beloved na Ama, mga minamahal, sa kanyang bisyo. Andiyan po na may time po na dumadalo po kami, mga minamahal, na sa banal na gawain na ang aming pong Ama, andiyan po na siya po ay may hangover, mga minamahal. At siya po'y nasa likuran po, mga minamahal, at natutulog po sa mga tricycle. Andiyan po, mga minamahal, na talaga pong kami po'y, alam po namin, mga minamahal, na darating din po ang panahon na siya po'y babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po na kami po'y nananalangin, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na nawa siya po'y baguhin, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, na dumating nga po yung time na ang aming pong beloved na Ama ay binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po na siya po'y nakaramdam ng matinding pananakit ng dibdib. Talaga pong siya po'y nakabaluktot na sa kanyang nararamdaman, mga minamahal. Siya po'y pinunta po namin sa hospital, mga minamahal, and findings po ng doktor. Andyan po na sila po, mga minamahal, ay may sakit po sa puso, mga minamahal. Yun lamang po namin nalaman na ang amin po palang beloved na Ama ay may sakit po sa puso, mga minamahal. Dahil nga po sa kakulangan ng financial, kami po'y umuwi po noon at nag-decide po ang aking pong beloved na Ama at ina na sila po'y mag-alay ng ayuno at mag-stay in po dito sa pastoral house. Andyan po, mga minamahal, na after po nila mag-ayuno dito po sa pastoral house, andyan po na ang aking pong beloved na Ama, instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Hesus. Lord. Hindi lamang po yan, mga minamahal, dahil instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang kanilang bisyo, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Na-share ko rin po, mga minamahal, nung ako po'y bata pa, mga minamahal,
nung kami po'y baguhan pa sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan po sa kalikutan ko po mga minamahal, kami po ng aking pong mga beloved, aking mga pinsan ay naglalaro po ng tagu-taguan. Nandyan po na sa pagtakbo ko po mga minamahal, hindi ko po namalayan na may nakausli po palang salamin, mga basag na salamin sa lupa mga minamahal, at hindi ko po namalayan na ang aking pong kanang hintuturo dito po sa aking paa ay na sugat mga minamahal. Kung hindi po ito sinabi ng aking pinsan na dumurugo po yung aking paa, hindi ko po ito mamamalayan mga minamahal. Andiyan po na hindi po to talaga tumitigil yung pagdurugo kahit ano pong gawin, takpan na po ng yung tela po mga minamahal, talaga pong parang gripo po yung aking paa mga minamahal, na talagang sumisirit po yung dugo. Andiyan po na ako po'y tinakbo sa ospital upang tahiin po yung aking hintuturo sa paa mga minamahal, ay hinlalaki po sa paa mga minamahal. Diyan po mga minamahal na sa aming habang nasa daan po kami, naalala ko po nun mga minamahal na aking pong beloved na ina nun ay sabi po niya sa akin, tayo manalangin, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil panahon na yun mga minamahal, dahil sa aking pagiging mahiyain, ako po'y nilalapitan po mga minamahal na mga children's square din po nun upang ako po'y akayin na maging children's square din po. Subalit sa aking sobrang hiya, talaga pong nagtatago po ako mga minamahal. At ako po'y sa panahon na yun mga minamahal, nung talaga pong nasa daan na po kami papuntang ospital, nandiyan po na sabi po ng aking ina na kami po'y manalangit, magsisi sa ating pinakamamahal na Jesus. Yun nga po mga minamahal, nung kami po'y nanalangin, magsisi sa ating pinakamamahal na Jesus, nandiyan po mga minamahal na pag buklat ko po nung aking ng tela na nakabalot sa akin paa, andyan po na instant po mga minamahal na tumigil po yung pagsirit po ng dugo sa aking paa. Diyan po mga minamahal, ang unang himala na ipinakita sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po mga minamahal, bilang isang Kristiyano po mga minamahal, tayo rin po nakakaramdam ng panlalamig, panlulupaypay, panghihina, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil bagaman, andyan po yung mga panahon na yan, mga minamahal, ang ating pong mahal na Panginoon ay lagi pong nagpapaalala sa walang hanggang pagmamahal na pinagkakaloob at pinapadama niya po sa atin. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating mahal na Panginoon. Ako rin pinapupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus, sa ating pinakamamahal na Panginoon. May share ko rin po mga minamahal, nung ako rin po'y high school, mga minamahal, graduating po ako noon. January po yun mga minamahal, no, ako po'y nagkaroon ng karamdaman mga minamahal. Halos isang buwan po ako hindi nakapasok sa paaralan. Andyan po mga minamahal na naging on and off po ang aking trangkaso. Nagkaroon po ako ng mga kulani sa iba't ibang bahagi ng aking katawan, mga minamahal, at ang aking pong ihi, mga minamahal, ay nagkulay coke po ito, yung coke po na soft drink. Ganon na ganon po ang kulay ng aking ihi, mga minamahal. Subalit, kami po'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po kami nagpa-check up, mga minamahal. Andyan po lagi pong sinasabi ng aking mahal na ina nung panahon na yun, na walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Ako po'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan nga po mga minamahal, kami po'y laging nagsisisi, nagpapalihans po sa harapan. Andyan po mga minamahal. Gradually po mga minamahal, wala po akong anumang ininom na gamot o pagpapacheck up man sa hospital. Ako po'y pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung pinanganak ko po ang aking pong panganay na anak, andyan po na siya po'y hindi ko po nakita kaagad mga minamahal. Ilang araw po mga minamahal na siya po'y nasa NICU mga minamahal. Dahil nga po, sabi nga po ng doktora, siya po'y may pneumonia at yung kanyang paa na, isang paa po may nakabalik ko po, nakaganyan po siya mga minamahal, na clamp foot po ang tawag doon mga minamahal. Andyan po na siya po'y inoobserbahan mga minamahal dahil nung pinanganak ko po siya, hindi po siya umiyak, mga minamahal, dahil nag-dry labor na nga po ako noon. Nandyan po na ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil habang lumalaki po siya, ako po nangangamba, mga minamahal, na siya po
pagtatawanan dahil sa kalagayan po ng kanyang paa, mga minamahal, dahil baka hindi po siya makalakad ng maayos dahil yung mga kasabayan po niyang mga bata noon, 1 taon po mga minamahal, nakakahakbang, nakakatayo na po sila mga minamahal. Subalit ang aking pong anak sa panahon na yun ay gumagapang lamang po siya, hindi po siya makatayo ng maayos dahil sa kondisyon po ng kanyang paa. Subalit nandiyan po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus dahil nung lagi pong sinasabi po ng aking ina na manumbalik na po ako sa paglilingkod dahil po yung time na yun mga minamahal, hindi na po ako dumadalo mga minamahal. Dadalo man ako siguro 1 beses lang po mga minamahal sa 1 buwan. Andyan po mga minamahal, ako po yung nag-decide na dumalo mga minamahal at tuwing after po ng closing prayers, ang aking pong anak mga minamahal ay pinapalihans ko po dito sa harapan mga minamahal. Diyan po mga minamahal, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil ang kanyang paa mga minamahal ay inunat po ng ating pinakamamahal na Jesus at Amen. Praise the pinalakad Lord. po siya ng maayos ng ating pinakamamahal na Jesus at sa ngayon po mga minamahal siya po ginagamit bilang isang youth choir dito po sa ating pong banal na gawain. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon, hindi lamang po yan, nung share ko din po ang aking pong bunsong anak. Ako po yung nagbuntis mga minamahal sa kanya na talaga pong mahigit 1 buwan ko pa lamang po siyang dinadala sa akin sinapupunan. Ako po yung dinugo mga minamahal. Dahil nga po, akala ko po mga minamahal na sa unang anak ko po mga minamahal na hindi po ako naging masilan. Akala ko po sa pangalawa, ganun din po. Subalit iba po pala mga minamahal. Nung pinagbuntis ko po siya dahil malaki nga po yung gap po nilang dalawa. 8 years din po yung gap nila. Andyan po mga minamahal na 1 buwan pala, mahigit 1 buwan ko pa lamang po siyang pinagbubuntis. Andyan po ako po dinugo at ako po tinakbo sa ospital, sa Obigayni, mga minamahal. At sabi nga po ng aking Obigayni po nun, mga minamahal, na may blood clot po katabi po ng aking baby sa akin sinapupunan. At pag hindi po ito natanggal mga minamahal at mabuo po siya, may panganak ko po siya, may tendency po na mayroon po siyang hindi po siya normal, hindi po siya magiging normal, may mental disability po siya mga minamahal, o kung ano man pong karamdaman ng magkakaroon sa kanya mga minamahal. Nandiyan po na talaga pong grabe pong pangamba mga minamahal ang aking naramdaman noon dahil hindi nga po ako makatayo. Nakasahigaan lamang po ako noon, mag-toothbrush, kumain. Andiyan po mga minamahal, para po akong baldado po noon mga minamahal, hindi ako pwedeng kumilos dahil kunting kilos ko lamang po duguin na po ako mga minamahal, sasakit na po aking tiyan mga minamahal. Andiyan po na ilang buwan pong gano'n ang aking naging sitwasyon ng mga minamahal at ang pagta-travel po hindi pinagbawal po sa akin ito ng aking Obigayni. Andiyan po na subalit mga minamahal dahil hindi na po ako makatiis dahil ilang buwan na po ako hindi nakakadalo. Andiyan po na nag-decide nga po ako pinananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus na ako po iingatan dahil gawain nga po ang aking pupuntahan, gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag dumadalo po ako mga minamahal, dalawa pong bitbit kong unan mga minamahal, isa po yung uupuan ko, isa po yung sa may likod ko, sa paa ko mga minamahal. Andyan po na pag nasa tricycle po, andyan po na para pong habang nagdadrive po ang aking beloved na ama, parang takbo lang po ng bike mga minamahal, ganun po ang takbo niya mga minamahal dahil hindi po siya pwedeng tumakbo ng mabilis dahil talaga pong mag-iiba, hihilab na naman po ang aking siyan mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil dumating nga po yung time na ay papanganak ko na po ang aking bunso mga minamahal. Andiyan po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil saglit ko lamang po siya pinanganak mga minamahal, mga 2 o 3 oras na dumating sa ospital at that time mga minamahal ko na rin po, siya po'y pinanganak po ng maayos at wala pong anumang mga karamdaman mga minamahal. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang mga pagpapalang pinagkakaloob po sa amin mga minamahal, bagaman andyan po yung pagkukulang, andyan po mga minamahal ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa isang taong muling dinagdag sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus sa araw na ito, sa kalakasan, pag-iingat, sa walang humpay na pagmamahal na pinapadaman sa akin ating pinakamamahal na Jesus. At bago po kami magtapos mga minamahal, kami po mag-aalay ng isang makalangit na awitin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Jesus.
setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. Praise the Lord. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. Amen. Praise the Lord. My Jesus, my Amen. Lord, Hallelujah. you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you, Praise the Lord. in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. I'll take up my cross and follow you. I follow you. Praise the Lord. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, I wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you, in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. I'll take up my cross and follow you. Pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka man tumungo. Ang buhay ko, tanging ikaw lamang.
lamang po ang pinakamataas sa papuri at pagluluwalhati, pagdakili para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal pa ni Kristo. God bless you, beloved Sister Irene Servan, sa pinagpalang patutunayan at maging po sa alay natin sa ating pinakamamahal na Panginoon na papuring awitin. Minsan pa natin palakpakan po ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalang patutuo at kung handa na po ang ating beloved brother Arnie Laudado, ating pong binibigay ang pagkakataon po sa kanya. Sundan po siya ng ating beloved sister Lydia Tawaran. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Pasus po lamang. Hallelujah. At ako ay nagpapabot ang nobling paggalang, pagrespeto at pag-aalala sa mga ginantong turo at aral ng ating beloved pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At sa kanilang mga minamahal anak, mga apo, mga manugang, at sa ating mga kapatiran, sa ating ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders. Hallelujah. At sa ating beloved ordinary preacher at sa kanyang beloved na minamahal anak. Hallelujah. At sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen, mahal. Sariwain ko lang, mahal, kung paano ka nakilala sa misteryo ito, mahal. Hallelujah. Anong araw, mahal, isa rin ako sa kabataan, talagang grabing vision, mahal. Hallelujah. Na walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal. Hallelujah. Na nandiyan yung mga pagsusugal, pag-inom, pagdadrugs, pagpasok sa mga pulang ilaw, mahal. Hallelujah. Bagaman, nung araw, mahal, ang aking beloved lola, na siyang una nakilala dito, mahal. Hallelujah. Na sa kanyang buhay, mahal, ang aking beloved lola, mahal, talagang ito'y masasabi kong makadiyos, mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang buhay, mahal, talagang ito ay may kaayusan, mahal, maging sa pangungusap, pagkilos, mahal. Hallelujah. Dahil nung araw, mahal, ang aking beloved lola, ito ay maraming sikta, denominasyon na dinadalawan, mahal. Hallelujah. Na sa pagkakala niya, mahal, ng kanyang karamdaman, mahal, ay ito ay gagaling, mahal. Dahil ang beloved lola, mahal, ito ay makaramdaman sakit sa puso, mahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved lola, mahal, talaga naghahanap ng katotohanan, mahal, dahil sa mga dinadalaw niya, bagaman alam niyang may Diyos, mahal, ngunit ang kanyang karamdaman hindi gumagaling-galing, mahal. Kaya ang aking beloved lola, mahal, ito'y naghanap ng katotohanan, mahal. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, mahal, ang aking beloved lola, mahal, ang gawain Diyos mo kusid, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikin, mahal. Hallelujah. Na sa unang, mahal, ang aking beloved lola, mahal, ito'y nag-oobserba lang, mahal. Hallelujah. Hindi naglao ng panahon, mahal, kanyang naunawaan at siya nagpatuloy na dumalo, tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang pagluhod, pagkapagal ng ating beloved pastor, mahal, ang karamdaman ng aking lola, mahal, na sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. And praise the Lord. Hallelujah. Ito ang naging dahil, mahal, kung kaya't kami nandito, mahal, na isa rin kinabagan, inabot ng panalangin ng ating minamahal na pastor, mahal, sampu na ang mahal sa buhay, mahal, na lubos na pinagpala, mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung walang gawain ito, mahal, sa aking mga bisyo nung araw, mahal, walang kapangyarihan na malabanan ang mga bisyo ngayon, mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa kanyang kabagan, hallelujah, na ako'y tumalima, mahal, dumalo ng dumalo, mahal, tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Isa rin akong kinabagan, binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nung araw, mahal, talagang ang aking buhay, mahal, talagang walang kapayapaan, mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
Ako'y lubos sa pinagpala ang mahal sa muna ang mahal sa buhay na napabilang sa ministeryong ito mahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri ng kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa mga kagalingan mahal ng aming makaramdaman mahal, talagang walang anumang gamot mahal na kaming iniinom mahal, kundi pananampalataya, pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, gaya ng tinuturo ng ating beloved Pastor mahal, na lubos pagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Panalangin, pag-ayon, pagpupuri mahal, kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. And praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya walang kalugihan maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mag-isa mga pag-iingat mahal, talagang sa aking pagmamaneho ng araw mahal, sa dako ng Maynila mahal, maging dito mahal, talagang tunay ang ating pinakamahal ng Panginoon, tunay nag-iingat mahal. Hallelujah. Nasa pagsigaw lamang natin ng Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kami mahal, hallelujah, kami iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito'y lubos kong pinasalamatan sa pinakamahal na Panginoon, yung mga galingan ng aming makaramdaman mahal, hallelujah. Kaya lubos-lubos ang pasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa araw-araw na aming pamumuhay mahal, talagang kailanman mahal, hindi nagkulang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sapat-sapat ang mapalang pinagkakalob ng ating pinakamahal na Panginoon, yung kagalakan, kapayapaan mahal, ang aming buhay, katiwasayan mahal, talagang ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya hanggang dito na mahal, ang mapalang aking natatanggap mula sa material, pinansyal, pisikal at higit sa espiritual na pagpala. Kaya ang nakapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless you, beloved brother Leonardo, sa pinagpalang buhay na patutunayan. Tunay po mga minamahal, walang hanggan ang pag-ibig ng Diyos at kamangha-mangha ang kanyang mga gawa. Tunay po mga minamahal na kinakailangan po nating pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat napakalakaping benepisyo po ang maglingkod sa Diyos. Tayo po ay makakatanggap ng mga pagpapala, patnubay pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Higit sa lahat, tayo pong lahat ay magbabago at makakaroon po tayo ng takot upang tayo po ay hindi po magkasala sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, mga minamahal, paglingkod sa Diyos ay isang malaking pakinabang sa ating buhay bilang mananampalataya. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At minsan ang pamuli, mga minamahal, tayo pumuli ay tumayo, tayo may magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I'll love Him more and more. Jesus gives me and takes me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus gives me and takes me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus,
walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus along. Amen! Praise the Lord! Ngayon po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig po ng mga pinagpahalang patutuo. At kung handa na po ang ating beloved Sister Lydia Tawaran, ating po binibigay po sa kanyang pong pagkakataon. At sundan po siya ng ating beloved brother James Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, padadakila ay sa ating pinakamamalwisuso lamang. At ako rin dumabati ng dobing paggalampo sa ating mahal na pastor na ating inaalala ang bawat turo na kanilang iniwan sa atin ng ating mahal na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa kanilang beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganon din po ako bumabati sa buong Almeida family. Ako rin bumabati sa ating ordained preacher maging sa kanilang beloved daughter. Ganon din po sa mga elder, sa mga manunugtog, sa mga awit, mga minamahal. At ako rin bumabati sa inyo na mapagpalang hating gabi na po mga minamahal. Nagkapasalamat po ako sa ating pinakamamalis dahil ako'y kinahabagan sa mga oras na ito para po muling pasalamatan ating pinakamamalis sa lahat po ng himalang ginawa niya sa amin. Nagkapasalamat po ako sa ating pinakamamalis noong time mga minamahal na kami na disgrasya mga minamahal. Dahil tunay mga minamahal, ang pag-inga na ating pinakamamalis sa Indian mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa mga time na yun dahil alam niyo po, nung kami na disgrasya mga minamahal, galing po kami sa isang kaarawan ng aking mahal na pamangkin mga minamahal. Nung kami uuwi na po mga minamahal, andyan mga minamahal, ang mga kasama ko sa sasakyan mga minamahal ay mga bata mga minamahal. At ang driver pong aking mahal na asawa mga minamahal. Bali punong-puno po kami sa aming sasakyan mga minamahal. Andyan sa aming paglalakbay mga minamahal, may isang single mga minamahal na nagmamaneho mga minamahal yan. Andyan po ang napakabilis po ng kanyang takbo dahil siya po pala ay isang lasing mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil face to face, nung talagang habang kami nagbiyabiyahe, lagi kong sinasabi sa aking mahal na asawa na lagi siyang mahina lang po magpatakbo mga minamahal. Alam niyo po, pinasasalamatan ko po sa ating pinamalasos nung mga time na yun, andyan po na mahina po siya magpatakbo mga minamahal. Dahil alam niyo po, kung andyan po na, dahil may mga time kung nagmamahina po yan, malakas po, mabilis po yan. Nagpapasalamat po ako sa oras na yun dahil nandyan po mahina ang kanyang pagpatakbo. Alam niyo po, yung single na yan na lasing mga minamahal, alam niyo po talagang binunggol po niya kami mga minamahal. Kinuha niya po yung linya namin mga minamahal. Talagang face to face po yan mga minamahal. Pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal Jesus dahil hindi po malakas, hindi po yung lakas ng impact mga minamahal, andyan po mga minamahal. Alam niyo po sa lakas ng impact, nahulog po ako, nahulog din po yung mga pamangkin ko. Hawak ko ang aking mahal na baby, pati yung isang pamangkin ko po na 3 years old, na hawak po na isang aking pamangkin. At yung nasa likod po namin mga bata, mga minamahal. At yung ang aking mahal na beloved mga minamahal, yung isang apo po namin ay diyan po nakasakay sa kanya sa driver seat mga minamahal sa mismong harapan niya. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalisus dahil andyan po napihi niya po yung preno mga minamahal. At sa pagpihi ng preno talagang napahinto po kami. At yung single na yan talagang tumawa po sa amin mga minamahal. Sa pagtama niya mga minamahal dahil napakalakas ng impact yung pagtama niya doon sa amin sasakyan mga minamahal. Kaya andyan nahulog po kami bali nahulog po kami mga minamahal. At ang aking mahal na pamangkin mga minamahal, andyan po na talagang nung pagkahulog namin, grabe po yung rebuke namin mga minamahal, pero talagang parang isang iglap lang mga minamahal. Talaga pag ang disgrasya dumating mga minamahal, parang iglap lang po yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, andyan man na, nagpapasalamat ko sa ating mga princess dahil andyan po na major lamang po yung mga natamo naming mga pinsala mga minamahal. Nagpapasalamat ako mga minamahal dahil yung pamangkin ko po na nakaupo sa driver seat mga minamahal, hindi po yan
tumapon mga minamahal. Hindi po yan nahulog maliban po sa amin at yung mga pamangking ko, mga apo kong nasa likod namin mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamama Sus dahil yung aking baby mga minamahal. Andyan po, hindi ko po siya nadaganan mga minamahal. Alam niyo po, nakatayo po ako kaagad. Tinayo ko po ang aking mahal na pamangkin, maging ang aking yung pamangkin naming baby mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal Sus dahil sa pag-iingat na yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung after po namin na disgrasya mga minamahal, alam niyo po, naalala ko mga minamahal, every time mga minamahal, pag naglalakbay po kami mga minamahal, ako po nagpre-pray. Nung time na yun, hindi po ako nakapag-pray. So kaya sabi ko mga minamahal, ano na yun, alam po isang paalala mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Sus dahil andyan po ang paalala mga minamahal. At naghigit sa lahat, pinapasalamatan ko dahil wala pong nangyaring wala pong masyadong nangyari po sa bawat isa sa amin mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang pag-ingat ating pinakamamahal sa aking mahal na anak mga minamahal. Maalala ko mga minamahal, nung may 1 taon po niya yan mga minamahal. Alam niyo po, bali baguhan lang po unti-unti lang po niya na pag-aaralan ang maglakad mga minamahal. Alam niyo po, bali nung time na yun mga minamahal, nagluluto po ako sa kusina kasama ko ang aking mahal na ate mga minamahal. At ang aking mahal na anak mga minamahal dahil nakakalakad na po yan mga minamahal. Pero ang lakad po niya hindi diretso mga minamahal. Paglingon ko mga minamahal sa aking likod na wala na po yung bata. Yung pala mga minamahal, umakyat na po yan sa taas sa 2nd floor namin mga minamahal. Alam niyo po yung hagdan po namin medyo matirik po yan mga minamahal. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Sus dahil andyan po iningatan yung baby na yan mga minamahal. Dahil kapag bumagsak po yan, hindi ko po alam kung ang mangyayari sa kanya. Alam niyo po, nagpapasalamat din po ako sa time na yun dahil ang aking mahal na asawa nasa taas noon mga minamahal. Nung kanyang narinig niya po ng aming mahal na anak nandoon mga minamahal, ang buong akala niya sinamahan ko, kasama niya po niya ako, pero hindi po, siya lamang po mga minamahal. Alam niyo po, tuwing umaakyat po ako sa aming hagdan, lagi kong iniisip, kay buti ng ating pinakamamahal na Sus. Dahil talagang andyan na iningatan po niya mga minamahal yung aking mahal na baby mga minamahal. So salamat po mga minamahal, maging sa kagalingan ng kanyang karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, may time na nagkasakit po yan mga minamahal, kaarawan ng aking mahal na po mga minamahal. May sakit po yan mga minamahal, pero alam niyo po, hindi po makita sa kanya dahil andyan po ang kalakasan ng kanyang pisika ng mga tawan, napakaliksi po niya mga minamahal. So salamat po sa pag-iingat na yan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Sus sa lahat ng kabutihan niya, ginawa po niya sa aking buhay. Muluking sa sariwaan mga minamahal, kabutihan ng ating pinakamamahal na Sus. Alam niyo po mga minamahal, noon mga minamahal, hindi po ako naniniwala sa ating banal na nagawain. Sabi ko, hindi po totoo ang ating banal na nagawain. Ito po isang kulto. Dahil alam niyo po mga minamahal, mayroon po akong isang siktang dinadaluhan. Buong akala ko nandun ang katotohanan. Kaya lagi kong pinipintasan ang aking mga mahal sa buhay dahil sila pang unang nakakilala. Sabi ko, lagi po nila akong sinisiran pero napakatigas ang aking puso. Pero alam niyo po, pinasasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Sus na sa mga panahon na yun, nandyan na matagas ang aking puso. Pero every time na dumadalo po sila mga minamahal, doon ako po sumasama, dumadalo po mga minamahal. Every vacation ko, dahil mga panahon na yun, nasa ibang dakong bansa po ako, nagtatrabaho ako. So every vacation ko po, sumasama po ako mga minamahal. Taon po ang binilang ko mga minamahal bago po dumating yung time na tinanggap ko ating pinakamamahal na Sus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Sus dahil sa kabila ng aking pagkukulang, pagkakamali na yan mga minamahal, sa aking pag-uusig maging sa ating mahal na pastor, ako pinagpalak kinabagan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Sus sa mga pagsubok na pinagkaloob sa akin mga minamahal. Dahil alam niyo po, may isang pagsubok na dumating sa akin noong mga panahon na yon. Alam niyo po, halos kitiling ko ang aking buhay mga minamahal. Sabi ko mga minamahal, parang laging dahil wala pong kapayapaan aking puso at isipan. Alam niyo po, napakabuti na ating pinakamamahal na Sus sa mga pagsubok na yun. Dahil alam niyo po, yung pagsubok na yun, hindi ko po yan po pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Sus dahil sa pagsubok na dumating sa akin mga minamahal, yun po naging way kaya ko po tinanggap, hinanap ang ating pinakamamahal na Sus at tunay mga minamahal. Nung hinanap po siya mga minamahal, itong ating banal na gawain ang kanyang itinuro mga minamahal. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Sus dahil alam niyo po, nung tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Sus, yung walang kapayapaan aking puso at isipan, napakagulo, yung mga pag-uugali ko na hindi maganda mga minamahal,
Andyan mga minamahal, lalong-lalo na yung hindi ako marunong magpatawad. Yan po'y inalis na ating pinakamamahal na Jesus. Ako ibinagay ng puso ng pagpakumbaba. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus maging sa kagalingan ng aking mga karamdaman, mga minamahal. Andyan mga minamahal sa mga bukol na aking natamo noong mga natumubo sa aking parte ng katawan, mga minamahal. Wala pong gamot, mga minamahal. Yan po lahat pinagaling. Tinunaw po natin pinakamamahal na Jesus. Maging yung back pain ko, mga minamahal. Maging yung UTI, mga namamahal. Andyan po lahat ng kagalingan na yan. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa bawat pagkapala na pagkakakalob niya sa amin, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, sa pagtatapat, andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Kahit dumating man yung pagsubok na ng pinansyal, mga minamahal, andyan po may mga ginagamit ating pinakamamahal na Jesus para ma-provide po lahat ng pangangailangan namin, mga minamahal. So salamat po sa pagpapalang niya, higit sa lahat ang pagpapalang espiritual na pinagkaloob sa bang lingkod, mga minamahal. Pinasasalamatan ko po yan, maging mga minamahal, sa lahat ng mga sa lahat ng mga pag-iingat din po niya sa aking mga asawa, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. So bago po magtapos ang yabang lingkod, kami po ay mag-aali ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Jesus.
so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless you, beloved Sister Lydia Tawana. Maging po sa ating pong inalay na papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tunay po, God is good all the time. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tunay po ang kanyang pag-ibig. Tunay po ang kanyang pong kapangyarihan. Walang hanggan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po niyang iginagawad po sa atin ang kanyang kagandahang loob, ang kabutihan, tuloy-tuloy po niyang pag-iingat. At tunay po mga minamahal ko na ang Diyos ay kinakailangan nating papurihan. Walang hanggang pagpupuri ang ating ipapabot sa Kanya, sapagkat sa Kanyang kabutihan tayo pong lahat ay iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, at higit sa lahat tayo binigyan ng dakilang Diyos ng gantimpala, ang kaligtasan sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon Kristo, at tayo po tuloy-tuloy na po sa pakikinig po ng mga pinagpalang patuto. At kung handa na po ating Brother James Milan, ating pong binibigay po sa kanyang buong pagkakataon. At sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinamataas ng pagpupuri, pagpapahati, pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Coman Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sapagkat ako po muling nabigyan ng pagkakataon upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. May share ko lamang po ang mga kamanghamanghang ginawa po sa aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Last month lamang po, ako po patungo po dito sa dako ng San Carlos. Pagkarating ko lamang po dito ay iba na po ang aking pakiramdam. Tila ako po ay magkakaroon ng trangkaso, ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus ay hindi niya po ito pinahintulutan. And ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bagamat ako rin po ay nagkaroon ng karamdaman na obotse po, na umabot po ito ng 2 linggo. Ako po ay nanalig lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, nagsumamo at nagsisi sa mga aking nagawang kasalanan, and through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, ako po'y pinagaling po sa karamdaman po na iyan. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa mga biyaya na natatamo po namin, buong pamilya, and aking beloved ate and beloved mother. Ako po, pinagpapasalamat ko po ang mga pag-iingat po sa amin mula po sa patungo sa eskwelahan, and pagpunta rin po dito sa banal po na ating gawain dito po sa dako ng San Carlos. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil hindi man po karapat dapat ay ako rin po kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na bilang isang mang-aawit, katuwang po ang aking mga beloved ate and beloved mother, bilang isang mang-aawit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother James Milan, sa pinagpalang patutunan. Tunay po mga minamahal na ang Diyos, bawat ginagawa nating mabuti sa Kanya, ang Diyos, mga minamahal ko, ay binabalik po sa atin ang lahat ng ating mabubuting ginagawa. Lahat may kabuluhan at may ganting pagpapala. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. Aking gagamutin sila at ako'y magpapahayag sa kanila ng di kawasang kapayapaan at katotohanan. Yan po mga minamahal ang pangako ng Diyos. Siya po'y magdadala po sa atin ng kagalingan. Kanya pong gagamutin ang lahat po ng ating mga karamdaman.
Kanya pong ipapahayag sa atin ang Kanya pong kagandaang loob, ang kapayapaan at ang katotohanan. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahala Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahala Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating beloved sister Nida Bakuyag, ating pong binibigay po sa kanyang buong pagkakataon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved brother Jun Sabangan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdalawalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at lagi natin inaalala mga turot aral ng ating kagalang-galang na mahal Pastor Wilde Estrada Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina si Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbatis sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga beloved preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nandito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus upang makakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil po alam niyo mga minamahal noon po talagang nandyan yung napakahirap ko pong akayin sa ganitong gawain dahil hindi po talaga ako naniniwala po mga minamahal. Talagang nandiyan yung aking katigasan ng aking puso po mga minamahal. Ngunit tunay na napakadakila ang ating Diyos dahil gumawa ng kaparaanan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po'y nagkaroon ng karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. Bagamat ito po mga minamahal ay dinala ko po ito sa paggamutan. Specialistang doktor na po ang tumitingin po sa aking beloved kong anak, ngunit wala pong kagalingan. Lahat po ng mga gamot na ginagamot ko po mga minamahal sa kanya ay ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Subalit napakadakila ang Diyos nga po mga minamahal. Dahil po lahat po ng kaparaanan na itinuro po sa akin upang gumaling lang po ng aking anak, ngunit bigo po ako mga minamahal, ngunit isang araw po mga minamahal, naalala ko po itong kapatid na to mga minamahal na palaging nag-share po sa akin noon na dito sa gawang ito po mga minamahal, anong klaseng karamdaman ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Kaya nung pagkakataon na yun mga minamahal, talagang nandyan po na ako na po mga minamahal ay lumapit po sa ating kapatid na ito mga minamahal na sila po ay dadalo na po mga minamahal araw po ng linggo noon mga minamahal. Talagang nansa na pinuntahan ko po sa kanilang bahay at ako po yung lumapit po mga minamahal na gusto kong sumama sa kanila. Ang ano ko lang po mga minamahal noong una po mga minamahal ay mag-observe lamang po mga minamahal. Ngunit nandyan po mga minamahal dahil sa aking pag-observe lamang po mga minamahal. Nandyan yung katulad ng mga ganitong mga patotoo po mga minamahal. Talagang nandyan po mga minamahal na manghapo ako sa lahat ng mga patotoo ng mga kapatiran po mga minamahal dahil yung mga patotoo nila po talagang kamangha-mangha po mga minamahal kasi yung mga katulad ng mga karamdaman na napakahirap pagalingin po mga minamahal, katulad ng cancer po mga minamahal, malalang mga karamdaman po mga minamahal nung sila po ay dumalo po dito sa banal na gawain ito at sila po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus ay sila po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng mga patotoong yan, mga minamahal, andyan na nagkaroon po ako ng pananampalataya na talagang nandyan na sabi ko po mga minamahal noon talagang grabe pong ang paghipo ng aking puso po mga minamahal na nung pagkatapos na banal na gawain po mga minamahal
ako po ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas po mga minamahal. At nung pagkatapos ng banal na gawain, hindi na po ako nagdalawang isip po mga minamahal at tinanggap ko na rin pong bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito ng 3 beses sa isang linggo. Alam niyo po mga minamahal, sa aking kagalakan po mga minamahal na dumalo po sa banal na gawain ito, na talagang nandyan po mga minamahal nung sa aking pagdalo po mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan. Nung napansin ko na lang po mga minamahal, yung balat po ng aking mahal kong anak na ito po mga minamahal ay sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Will Estrada Almeda. Ito po mga minamahal, ito po ay instant pong pinatuyo ng mahal na Panginoon at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandyan yung patuloy ko pong pagdalo sa kanyang banal na gawain na sumunod sa kanyang kalooban po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dati po meron din po akong pag-uugali na talagang hindi ko po ito maalis noon na nandyan yung yung hindi lahat ng lumalabas sa aking bibig ay hindi po kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na maging sa pagmumura po mga minamahal, talagang nandyan po mga minamahal na talagang hindi ko po ito maalis po mga minamahal. Subalit mula nung ako po ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, alam niyo po ang lahat ng yan ng mga masasamang pag-uugali ko, lahat ng lumalabas sa bibig ko pong hindi maganda po mga minamahal. Ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At alam niyo mga minamahal, noon din po mga minamahal, napakahilig ko rin pong magsuot ng yung mga maiikling mga damit, mga sleeveless na damit po mga minamahal, mga pantalon, short. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat mula nung ako po ay patuloy na dumadalo po sa banal na gawain ito, mga minamahal, nandiyan na ako rin po ay binihisa ng may kabanalan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na handyan din po mga minamahal na pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Yesus sa mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Yesus sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po noon mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nung naranasan ko po mga minamahal yung ako po nakunan po mga minamahal. Na nag-bleeding po ako ng 1 linggo po itong mga minamahal. Bagamat yung pitos po mga minamahal, ito po ibulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Ansan yung patuloy ko pong pananampalataya, pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na kung maaalala ko po ito mga minamahal, sabi ko, tunay at buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pagkat po mga minamahal, hindi ko po naisip na ako po yung magpunta po sa hospital upang magparas pa po mga minamahal. Tanging ang inasahan ko lang po mga minamahal. Nagtiwala lang po ako sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, nanampalataya, nagpuri, dumalo sa kanyang banal na gawain. Alam niyo mga minamahal, tunay ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil yung pitos na yan po mga minamahal, ito po pinalabas po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maging aking anak po mga minamahal na yung bunso ko po. Mga minamahal, nung 2 taon mahigit po yan mga minamahal, naranasan niya yung nakuryente po mga minamahal sa isang weldingan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang tunay, ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah. Sapagkat po mga minamahal, nung nahawakan niya po mga minamahal yung live na kuryente po mga minamahal, ay talaga po mga minamahal, ang aking anak po mga minamahal, nakita mismo ng may-ari po ng weldingan po mga minamahal, dahil doon siya humawak talaga sa
Sa wala po talagang balot po ito mga minamahal. At ito po nakasaksak pa po yung kanilang weldingan po mga minamahal. Sabi ng may-ari po, yung anak mo nakukuryente, sabi po mga minamahal. Alam niyo po, nung pagkasabi niya ng ganun, sana nagunahan po kaming dalawa, yung may-ari po mga minatanggalin po yung saksakan po mga minamahal. At ako po mga minamahal, bigla ko po yung aking anak po, nakasambit po ako ng 3 beses na, Hallelujah, in Jesus' name, sabi ko po mga minamahal. Pero alam niyo po, nung hawakan ko na po yung aking anak po mga minamahal, yung may-ari ng weldingan po, umatras po siya dahil nahawakan lang daw niya yung aking damit po mga minamahal. Dahil ako po, hawak ko na po yung aking anak po mga minamahal. Na kuryente daw siya, naramdaman niyang may kuryenteng pumasok din sa kanya, kaya hindi daw niya naituloy yung yung paghugot ng kuryente, ngunit yung saksakan po mga minamahal. Subalit kami po ng aking beloved kong anak, na bagamat po mga minamahal, ako po talaga yung nagkuha po. Subalit talagang nandyan. Napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus dahil po sinambit ko lang po yung Hallelujah in Jesus' name po mga minamahal. Nabitawan niya po yung kuryente po mga minamahal. Yung pagkahawak niya po, nakabitaw po siya. At talagang nasa na pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun, sabi ng may-ari ng weldingan, buhay ang Diyos mo, sabi niya. Dahil kung hindi, 2 kayo dapat nalalamayin, sabi niya po mga minamahal, kasi yung po palang pinagkuhanan po nila ng kuryente po mga minamahal, sa isang transformer po mga minamahal, kung ilang voltahe yun mga minamahal, 1,500 volt po mga minamahal yan. Subalit tunay ang ating Diyos na hallelujah. Pag naalala ko po ito mga minamahal, hallelujah, siguro, kung hindi kami nakakilala sa mahal na Panginoon, wala na kaming dalawa yung aking beloved kong anak. Hallelujah, praise the Lord, dahil yung aking anak po mga minamahal talagang nangingisay na po. Alam niyo po, pagkatapos nung nangyari po mga minamahal, yung mukha ng aking mahal kong anak, yung kalahating katawan niya po mga minamahal, ito po mga minamahal ay natabingi po ito, at yung kaliwang kamay niya po mga minamahal, dito po mga minamahal, pumutok yung mga kuryente po sa kanyang daliri. Gaano kabuti ang mahal na Panginoon Jesus, dahil 2 taon mahigit lang po yung aking anak. Kung hindi totoo ang mahal na Panginoon, siguro yung aking anak na litson na po mga minamahal. Subalit talaga napakabuti na ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, maging sa Kanya laging pag-iingat sa aking mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Maalala ko rin po mga minamahal yung nangyari rin po sa akin. Anak ko rin po mga minamahal. Hallelujah. Ako nagpapasalamat sa mga Panginoong Yesus dahil po yung aking anak din po mga minamahal. Noon po mga minamahal, siya po mga minamahal ay sumama po mga minamahal sa dako po mga minamahal na sa bukid po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal na siya po mga minamahal ay nakasakay po sa isang jeep na may trailer po ito mga minamahal, at ang laman ng trailer na yun po mga minamahal, 10 sakong mais po mga minamahal, yung galing po sa bukid po mga minamahal. Yung aking beloved kong anak po mga minamahal, na-outbalance po siya mga minamahal dahil nasa grade 5 pa lamang po yung aking anak noon. Nahulog po siya mga minamahal na tamang-tama doon sa may gilid po mga minamahal. Paghulog niya po mga minamahal, tamang-tama naman yung gulong ng trailer po mga minamahal. Ito po ay tumulay po mga minamahal mula dyan sa paa niya hanggang sa hita niya po mga minamahal. Hallelujah. Kuya, sabi-sabihin mo po mga minamahal, gaano lang po yung paa mo mga minamahal na
natutulayan po ito, mga minamahal. Sabi ng aking anak po, mga minamahal, para daw ginawang bakal yung kanyang paa dahil ang naramdaman niya po, mga minamahal, mainit po, mga minamahal. At hindi daw siya makatayo. Ang ginawa niya po, naririnig niya po dito yung mga salitang hallelujah, praise the Lord po, mga minamahal. Yun lang daw yung sinambit niya na magbanggit lang daw siya ng hallelujah, praise the Lord ng 3 beses po, mga minamahal. Diyan lang po, mga minamahal, nakatayo yung aking mahal kong anak na naiwanan na po siya, mga minamahal, na kasama niya po. At yung aking anak umuwi po ng bahay na talagang naglalakad na paika-ika po ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung time na yun, overnight yun, mga minamahal. Yung aking beloved husband, first time pa lang niya mag-overnight dahil bali kasi save lang po yung aking beloved husband at first time niya po mag-overnight po. Naiwan po yung aking anak na panganay at saka yung pangalawa. Silang dalawa lang po, mga minamahal. Yung gabi na yun po, mga minamahal, nandiyan na talagang nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nung nag-overnight po ako, hindi talaga ako natulog. Kaya alam niyo po, mga minamahal, talagang grabe pong kapangyarihan po, mga minamahal, na hindi ka matulog ng magdamag po, mga minamahal. Na talaga po, mga minamahal, yung time na yun po talagang wala po akong ginawa. Makinig lahat ng mga patutuo dito, lahat ng mga ginagawa dito po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, alam niyo po, nung kinaumagahan po, mga minamahal, pauwi na po kami ng bahay. Sinalubong po ako ng aking panganay kong anak na sabi niya, si Raymond, sabi niya, yung anak ko po, mga minamahal, na yung kapatid niya, magdamag yan na nag-iyak, nagsisigaw sa sobrang kirot at sakit, sabi niya po, mga minamahal. Ngunit hindi po ako kumibo. Ginawa ko lang po, mga minamahal, lumuhod kaagad ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at nanalangin. Na pinanalangin ko po yung aking mahal kong anak na sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, sabi ko, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga pagkukulang. At nang pinatong ko po ang aking kamay po, mga minamahal, sa bungat panalangin po ng ating mga Pastor Weldy Stradalmena, demonyo ng pilay, pagkabali na kanyang paa, kasaot in Jesus' name, sabi ko po, mga minamahal. 3 beses ko po ito kinasaot po, mga minamahal. Alam niyo po, wala pang 30 minutes po, mga minamahal. Yung aking anak na nung gabi na yun ay nag-iiyak na talagang hindi siya makatulog. Kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, bigla na lang po yung tumayo at naglaro na po siya, mga minamahal. Talagang hindi ko na po ito, mga minamahal, pinahilot o pinatignan po ito, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya ako nagpapasalamat sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa financial, material, physical, lalo din kitang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. At God bless po sa ating beloved Sister Nida Baguyag sa kailang buhay at patutuo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga oras na minamahal, tayo po yung patuloy na sa ating mga buhay at patutuo. Kung nakanda na po ating beloved brother June Sabangan, sila na po yung magpapayag ng buhay at patutuo. Sundan po sila ng ating beloved Sister Corazon, ating beloved Abilina Rosario. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang na Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat.
Muli po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mamigay muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako po ng Luneta, no, kung saan din po ako rin po nasa Dambuhalang Relief na aking nakagisnan. Nung una ko rin nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, katulad din po ng karamihan na talagang ako rin po namangha-mangha sa mga patuturi ito, lalo sabi ko sa napaka-imposible ng kanilang mga nababanggit na karamdaman nila na napakalulubha, ngunit po sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa aking sarili, napaka-imposible itong gawain na ito. Sabi ko noon, talagang nandyan ako'y manghang-mangha, kaya ito po'y aking sinundan ng sinundan kahit sa saan magdaos ang gawain. Talagang ito ay aking pinupuntahan hanggang sa isang araw po ako rin po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandyan po na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tumagal sa gawain na ito hanggang sa ako rin po'y nagkaroon ng pamilya. Talagang hindi po ako bumitaw sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit dumating din po ang isang araw na po ako rin po'y nalamig sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako po'y nagbawas ng aking pagdalo sa ating banal na gawain. Kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo po'y dumalo ng 3 beses sa isang linggo, ngunit yun po yung aking binawasan. Ang ginawa ko po ay nag-Sunday Christian na lamang po ako. Ayoko nang dumalo ng Wednesday, lalo ng ganitong overnight, dahil ang katuwiran ko po noon ay may trabaho ko kinabukasan at puyat ako at putang-patay yung katawan ko. Sabi ko, kaya tama na tong linggo lang, sabi ko, dahil ako'y napapagod, sabi ko. Ngunit yun po hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2012 po, nung ako'y napalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon na napakataas po ang aking BP, na bigla na lang po akong nawala ng ulirat at paggising ko na lamang po ako'y nasa ospital na po at ako po'y nilalapatan na ng gamot. Hanggang sa ako'y nagtagal doon ng ilang linggo dahil ayaw po akong palabasin dahil hindi nag-i-stable yung aking BP. Magabat ako po'y nilalapatan ng gamot. Kaya nung pinili ko na lamang po na sa bahay na lamang po ako magpagaling, ngunit bago po ako lumabas doon sa kanyang clinic, talagang nandyan din po na ako'y binigyan na lang po ng maintenance na aking inumin. Kabilin-bili na niya na huwag ko daw kalilimutan yung aking maintenance, isa sa umaga at isa sa gabi bago ko matulog, dahil baka sa pangalawang atake ko daw po sa puso na po ang atake niya at yun ang aking ikakitil ng buhay. Sa takot ko din po na gano'n ang mangyari sa akin dahil malilit pa lang po yung mga anak ko dati, talagang nagkaroon din po ako ng takot at nawala yung aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nag-maintenance po ako sa isang buwan. Ako po'y bumabalik sa kanyang klinika upang mamonitor po ang aking dugo. Ngunit bagamat ganun pa lang ginagawa ko, ay ganun pa din po yung na monitor niya na dugo sa akin, mataas pa rin. Sabi niya, nandyan na palitan niya ng brand yung aking inumin na gamot, taasan niya ng dosage.
Ngunit ganun pa rin po yung pangyayari. Hanggang sa uli niyang resita sa akin, sabi niya, pag ganyan na lang ganyan, ito last na ibibigay ko sa iyo na reseta ay medyo may kamahalan, sabi niya sa akin. Ngunit tiisin mo dahil yan ang ikakagaling mo, sabi niya sa akin. Ngunit nung napag-isip-isip po na medyo malaki na yung aking magagastos sa gamot pa lang sa isang buwan, sabi ko, hindi na sabi ko sa kanya, dahil magbabudget ka na ng para sa gamot mo. At nandiyan na napaisip sa akin yung ating banal na gawain, ang turo ng ating beloved pastor, talagang nandiyan na nag-sick in sa akin yung mga balik tanaw ako sa gawain. Sabi ko, ano kaya kung muli akong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, muli kung balikan yung dati kong ginagawa, dumalo ng 3 beses isang linggo, sabi ko. Hanggang sa bago ko po ako bumili ng gamot na yun, talagang sa gawain po muna ako pumunta. Dumalo po ako ng ministry service at nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, pagalingin mo lang ang aking physical na katawan. Muli akong magbabalik sa iyo. Sabi ko sa kanya, pagalingin mo lamang ako. Sabi ko sa aking sarili, hanggang sa dumating yung overnight na ganito, talagang ayaw ko rin. Nandyan din po yung aking pangamba dahil sinabihan po ako na wag daw akong magpuyat dahil baka sa pagpupuyat ko ay lalo kung tumaas yung aking BP. Ngunit yun po ay aking sinubukan ang aking pananampalataya hanggang sa dumating yung magdamag ang pagpupuri. Talagang nandyan na focus ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nandyan na nag-alay din po ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pagdating po ng kinumagahan, wala akong naramdamang kakaiba sa aking katawan at napakagaan po ng aking katawan. Kaya pinagpatuloy ko na hanggang sa dumating ng linggo. Nandyan po na tuloy-tuloy na po yung aking pagdalo sa ating banal na gawain at hindi nagtagal at naglaon. Talagang ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa kasalukuyan po ito'y aking tamasang-tamasa ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang naging maintenance ko na lamang po yung ating pagdalo sa ating banal na gawain. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamat nandyan din po na nakaranas din po ako ng pag-uusig sa ating pagdalo sa aking banal na gawain. Ang aking mahal sa buhay, talagang inuusig din po ako dahil ako lamang po yung nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon na bakit halos daw ako dito na lang po ako nakatira sa ating banal na sambahan. Sabi ko, kung makapagsamba ka, talagang mayroon ka ng Wednesday, mayroon ka pang panggabi. Wala namang silang alam na sa panggabi na pangsamba. Bakit nagsasamba kayo ng gabi? Wala naman yan, sabi sa akin. Ngunit hindi ko na lang sila pinapakinggan. Talagang lagi kong pinapakaliwanag sa kanila kung gaano kahalaga ang pagsamba ng gabi. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil unti-unti nilang nauunawaan. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagsubok na aking nararanasan. Magamat madalas po kung nagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pero nandyan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging din po sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang tayo hindi pag-iingatan. Magamat ang aking mga mahal sa buhay na sa ibang bansa, nandyan po sila iniangatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging ako lang po, kahit ako na lang solo sa buhay, talagang nandyan na iniingatan po ko ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bilang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Talagang nandyan na
kung minsan po ay naiisip po na tumigil na lang, ngunit pag iniisip ko yun, nandyan po ang paalala agad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko yung sakit ko dahil sa tuwing ako'y nagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yun po ang kanyang ginagamit at para ako'y malumbalik uli sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa tuwing ako'y nalalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagkukulang. Talagang inaatake po ko ng high blood. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa tuwing naalala ko yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan ang aking taos-pusong pasasalamat. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas Presged at gabes po sa ating beloved Brother June, sabangan sa kanilang buhay na patutuong Presged. At tayo magpatuloy na sa ating mga buhay patutuo kung nakanda na po ni beloved nanay, ni beloved Sister Avelina Rosario Presged. At sundan po sila ng ating beloved Brother Romel Morante Presged. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon, na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating kagalang-galang na kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa Almeida family. Ako rin po ay bumabati ng beloved Almeida family, beloved preacher, workers at beloved veteran at visitors. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus talaga. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nung wala pa po kami sa gawaing ito'y talagang nandyan ang aking pananakit ng ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naisweet ko po yung telebisyon namin ay talagang tamang inilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan talagang hallelujah, hindi pa po ako naglalaba, pinapanood ko po ang gawain ito. Talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. At hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito talagang hindi ko na po pinoproblema ang aming karamdaman. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talagang nagtitiwala na po kami sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala, dati-rati nung wala pa kami sa gawing ito, talagang balisa po ako. Kahit sabi ko, hallelujah, praise the Lord, talagang hindi ko alam kung saan school sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagpapagaling sa amin. Hallelujah, sa kahabagan niya. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil hallelujah, siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paggabay, patnubay niya sa aming buong sambahayan. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, talagang hindi na po sinusumpong, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Totoo po ang pagbibigay susi ng pagpapala, dahil
talagang noon naglalakad po ako mula doon sa amin hanggang dito. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinagpala po kami ng tricycle upang magamit namin sa papuntang gawain dito sa gawain ng Jesus Miracle. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil isa po hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat. Dahil isa po akong ginagamit bilang ador's choir. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal po si President at gabis po sa ating beloved na Sister Avelina Rosario sa kanyang buhayin po ito. President, at patuloy sa ating mga buhayin po ito. Kung nakanda na po ating beloved brother Romel Morante. Sila na po yung papayag ng buhayin po ito. President, at sundan po sila ng beloved na Sister Corazon Soto. President, hallelujah. Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay wala pong akong direksyon ng aking buhay ko po. Isa po akong lasinggero po, at sa aking mga panalita ko po ay ako po ay nakapag-mumura, at sa aking ako rin po ay nakapag-sisinungaling, at dyan din po ang aking mga pambabae po noon nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito. Talaga pong gulong-gulo po ang aking isipan ko po noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, pagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagbabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa kapayapaan na pinagkaloob po sa amin ng aking mahal pong asawa, na dati rin po nung ako po ay wala pa po sa mahal ng Panginoon ay grabe din po ang aming awayan po namin. Umabot na din po sa punto ang aking mahal kong asawa ko po ay nasasaktan ko na po ito sa pisikal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na yung aming pagsasama po namin ng aking mahal kong asawa ko po, yung aming awayan po namin, yun po ay nagkaroon po ako ng pangunawa na ang aking mahal ko pong asawa sa tuwing umaatake po yung kanyang sapagkat yung aking mahal ko pong asawa hindi pa po siya nakakilala sa mahal na Panginoon, ay ako na lamang po yung umiiwas para wala na pong away. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon na nagkaroon po ako ng pinagkalooban po ako ng karunungan upang hindi na po kami makapag-away ng aking mahal ko pong asawa. Purihin po ang ating Panginoon Jesus, at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay talagang problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po. Ako po ay nanalangin po sa mahal na Panginoon na tulungan po ako sa aking problema ko pong yun. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na aking problema ko pong yun po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa aming tagal-taglay po naming kalakasan.
at sa aming mga pangailangan po namin. At hanggang dito lang po ang aking pagpasalamat at pagparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ko lang po. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamamahal President at Lubis po sa Beloved Brother Romel Morantes sa kanilang buhay patutong President. Sa moros na mga minahal, tayo patuloy sa kanilang mga buhay patutong President. Kung nakandaan po ating Beloved Sister Corazon Soto, sila na po papayag buhay patutong President. Sundan po ng ating yung habang likod President. Hallelujah. Ang pinakapantaas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved pastor, dobleng paggalang po at palagi natin inaalala ang kanilang banal aral turo ng ating pong beloved pastor Wildy Estrada Almeda, ganon din po sa ating pong beloved assistant pastor Rena C. Almeda, at sa lahat po ng Almeda children, sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanilang mahal na anak, Sister Divine Nir, sa inyong mga minamahal na kapatiran, kung may baguhan man, ako po ay bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus na nabigyan naman po ng pagkakataon upang aking papurihan ang ating dakilang Diyos, dakilain sa lahat po ng ginawa pong kabutihan po sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal, ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa. Siya po ay may sakit noon na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po dahil po nasira na po ang kanyang kidney po mga minamahal, kung saan nawalan na po siya ng paningin at manas na po ang kanyang buong katawan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit po mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. May ginamit po na isang kapatiran po upang kami po ay shiran po ng mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Kami po ay tumalima po sa ating kapatiran na ito po mga minamahal. Kami po ay dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise God. At tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Ang aking mahal na asawa po, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan pa po ng 2 taon ang kanyang buhay. Praise God. Bagamat andyan po na nasa piling na niya po ang aking mahal na asawa, hindi po hadlang sa akin po na hindi po ako magpatuloy po sa aking paglilingkod o pagdalo dito sa ating banal na gawain. Dahil po mga minamahal dito, hallelujah, dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya po mga minamahal sa pakikinig po ng mga patutuo po mga minamahal ng ating mga kapatiran. Mga imposibleng sakit po ay pinapagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po dati-dati rin po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po ang aking karamdaman noon na aking taglay-taglay ko po sa mahabang panahon po mga minamahal. Mayroon po akong sakit na high blood, arthritis, nervous po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ay, ang mga nabanggit ko po na aking karamdaman po sa unat dalangin ng ating pong beloved pastor po, Evangelist Wildy Estrada Almeda, kabalikat ng ating pong mga manggagawa po, sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos, ito po mga minamahal ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus, dahil po nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po na napakagulo din po ng aming buhay noon mga minamahal. Dahil po ang aking mahal na asawa po ay may mga bisyo din po siya mga minamahal. Andyan po ang pag-inom ng alak, may paninigarilyo po, at andyan po na mahilig po sa barkada po ang aking mahal na asawa noon mga minamahal. Kung saan po mga minamahal, kung may mga okasyon po, andyan po sa labas po, kasama ang mga barkada po mga minamahal. Kaya andyan po na talagang ako po ay nag-aalala talaga po mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay nagkaroon ng takot at nervyos po mga minamahal sa panahon na yun mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal dahil po sa patuloy sa pagdalo po dito sa ating banal na gawain po mga minamahal. Hallelujah. Ako rin po ay
kinahabagan din po ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. Hallelujah. Yung magulo pong buhay noon, mga minamahal, inayos ng ating pong dakilang Diyos po, mga minamahal. Praise the Lord. Nagkaroon po ng kapayapaan po sa puso't isipan, kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan din po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Dahil po nung panahon din po ng COVID po, mga minamahal, ako rin po ay nakaranas din po ng mga simptomas po ng COVID noon, mga minamahal. Andyan po na nawala rin po ako ng panlasa at pang-amoy po, mga minamahal. Balik-balik po ang napakataas po na lagnat ko po noon, mga minamahal. Talagang napakahina po ang aking physical na pakangatawan po. Hallelujah, praise God. Andyan po, mga minamahal, na sobrang sipon at ubo na noong ko po lang naranasan po, mga minamahal. Dahil po talagang napakarimong plema po sa aking dibdib po, mga minamahal, kung saan pag ako po ay nakahiga po, mga minamahal, talagang andyan po na hinahabol-habol ko po ang aking hininga po, mga minamahal. Bigla po akong tatayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At sa aking paghiga po noon, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na naisipan ko po, mga minamahal, ang buksan po ang aming TV po, mga minamahal, at manood ng live webcast po, mga minamahal. Andyan po na ako po nakapanood po with live webcast po, mga minamahal, ng Central Church po yun, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, hallelujah. Sa akin pong sumusunod lamang po ako sa mga awitin na yun, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po sa joyful song po lamang po, mga minamahal, mga ilang awit lamang po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay kinahabagan po ng ating pong dakilang Diyos po, mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay nakaramdam po ng presensya ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. Talagang sobrang pag-iyak ko po, mga minamahal, na hindi ko po mapigilan po, mga minamahal. Dahil po sa panahon na yun, mga minamahal, talagang binawalan po akong dumalo po dito sa ating banal na gawain po, mga minamahal, ng aking mga anak po, mga minamahal. Kaya ako'y sabik na sabik po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, hallelujah, na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ako, mga minamahal, sa tulong at dabag ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal, hallelujah, praise God. Pagkatapos po ng ating banal na gawain po, pagkatapos po ng manood po ng banal na gawain po, mga minamahal, hallelujah, andyan po na ako po ay nakaranas po ng kaginhawaan po sa aking katawan po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At sa sakit ko na yun, mga minamahal, ni isang gamot po, hindi po ako nakainom po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na kung hindi po ako nagkakamali noon, mga minamahal, wala pa pong isang linggo po, mga minamahal, ako po ay kinabagan ng ating pong dakilang Diyos po, mga minamahal. At sa unat dalangin ng ating pong beloved pastor po, Evangelist Wildy Estrada po, mga minamahal. Ang karamdaman ko na yun po, ay minamahal, ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas din po ako po ay tinubuan po ng bukol po sa aking daliri po, mga minamahal, noong una. Parang lamang po ng langgam po ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Yung parang tagyawat lang po ito, mga minamahal. Subalit, habang tumatagal po, mga minamahal, lumalaki po ito, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po ang aking pag-alala po sa daliri ko po, mga minamahal. Dahil sa gabal po ito, mga minamahal, hanggang lumaki na po, parang butil na po ng munggo po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pag ako po'y nagpupuri po, mga minamahal, ito po'y aking hinahawak-hawakan po, mga minamahal, na ako po ay pagalingin ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po sa tulong at dabag ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah. Ako po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay kinabagan ng ating dakilang Diyos. Yung bukol na yun, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ito po'y tinunaw ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus, hallelujah. Hindi ko po namamalayan po, mga minamahal, nawala po yung mga minamahal, na biglang nawala po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus po, mga minamahal. Sa
Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos sa mga pagpapala rin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na hindi po sa pagtataas po ng aking sarili po mga minamahal, dahil ang tinataas ko po rito mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, yun nagpala po sa atin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na dati-dati rin po mga minamahal, ang bahay po namin, nasa likod po kami mga minamahal, mali lang na lupa yun mga minamahal. Hallelujah, praise God, na andyan po na ang bahay po namin pag umuulan, andyan din po na umaanggi din sa loob po mga minamahal, at andyan po na wala pong CR po, nasa labas po ang CR po mga minamahal, at ni isang kwarto wala po mga minamahal. Kami po ay natutulog lamang po sa maliit na sala po mga minamahal ng aking mga anak. Doon po kami mga minamahal, subalit sadyang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mapagpala po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah. Kami po mga minamahal ay pinagpala po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, dahil po kami po ay nakapagpatayo din po ng sarili po naming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Noong una po, bungalo lamang po mga minamahal, subalit dinagdagan pa rin po ng ating dakilang Diyos. Ginawa pong second floor po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po na yung wala pong silid, ginawa pong 5 silid po yun mga minamahal, at 2 CR. Kaya ako'y labis-labis na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa pagpapala na yun mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po mga minamahal na ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa lahat po ng mga pagpapala po, financial, material, physical, at higit ko pong pinapasalamatan po ang spiritual po na pagpapala po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal sa Brigad at gabis po sa ating beloved Sister Corazon Soto sa kanilang buhay matutusan ng ating mahal sa Brigad. At Brigad, tayong patuloy na silang mabuhay ng Brigad at ang iyong ubang lingkod Brigad ang papayang buhay po. Pagkatapos ko maminamahal, sundan po ako ng ating mga kapatid, ating beloved Sister Jasmine, Hasmin, Mamilang, de Guzman, Brigad, silang susunod sa akin, Mamilang. Bago mo ang lahat ng pinangwatas ang pupuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamalapit sa Brigad, and the well honor, paggalang po sa ating mga magulang, sa ating malapit sa Brigad, sa ating kagalang-galang bulis na Pastor Will sa labing ng Brigad, maging sa ating kagalang-galang sa Pastor Dina Kumaon, ng Brigad sa kanilang mga maminamahal turo at aral, maminamahal na kailanman ay hindi natin na malilimutan, Brigad, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, maminamahal. Nakilala po natin banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa ministeryong ito, maminamahal, dito maminamahal tumubuhay ang ating pananampalataya sa ating pinakamamalapay sa Brigad. Dito nagbago ang ating buhay, maminamahal. Sa oras to, tayo kinakahabagan at pinagpapala na ng ating pinakamamalapay sa Brigad. Nagpapabuti na maminamahal ng magandang umaga na po to the whole family of the children, maging sa lahat ng ating mahal, iniibig ating Bible pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating Bible din po yung kabuboy niya, katuwang kanyang manang Bible sa riba niya, baging sa lahat, maminamahal ka ng kanilang mga kapiling, ating mga beloved na pastoral workers, sa lahat, maminamahal ng ginagamit sa dulang ng ating malapit, maging sa lahat, maminamahal ng mga kapatiran, tatihan, mambaguhan, at sa lahat po, maminamahal ng nakantabi po sa ating live broadcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, magandang oras pa sa inyo. Muli, magandang gabi na po sa ating malapit, purihin ang ating malapit sa maminamahal, kapoy nabigyan, maminamahal at may lista, maminamahal ang pangalan na magpahayag ng buhay ng panitong Brigad. Purihin ang ating malapay sa maminamahal, balikan ko lang po, maminamahal, ang mga himala ng Brigad na ginawa sa aking buhay, Brigad, na nandun, maminamahal. Maalala ko, maminamahal, may nakasama po ako, maminamahal, ating beloved workers ng Brigad, nandun, maminamahal. Sa aming magkakaroon tayo ng banal na kursada, Brigad, sa dako pa ng Lingayen, maminamahal. Talagang alam niyo, maminamahal, kinabagal lang po ng panglingkod, Brigad, na kami po maminamahal ay magkakabit, maminamahal ng mga big streamer, Brigad, dahil nauso pa na noon, maminamahal, yung malalaking streamer natin, Brigad. Nandun, maminamahal, na sa aming pagkakabit, maminamahal, bago kami mag-start, maminamahal, o gumawa sa pagkakabit ng mga ganyan, Brigad.
Kaya po muna pinag-aalay ng pag-aayuno. Praise God. Sa kabagan ng malapay, sumaminamahal. Sa mga oras na yun ay nakapag 7 days fasting po ako straight. Praise God. At kasama ko po yung ating beloved workers. Praise God. Nandun maminamahal na doon kami nautusan na dito po sa dako po ng Bugalyon dahil kakabitan po namin yung pinakasentro doon, maminamahal. Praise God. Malapit po sa ating mahal kapatid, bahay ng ating mahal kapatid. Praise God. Doon maminamahal na nung binabaybay na po namin yan yung Bugalyon, praise God, malapit na po kami sa may crossing, praise God. Alam niyo maminamahal yung aming hiniram kasi galing pa po kami ng Dumalandan dahil humiram po tayo ng service, praise God, yung owner type jeep, praise God. Doon maminamahal ating mahal kapatid, ating beloved brother Major De Leon, praise God. Doon maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, dala po namin kanilang sasakyan, maminamahal. Talagang chinek up po namin lahat, maminamahal, sa preno, sa gasolina, sa tubig, praise God. Talagang okay naman po, maminamahal. Pagkataos noon, nanalangin po kami, praise God. Nandun maminamahal, na binabaybay na po namin, maminamahal yung itong highway, papuntang Bugalyon, praise God. Galing po kami ng Lingayen. Ay galing po kami ng Dumalandan, praise God. Nandun maminamahal, nung nandito na kami sa may crossing, maminamahal. Talagang grabing gawa ng kaaway, maminamahal, hinahadlangan po yung ating pagkabit ng mga streamer, praise God. At maminamahal, nawalan po kami ng preno, maminamahal, praise God, na talagang siyempre maminamahal, pag nawalan ng preno, yung aming driver, talagang natataranta, maminamahal, talagang nag-hallelujah, praise the Lord po kami, nang halos makatatlong beses kami na malalakas ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo maminamahal, praise God, yung aming bilis siguro mga nasa 100 o 100 mahigit, maminamahal, talagang bigla pong huminto, praise God, talagang maging kaming mga nakasakay, napasobsob kami, praise God. Pero salamat sa ating mga lapay, maminamahal, totoo talaga pag tayo tatawag sa ating pinakamamahal sa kagipitan na yung maminamahal, magsisi tayo, praise God, at tumawag tayo sa mga lapay Jesus, at sumambit tayo ng hallelujah, praise the Lord, pag-iingatan tayo ng ating pinakamamahal lapay Jesus, praise God. At nandun maminamahal, sa nung after po namin maminamahal na may kabit yun, praise God, at naganap po yung ating banal na krusada, maminamahal, salamat sa ating pinakamamahal Jesus, praise God. At talagang na rin maminamahal na napakaraming lumapit sa banal na upasan ng ating malapay Jesus, praise God. Umabot po ng halos sa mag-300, maminamahal yung save, praise God. Talagang salamat sa ating malapay Jesus, maminamahal hanggang sa matapos sa ating banal na krusada. Talagang nandun maminamahal yung grabing pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Nagpupuri yung nagpapasalamat, maminamahal, nung ako'y bagong tawagin, maminamahal sa banal na gawain ito, praise God. Talagang talamak po ako sa bisyo, maminamahal. Sa murang edad ko, maminamahal, natuto na po ako gumamit, maminamahal ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Praise God, talagang salamat sa mga po sa maminamahal. Alam niyo maminamahal, sinubukan ko rin po maminamahal lahat ng mga bagay para magbago ko, praise God. Pero talagang wala pong pangyayari, maminamahal. Kahit anong gawin ko, maminamahal, may limit yung aking pagbabago, praise God. Abot lang ng mga 2 months, 3 months, 6 months, maminamahal, balik ulit ako sa pibisyo, praise God. Pero salamat sa malapay sa maminamahal, meron pong isang ginamit ng ating pinakamalapay sa praise God na siniran po ako, maminamahal, at naging classmate ko po sa school, maminamahal. At doon din po maminamahal ang banal na gawain natin sa aking pinag-aaralan, maminamahal, sa National High School, praise God. Doon po ako na-save, maminamahal, nandun maminamahal na salamat sa malapay sa praise God. Siya rin po yung nagturo, maminamahal, yung kanyang mga magulang. Inalalayan po nila ako, maminamahal, na paano po dumalo sa banal na gawain ito, praise God. Talagang nung na-first love po ako sa paglilingkod, maminamahal. Talagang yung Wednesday service, alam niyo maminamahal, graduating po ako, maminamahal. Pero alam niyo praise God, talagang sacrifice, maminamahal, yung Wednesday service, praise God. Sabi ko, talagang nag-absent po ako, maminamahal. Kung di nila ako pagbigyan sa aking excuse, maminamahal, automatic, maminamahal, nag-absent po ako, praise God. Hanggang sa mamarkaan po ako ng kulay pula, maminamahal. Talagang yung panghapon ko ng Wednesday ay talagang grabe, praise God. Hindi ako pinagbigyan, maminamahal. Binigyan ako ng grado na 73, maminamahal, 72, praise God. Grabe yung maminamahal, pulang-pula. Alam niyo, maminamahal, yung aking mga magulang, dahil graduating po ako. At kababalik ko lang po, maminamahal, dahil nagpahinga po ako ng 2 taon, praise God, sa pag-aaral. Dahil alam ko na sasayangin ko lang yung aking pag-aaral, maminamahal. At kababalik ko lang at gusto ko na mag-graduate, praise God. Alam niyo, maminamahal, nanalangin lang ako sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God.
Dati-rati, maminamahal, pag mga ganong may nasasabi yung aking mga magulang ay sumasabat po ako, maminamahal. Pero yung time na yun, maminamahal, hindi po ako nag-react, praise God. Nanalangin ako sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Walang imposible sa ating pinakamamalapay Jesus. After maminamahal a few months, maminamahal, nagkaroon ng graduhan uli, maminamahal. Yung aking mga kulay pula, maminamahal na grades, maminamahal, pinalitan ng ating pinakamalabas na may grado na. Salamat sa ating pinakamalabas si Praise God. Hanggang sa ako'y mag-graduate, maminamahal sa dako ng National High School. Talagang salamat sa ating malapay si Praise God. Aking mga magulang, dati-rati maminamahal ay nakasimangot, maminamahal, pag closing na ng school. Dahil yung aking mga grado ay napakabababa, Praise God, dahil sa sobrang grabing kapasawayan, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamalapis nung makilala kong banal. Sabi nga nila, maminamahal, sana noon pa daw, maminamahal, nakilala ko na yung banal na gawain ng ating malapay Jesus, Praise God. Dahil maminamahal talagang nung mag-graduate po ako for the first time, Praise God, nakapag-grado po ako, maminamahal ng 80 plus, maminamahal. Salamat sa malapay Jesus, Praise God. Talagang totoo talaga maminamahal pag inuna mo ang banal na gawain ng ating pinakamalapay Jesus. Sabi nga niya, maminamahal, hindi kanya gagawing buntot, may bagkus gagawing kanyang ulo. Salamat sa ating malapay Jesus, Praise God. Hanggang sa mga oras to, maminamahal, yung kinakahabagan tayo ng ating pinakamalapay. Lagi tayong pinanghawakan, maminamahal, bagamat minsan dumarating yung time mga pagsubok, Praise God. Talagang salamat na lang sa ating pinakamalapay Jesus. May mga ginagamit, maminamahal, ating mga bilabod kapatiran, ating mga bilabod pastoral workers, lahat maminamahal na naturuan, maminamahal ng ating kagalang-galang ng Bangis sa Pastor Willie Salmedan, Praise God. Sa kanilang mga pagpapayo, maminamahal, kaya nanatili tayo maminamahal, itinatayo ng ating pinakamabas dahil sa kanyang kahabagan. Palakpakan po natin ang ating pinakamabas si Praise God. Kaya lang ang kapurihan po, salamat ay sa ating pinakamabas si Praise God. Sa oras na may mahal, habang naghanda po ating beloved youth and singles choir, Praise God, tayo po muna tumayo, maminamahal, at magpuri tayo sa ating pinakamabas si Praise God. Hallelujah. I live for this Jesus, day after day. I live for those Jesus who come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness, it's better than love. The loving kindness, it's better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness, it's better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do the single man speaks, and it will the sound who he is the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. Amen. Praise the Lord. Sa mga oras na mahal, tayo idadako na sa mga pagawitan po ng ating beloved youth and singles choir. Please welcome the Jesus Miracle Crusade National Ministry, the beloved youth and singles choir. At pagkatapos yan, maminamahal, maghanda po ating beloved Jasmine o Hasmine, maminamahal, Di Guzman.
Upon the Lord we will wait, upon the Lord.
Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved choir. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal, amen, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa mga nais pong humabol, mga minamahal. Amen? Magpalista, mga minamahal. Sa mga hindi pa po nakapagpatutuo, nakapagpasalamat, sapagkat, mga minamahal, 3 na lamang po sa beloved sister at 3 din po sa beloved brothers. At medyo mahaba-haba pa po yung oras natin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po nga rin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po nga rin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin na pong binibigay. Amen. Sa ating pong beloved sister Jasmine de Guzman at sundan po ng ating pong beloved brother Paddy Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati po ng madaling araw na po sa ating lahat po. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po sapagkat ako'y kanyang kinahabagan. Share ko lang po yung last 2021 po hanggang 2023 po. 2 years po yun na nagkaroon po ako ng yung PCOS po. 2 years po na hindi po ako nagkaroon po na menstrual period po. And then, one time, inanyayahan po ako ng ang aking beloved sister po na ako po'y dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po. Hindi po ako nagdalawang isip.
Akin pong pinaunlakan po yung kanyang paanyaya po, mga minamahal. At 2 months pa lang po akong nakakadalo po. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po dahil gumaling po ang aking sakit na PCOS po. Yung 2 years po na paghihirap po noon, halos lumaki po yung buong katawan ko po. Natapos dito ang aking paghihirap sa aking PCOS po. Hello. Praise the Lord po. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po sapagkat dati po nung hindi pa po ako dumadalo dito, ako po yung nagsusot ng hindi kabanalan. Naka-short po ako palagi kahit saan po ako pumunta. Hindi po ako nahihiyang mag-short, mag-sleeveless. Until po na nakakilala po ako dito, ako po'y nagpabautismo nung araw na yun, nung nagkasakit po ako. Nung ako po'y pagkatapos na nabautismuhan po, binago po ako ng mahal na Panginoon Jesus po. Kung dati-dati po, nagsusot po ako ng hindi kabanalan, ngayon po, nasa bahay man po ako, saan man ako pumunta, palagi na po ako nagsusot ng may kabanalan po. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. At ako hindi po nahihiyang magsuot na kahit na anong damit po na may kabanalan po. Kahit mahaba po yan, hindi po ako nahihiya. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus po. Share ko lang po yung nakaraang linggo po. Bago po ako makadalo dito sa gawain po, nasa daan pa lang po ako. Nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan. Excuse me po sa mga kumakain. Ako pinanalangin sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, paratingin mo ako sa gawain. Dahil ako po ay nasa daan mo papunta dito. Sobrang sakit po ng aking tiyan. Pagkatapos po noon, nakarating po ako sa gawain. Takbo po ako sa comfort room po. Nanalangin din po ako doon sa loob po mismo doon. Sabi ko, mahal na Panginoon, patigilin mo na po ito kasi ilang araw na po yun eh. Nung after a minute po, nawala po yung sakit ng tiyan ko po. Ako po yung pinagaling po ng pinakamamahal ng Panginoon Jesus po. Nagpapasalamat po ako sa mahal ng Panginoon Jesus po sa pagpapalang financial, sa physical, at higit-higit sa pagpapalang spiritual po. Hanggang dito na lang po. Ang lahat ng kapurihan po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen! Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen! God bless po sa ating pong beloved sister Jasmine de Guzman sa kanyang pinagpala at buhay na patutungo. Amen! Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen! Na sa unang dalangin po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na yung lahat ng ating mga panalangin, mga minamahal, tinutugon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Praise the Lord. At sundan po natin pong beloved sister Gemma de la Cruz. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pupupuri, pagluwalhati at pagpaparangalan sa ating pinakamamalis po lamang. Ako po ay nagpapabuta ng tubling paggalang at
sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor de Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors po. Praise the Lord. Papasalamat ako sa mga Panginoon dahil nga po nakakilala ko din sa banal na gawain ng Jesus Kukusid. Nakasumpong ako dito na dito ay maraming himala na nangyayari. Dito ay ako ay pinagaling sa mga karamdaman ko, binigyan ng kapayapaan sa puso't isipan, kagalakan, higit sa lahat, ang pangako na malapiyon ng buhay na walang ganun. Pasalamat ako sa malapiyon dahil ako'y binigyan na binuksan ng aking pangunawa. Ako ay marami akong natuto dito ay nagkaroon ako na disiplina sa sarili, binihisan na kapanalan na pasalamat ako sa Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala niya na pinagkakalob sa akin. Pasalamat ako sa mga sa pinakabait na mga Panginoon. Pasalamat ako sa kagilas-gilas niyang mga gawa, yung mga patutuo ng mga kapatiran. Pasalamat ako dahil nga po ako'y iningatan na pinalakas ng mga Panginoon, nilutas ang aking problema, ako'y pinagaling sa aking karamdaman. Papasalamat ako sa kalakasan na kanya binibigay sa akin at sa mabang buhay na kanya bibigay. Pasalamat ako sa mga Panginoon na ako ay di man karapat-dapat ay ginawa akong mga awit na banal na bisan. Papasalamat ako dahil sa kabila na kahirapan ay ako ay natutong tumayo sa aking sarili. Papasalamat ako na ang aking mga pamilya ay nawali sa akin na dito ay nag-stay na ako sa pastoral course. Pasalamat ako dahil nga po ay hindi ako pinabayaan ng mga Panginoon kahit umasa lang ako din dito sa mga sa banal na gawain na hindi ako pinabayaan ng mga Panginoon. Pasalamat ako sa lahat po na kanyang mga pupala niya sa akin dahil ako'y natutong umawit ng papuris. Dito nadadama ko ang kaya matamis na prosesya, kagalakan, pinaunawa sa akin ang lahat ng mga bagay na hindi ko maintindihan. Salamat ako dati na nung hindi pa ako nakakilala ay maraming himala nang dinangyari sa akin na sa mga kabila ng pagsubok na aking pinagdaanan. Pasalamat ako sa Panginoon na ako'y patuloy na ginagamit bilang choir member at patuloy na akong pinanghawakan ng Panginoon. Pasalamat ako dahil ako ay natutong manalangin at natutong dito na tumayo dito na upang magpatutuo dahil ako ay hindi talaga ako pakwento hindi talaga ako marunong kisalamuha kasi wala nag-isa lang po kasi yung bahay namin sa bukid o hindi ako pala kwento doon. Pasalamat ako dahil nga po ay marami akong natutunan. Dati nga nung hindi pa ako nakilala ay sa aking mga problema ay dinadaanan ko lang sa alak dahil para mawala yung nararamdaman ko na problema. Kaya dahil nung pagka nakakilala dito sa Malapino na inalis ko yung
panginom ko ng alak. Pasalamat ko sa Panginoon. Dati ay marami kaninda ng mga sakit. Hindi ako sanay na magpuyat. Hindi ako sanay magpuyat. Na antok laki ako, kaya pasalamat ako dahil nga po ay pinahalagaan ko ang gawain na pang lalo magpakainin. Pasalamat ko sa mga Panginoon sa mga pagpapala niya mula sa physical, material, financial, spiritual na pagpapala. Hanggang dito lamang po ang ating pagpupuri, pagluwahan, pagdakila sa ating pinagkalabas po lang. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po nga rin po pinakamamala pa Jesus. Amen. God bless po sa aming beloved Brother Peddy Castillo, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Narito po mga minamahal, mga additional testimonies, mga minamahal. Amen. Atin pong paghandayin po sila, mga minamahal. Amen. Beloved Sister Nelly Ann Bautista, Beloved Brother Norman Entrada, Beloved Sister Gloria Mendoza, Beloved Brother Domingo Octit, Beloved Sister Heidi Aquino, Beloved Sister Jamil Milan, Beloved Brother Mark Rolando Malanta, Beloved Sister Mian Arcilia, Beloved Brother Aji Rosario, Beloved Sister Prency Arcilia, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matutuo. Ating pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong Beloved Sister Gemma de la Cruz. Sundan po ng ating pong Beloved Brother Heherson Marquez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinangamataas ng pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Evangelist Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren, and visitor. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ako po ay naabot ng panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Evangelist Almeida, propeta ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Dahil nung po ako ay na-save nung ako po ay tatawid po kami ng brother at yung po hindi kami agad po nakatawid. At noong time po iyon, sinabihan po niya ako na dumalog po ako sa gawain ng Jesus Miracle sa may circle. At ang sinabi ko naman po ay di pa po sigurado kung makakapunta po ako. Subalit nung umaga po, naalala ko po yung sinabi ng brother na may gawain sa may circle at maraming gumagaling ng kahit anong karamdaman. Kaya po ako ay lumabas po at ako po isa pong operator driver. Nung time pong iyon, ang naisip ko lang po ay magbiyahe dahil sa marami nga pong tao at may gawain sa circle. Subalit nung ako po ay maglagay po ng signboard at papunta na po ako doon sa circle at nagsabi po ako sa mahal na Panginoon kung talagang ako ay mapaparatingin niya sa gawain. Punuin po ang aking minamanihong jeep at bumaba po sila sa may MRT. At kung nagkaganon ay yun po ay aking makakarating po ako sa gawain. At nagkatotoo rin po yun na napuno po ako. Subalit nag-isip pa rin ako na babalik po ako uling magbiyahe. Pero naisip ko rin po yung sinabi ko na pag ako po ay mapuno at nangako ako na pupunta po doon sa gawain po sa circle. Kaya pumasok po ako at ako'y nagpark. Pagdating ko po doon, talagang namangha po ako at napakarami pong tao sa loob ng circle na nakaputi. Hanggang sa ako po ay pumunta sa isang gilid at nakinig po ako ng papuring awitin ng joyful song. Hanggang sa ako ay nawili din sa kakapakinig ng mga awitin. At ako po inilapitan ng mga kapatiran at sila po ay nag-share na sila po daw po ay may mga karamdaman at pinagaling po sila ng mahal na Panginoon sa gawain. Praise the Lord.
hanggang sa nakarating na ako ng maghapon na po yun at ako po ay hindi na po ako nagdalawang isip na tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung kasalukuyan din, yung time din pong yun, ako po ay may karamdaman din pong na sumusumpong na hika at saka po yung sumusumpong din na arthritis at saka po ulcer. Pasumpong-sumpong po yung mga karamdaman ko pong iyon. Subalit nung ako po ay nakatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay nabautismuhan sa banal na tubig. Mula noon hanggang ngayon po, hindi na po sumumpong yung sakit na yun. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At karamdaman pong iyon ay di ko na po uling naramdaman. Saka ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y hindi karapat-dapat. Ako po ay makyat po sa ubasan, ako'y mag-aawit. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang dito na lamang ang pagpapasalamat sa physical, financial, spiritual. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po nating palakpakan mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Gemma de la Cruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At bago mo tayo magpatuloy mga minamahal, atin po munang batiin mga minamahal. Amen. Ating binabati ng happy birthday ang ating pong beloved sister Irene Serban. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Siksikin, ligligin, apawan ang masaganang pagpapala sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual. Amen. Happy birthday po. At tayo na po magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Amen. Sa ating pong beloved Harrison Marquez at sundan po ng ating pong beloved sister Jonilyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, maluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal po Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal ang kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, at sa inyo din mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nais ko din share sa inyo mga minamahal simula nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal po Hesus. Nung simula nung aking beloved pinsan po ay dinala ako sa gawain ito na di ko po akalain mga minamahal na sobrang haba po ng gawain. Kasi po mga minamahal, dati-dati po ako po ay namulat sa dambuhalang relihiyon na yan mga minamahal na 2 oras o 3 oras lang po sila na nagpupuri sa ating pinakamamahal po Hesus. Pero iba ang gawain ito, mga minamahal. Nung ako po ay una ko pong nakapunta po dito, mga minamahal, ako po ay una-una po ako ay nag-alinlangan. Kasi po mga minamahal, dati-dati po, sobrang dami ko pong mga hindi kaya-ayang ginagawa dati noon mga minamahal. Dati ito po ako, minumura ko po yung aking mga magulang, ang aking mga dati-dati din po, hindi po ako nagsusunod may kabanalan, hindi po ko kaya-aya sa ating pinakamamahal po Hesus, sa mata na ating pinakamamahal po Hesus. Naglalaro din po ako sa mga online games po, mga minamahal. At nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal po Hesus, nung aking beloved pinsan po, din po mga minamahal, nung hindi ko pa po tinanggap ang ating pinakamamahal po Hesus, that time po mga minamahal. Kasi po namulat po talaga ako sa gawain ng dambuhalang relihiyon na yan mga minamahal. Pero nung aking beloved pinsan na yan mga minamahal, binigyan po ako ng Bible that time po mga minamahal. Yung maliit na Bible lang po mga minamahal. Yan po, binabasa ko po yan mga minamahal. Hindi ko po alam kung paano po, ano po niya, basahin po mga minamahal. Pero
palagi ko po yan binubuklat, binabasa mga minamahal hanggang sa may tumanim na panampalatay sa aking puso mga minamahal. That time po mga minamahal sa pagbabasa ko po ng Bible mga minamahal, hindi ko namalay mga minamahal na ako'y hindi ko namamalay mga minamahal na may tumanim ng panampalatay sa aking puso. That time po mga minamahal, umalis po ako sa gawain ng dambahan ng relihiyon na yung mga minamahal hanggang lumipat po ako sa born again Christian mga minamahal. At hindi ko po nung pagkaano po ko po diyan mga minamahal, pagkadalo ko po diyan mga minamahal, wala pa rin pong pagbabago sa akin mga minamahal. Nandiyan pa rin po yung mga pagmumura, hindi po nagsuot may kabanalan. Hanggang sa mga minamahal sa patagal ng patagal mga minamahal at nung nagpupuri po doon po sa teritorya na yung mga minamahal at na pinaisip sa akin na ating Panginoon po Jesus, nung pagpikit ko po ng aking mga mata, mga minamahal, bigla na lang po ako napaluha. That time po mga minamahal, kasi po nakita ko po ang logo ng Jesus Miracle Crusade. That time po mga minamahal. At nung mga minamahal, hindi ko po alam kung bakit mga minamahal. At nagtanong po ako sa aking beloved pinsan na yan mga minamahal, na membro po ng Jesus Miracle Crusade. At nung tinanong ko po sa kanya kung bakit nakikita ko po yung logo ng Jesus Miracle Crusade. Sabi niya po mga minamahal, ako po ay tinatawag na ng ating Panginoon po Jesus. Amen. Praise the Lord. That time po mga minamahal, tinugon ko po yung tawag na yan mga minamahal. Dumalo po ako ng Wednesday, that time po mga minamahal. Dalo ako ng Wednesday, that time po mga minamahal. At nung nag-decision po ako magpabautismo, that time po din po mga minamahal. Pero po may hadlang po, talong beses po mga minamahal nung dati po mga minamahal. Dito po sa gawain mga minamahal ay wala pong tubig. That time po mga minamahal, tatlong beses po yan nangyari mga minamahal. Pero hindi po ako nagpatinag. Dumalo pa rin ako ng dumalo sa gawain hanggang tinanggap ko po ang ating Panginoon po Jesus, bautismo sa ating Panginoon po Jesus. At nung that time po mga minamahal, nung natanggap ko po ang bautismo mga minamahal, ako ay binago na ating Panginoon po Jesus. Praise the Lord. Unang binago sa akin ng ating Panginoon po Jesus, yung pagsuot ko po na may kabanalan mga minamahal. At mga minamahal, lahat ng mga pagmumura ko dati, mga minamahal, yung masamang gawa ko po dati, bigla pong binago ako ng buong buo ng ating Panginoon po Jesus. At nung that time po din po mga minamahal, may karamdaman din po ako that time mga minamahal. Yung karamdamang ubo po mga minamahal, ubong hindi po tumitigil po mga minamahal, para pong TB po that time po mga minamahal. At nung aking beloved mother po, mga minamahal, palagi po akong pinapa-hospital that time po, pinapa-check up palagi mga minamahal. Madaming gamot ang pinapatik sa akin mga minamahal. Pero pansamantalang kagalingan lang po ang akin nadarama. Pero nung ako po nakakilala sa ating Panginoon po Jesus, at yung gamot na yan na sobrang dami mga minamahal ay hindi ko po tinik. That time po mga minamahal, ako ay nanalangin at nagtiwala sa ating Panginoon po Jesus. Alam ko kanya akong pagagalingin. Hallelujah, praise the Lord. Noong din po mga minamahal, sa aking pagdalo mga minamahal, sa aking paghahanap din po ng trabaho mga minamahal, sobrang hirap po maghanap po mga minamahal nung di pa po ako nakakilala. Pero po nung ako'y nakakilala mga minamahal, yung trabaho po ang lumapit sa akin mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nais ko din pasalamat sa ating Panginoon po Jesus. Hindi po ko karapat-dapat mga minamahal. Nirapat-dapat niya din po kung mga minamahal. Ako'y kanya ginagamit sa kanya banal o basan bilang isang manutugtog at mga awit mga minamahal. Lubos ko din pinapasalamatan sa ating Panginoon po Jesus sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw, sa aking pagdadrive, papunta sa ating gawain mga minamahal, at sa aking trabaho mga minamahal. Hanggang dito na lang po, mataas sa pagpuri, pagsamba, maluwalhati, pagdadakila at ang sa ating Panginoon po Jesus pa lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po nga po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbi po sa ating beloved Brother Harrison Marquez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen.
Bago pa itatag ang sanlibutan, mga minamahal, tayo na po ay pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kung saan man tayo, mga minamahal, kahit saan man tayo naroon, anumang sikta, dominasyon, ating kinaroroonan, sa oras na tayo po, mga minamahal, ay tawagin na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa ayaw at sa hindi, mga minamahal, amen, tayo po ay maglilingkod at maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada. Lapakan po na, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo po muna ay magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pong ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa, mga minamahal. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I live for that is Jesus, day after day. I live for that is Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that's when I'm blessed Thee. Thy loving kindness is better than life. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the way He leads I go. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the way He leads I go. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na, aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga, Diyos Kristo ang aking kasama. Tulad din ng sang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadaliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang aking kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at bagyo may dumating, may umaga pa ring darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang
umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap man suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng. At ang lumbay, iyong pinawi. Alay o aking Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po mga minamahal ay magsikap na manatiling gising. Amen. Pwede tayong umidlip-udlip, subalit wag nating ituloy sa tulog, mga minamahal. Amen. Upang tayo po, mga minamahal, amen, ay pagpalaing lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin po munang ipag-pray, mga minamahal, yung ating pong coffee break. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat, Malapinoon. Hallelujah. Sa coffee break na aming pong pagsasalu-saluhan, Malapinoon, amin pong idinadalangin, Malapinoon, basabasan mo po ito, pagpalain, Malapinoon, magsilbing panggising sa amin pong mga inaantok na diwa, Malapinoon. Ibalik mo po ito, Malapinoon, hallelujah, na siksik, liglig, umaapaw, Malapinoon, ang pagpapala, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time.
Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po na po ay tuloy-tuloy po sa ating pong pakikinig na mga buhay na patotoo at atin na pong ibinibigay ang pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister John Lynn Milan sa kanyang pasalamat sa ating mga lapay. Siya po sundan ng ating pong beloved brother Ariel Alonzo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Rina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nung araw mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa baga. Ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Pabalik-balik lamang po ako sa ospital. At nandyan din po na nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, tonsillitis, may back pain din po ako mga minamahal, masakitin na ulo, panlalabo po ng mata, mayroon din po akong rayuma. At ang grabing nagpahirap po sa akin mga minamahal, yung laging sumasakit po yung aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal na ako po ay kanya na-sharean at sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, marami po siyang pinatutuo sa akin at talagang na-bless po ako mga minamahal sa kanya mga patutuo kasi po sa dati ko pong pinanggalingan mga minamahal, sa isang born again Christian mga minamahal, hindi ko po narinig doon na ang mga patutuo na nagpapagaling ang Diyos doon, nagbabago ng buhay, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya sa lugar po ng Sepnas mga minamahal at after po ng ating banal na gawain, ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Nais ko rin pong pasalamatan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa isang himala po mga minamahal na natunghayan ko mga minamahal sa isang kapatiran po natin na baguhan. Alam niyo po mga minamahal, nung kung hindi po ako nagkakamali last June mga minamahal, mayroon pong isang kapatiran na baguhan na dumalo po dito mga minamahal. Nung siya po ay binasahan po ng ating isang beloved elder po mga minamahal, ng Biblia po mga minamahal. Nakita ko po sa kanya mga minamahal, talagang grabe po ang kanyang pag-iyak po mga minamahal. Talagang ako po ay na-bless po talaga mga minamahal. Natunghayan ko talaga mga minamahal kung paano po siya pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung siya po ay pinatanggap po ng ating isang beloved elder po mga minamahal, grabe po tulo po yung kanyang luha po mga minamahal. At kasama rin po niya yung kanyang mahal na anak po mga minamahal. Yung po pala, mayroon po siyang sakit na gallbladder po mga minamahal. Siya po pala ay na-ospital at ang sabi po ng doktor sa kanya mga minamahal, kailangan siya ay maoperahan po mga minamahal. Napakasakit daw po mga minamahal yung kanyang dito po sa kanyang balakang po mga minamahal at talagang ilang araw daw po siyang na-ospital, ngunit hindi po siya gumaling doon mga minamahal. Kaya nag-decide po mga minamahal ang ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito mga minamahal kasi po mayroon daw pong nag-share daw po sa kanya po mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung linggong yun mga minamahal, siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang
iyak pa rin po siya ng iyak po mga minamahal. Nakita ko po talaga, ramdam po niya mga minamahal talaga ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Alam niyo po mga minamahal, nung Wednesday po ng ating banal na gawain, hindi dumalo po muli ang ating mahal na kapatid po mga minamahal. Lumapit po siya sa akin po mga minamahal at nagpatutuo po siya. Sabi po niya, alam mo, sister, yung aking baton, ito ay pinalabas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po niya, mga Praise the Lord. minamahal, Hallelujah. dala-dala po niya yung bato po mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ating Diyos na pinaglilingkuran sa gawain ito, talagang buhay po mga minamahal. That's right. Hindi Amen. po siya nagbabago ang kanyang kapangyarihan noon hanggang ngayon po mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoon. Patuloy po dumadalo ang ating mahal na kapatid sa ministeryong ito mga minamahal. Siya'y pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa isang himala din na akin nakita nung nabubuhay pa po ang aking beloved husband po mga minamahal. Noong time po na siya po ay namasada, umuwi po sa amin ng pagod at naligo po mga minamahal. Siya po ay nagkaroon po ng pasma po mga minamahal kasi namasada po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tinakbo po ng aking mga hipag po mga minamahal sa isang doktor, ngunit ginamot po siya doon, ngunit hindi po siya gumaling po mga minamahal, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya nag-decide po ako mga minamahal na dalhin ko po ang aking beloved husband dito sa ating banal na gawain. Nakahiga siya sa kama mga minamahal. Kung hindi namin alalayan, talagang bedridden na po talaga siya mga minamahal. At the time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus, bigla siyang tumayo, nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Alam niyo po nung time na yon, ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. Kasi narinig ko po dito mga minamahal, yung pong mga cancer, mga pilay, bulag, talagang pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po ipagagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po nung siya po ibinautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran na nakaupo sa isang upuan po mga minamahal. At after po na siya po mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wilstrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa. After po siya mabautismuhan mga minamahal, pag-ahon niya po sa tubig, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niyang ipinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, pisikal at tigid po na papapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat, pagdakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang kainaman na tayo po may Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Amen. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang mga tao papasok sa templo na mahal na Panginoon sa gawing katimugan, pero lalabas sila sa south. Amen? Sabihin mga minamahal, kung anong pagpasok mo, kung may karamdaman ka, pag-uwi mo, pinagaling ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung ating mahal na kapatid, kanyang mahal na sweetheart, talagang nung dumating dito, hindi makalakad. Habang nagpupuri, talagang naramdaman niya ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pagkatapos niya nagawain, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Isus. After baptism, sabi niya, instant, pinagaling siya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Who can do that? Sinong Diyos sa makagagawa niyan? Walang ibang Diyos, kundi ang ating mahal na Panginoon Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po binibigay po pagkataon sa ating beloved brother Ariel Alonzo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved sister Mayan Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako'y nagpapabo ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala at ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal Assistant Pastor Lena Comun Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus sa ginuntuang pagkakataon na ito upang
upang may bahagi sa inyo ang mga kamanghamanghang ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kanyang mga himala sa buhay ko at ang pagbabago sa akin. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain na ito, andyan na walang kapayapaan ng aking puso't isipan. Andyan na sinubukan ko itong hanapin sa kaibigan, sa ibang mga bagay na sa paghahanap ko, andyan na ang daming kapahamakan na nangyayari sa akin sapagkat ang dami ko pong ginagawa. Bagamat may kasiyahan ako na bagamat pansamantala lamang na kasiyahan, bagamat nung ako'y andyan na may time na umuwi ako sa bahay na sa sobrang kalungkutan ko, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung kalungkutan na nararamdaman ko. Andyan na ako'y hindi ko alam na bigla ko nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko sa sarili ko, sabi ko sa aking panalangin na gusto kong dumalo sa isang church sapagkat dumadalo ako sa ibang church bagamat walang kapayapaan. Andyan pa rin yung walang kapayapaan sa puso't isipan. Andyan na nalangin ako, sabi ko gusto kong dumalo sa isang church. Hallelujah. Andyan na after ng 3 days na yon na panalangin ko, andyan na habang papauwi po ako hanggang papauwi po ako after ng school, andyan na sinabi ng aking classmate na choir po dito, andyan na iniimbitahan niya po ako sa kanilang church anniversary. Andyan na sa pagdalo ko po noon, nung una, andyan na hindi ko alam kung ano yung gagawin ko sapagkat hindi ko po alam na andyan na nabibigla po ako sa mga nangyayari sa pagdalo ko. Bagamat nung naintindihan ko na po lahat, andyan na patuloy na po akong dumalo. Andyan na sa patuloy na pagdalo, andyan na yung kapayapaan ang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat andyan na po na nung nakarang Tuesday po ay nung nakaraan na Thursday po na after po ng Bible study po namin doon sa Kalumbuyan na sinabi ko po na mag-fasting po ako. Andyan na pagka-uwi po namin dito sa sobrang pagod, andyan na itinulog ko. Andyan na pagkagising ko ay andyan na itinulog ko po ulit. Andyan na pagka nakabuka po yung mata ko, naka-open po yung eyes ko, pero po hindi ko po may galaw yung pangangatawan ko. Andyan na sa sobrang natakot po ako sapagkat di ko po may galaw yung pangangatawan ko, pero andyan na nakadilat po ako. Bagamat doon na naalala ko yung mga patotoo na mga kapatiran, mga choir members na sa oras ng kagipitan, andyan na sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord ng 3 beses. Praise the Lord, amen. Andyan na, sinusubukan ko sumigaw bagamat hindi ko po talaga may sigaw sapagkat andyan na nagsasabi ako ng hallelujah, praise the Lord bagamat sa isip lamang. Bagamat nung pangatlong hallelujah, praise the Lord ko, andyan na lumabas na po yung boses ko, hallelujah. Andyan na, nagalaw ko na din po yung pangatawan ko. Andyan na, grabing paalalaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat ako'y mag-aayon, bagamat hindi po ako nanalangin noon bago ako matulog. Andyan na, pinaalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y magbasa muna ng Biblia. Andyan na, pagbasa ko ng Biblia, sapagkat 2 beses po nangyari sa akin yun, yung hindi ko po may galaw yung pangatawan ko, bagamat nakadilat ako. Andyan na sa pagbasa ko ng Biblia, andyan na, nagbasa po ako ng Biblia at nagdasal at natulog. Andyan na, grabe yung kapayapaan sa pagtulog ang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng pagpapalan na pinagkalob niya sa physical, financial, lalo na po sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na puri, bagay dakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang paluto na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang tama yung sabi niya, napakahalaga na makinig ng mga patotoo. Amen? Sapagat sa ating pong pakikinig na yan, mga minamahal, ay nalalaman natin na kung paano ang gawin, ang tamang dapat gawin. Kapag sa tuwing tayo po mga minamahal ay nasa kapahamakan o anumang ating pong kalagayan mga minamahal,
ay natututo tayo. Amen. At yung kanyang patutuo mga minamahal, talagang nagkaroon talaga ng takot at hindi niya alam kung ano ang gagawin mga minamahal. Ngunit naalala niya kapag ikaw pala ay nasa bingit ng kapahamakan, sigaw ka lang ng hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yung ginawa niya mga minamahal, hindi siya binigo, pinahiya ng ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ang nagligtas sa Kanya at siya po mga minamahal. Nakita niyo mga minamahal, pinagpala siyang lubos ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat nagising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Narito ating mga kapatid, pakinggan po natin, beloved sister May Ann Bakuyag, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved sister Nelly Ann Bautista. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating parents in the Lord at sa mga turo at aral na iwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeda at Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po ako ay bumabati po sa lahat po ng Almeda Children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders of the church, at sa inyo po kapatiran sa baguhan man, datihan man sa mga pagpalang magdaling araw po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y napupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bigyan na naman po ko ng pagkakataon upang ibahagi ang mga kabutihang ginawa po niya sa aking buhay. Ako'y napupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rari din po mga minamahal, ay dyan din po mga minamahal na sa aking kinalakihan sekta po mga minamahal, ay dyan din po na hindi po talaga kami tinuruan na may magsuot ng may kabanalan, mapa sa bahay at sa banal na sa gawain din po namin mga minamahal. Ngunit na makakilala po ko dito sa banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay dyan din po mga minamahal sa pagtanggap po sa bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Andyan din po sa kahabagan ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Ako rin po ay unti-unti rin po nakasunod ng may pagsuot na may kabanalan, kay lubos-lubos po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po mga minamahal, andyan din po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati rin po nakapag humahaba na rin po yung aking buhok, andyan din po mga minamahal na talagang andyan po na nananakip po ang sumasakit po yung aking ulot at sobrang sakit po mga minamahal hanggang sa maibsan lamang po yung sakit na nararamdaman ko mga minamahal. Andyan po na pinapaputulan ko po yan hanggang sa balikat mga minamahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal pa Jesus, andyan po na yung aking buhok sa kahabagan po ng ating pinakamamahal pa Jesus. Andyan po na humahabang hanggang sa mga oras nito. Hindi ko po rin nararamdaman yung mga dati po na sumasakit yung ulo habang ito ay humahaba. Kay lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, kinapupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po mga minamahal ang unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nang minsan may convulsion po yung aking beloved baby, mga minamahal, andyan po na yung bata na yan. Nawalan na din po yan ng buhay. Andyan po na wala po kami ginawa, humingi ng habag kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala, nagpuri, at ganun din po na sa bungat panalangin po ng ating ginagalang Evangelist Pastor Willie Almeda sa patuloy na pagkas-out po sa demonyo ng kamatayan na yan. Alam niyo po mga minamahal, yung batang wala lang pong buhay, andyan po na ginising po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang dahilan, kaya po kami ay patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain. At ganoon din po mga minamahal, last year lang din po mga minamahal, ako rin din po ay pinalalahanan ng at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dyan din po mga mahal, nagkaroon din po ako ng bukol sa bahagi ng masilang parte ng aking katawan. Nung una po mga mahal, isa lang po yan. Ngunit nung ako'y nagpo-ultrasound po mga mahal, yung isa ay naging 3 po ito mga mahal sa loob po. Maliban lang po sa 2 to 3 days po na pagkalabas po ng ultrasound ko, mga mahal, andyan pa po mga mahal, meron pa pong tumubo sa labas na pasintabi po sa mga nag-break. Andyan po mga mahal na meron din po na tumubo na yun po ang dahilan ng sanhi na meron pong tumutulong likido yung mga mahal. Alam niyo po mga mahal, ang tanging
napaisip po sa akin ay humingi po ng back-up prayer dito po sa dako ng Pangasinan at ganun po dun sa Cagayan Valley at andyan din po na pinayon po ako ng ating beloved Kuya O. Pinasabi po na ako'y mag-alay lamang po ng ayun ng mga minamahal at bahala na daw po ang ating pinakamamahal na Jesus na magpagaling po sa akin. At dyan nga po mga minamahal, ang tanging ginawa ko lang po mga minamahal ay nag-alay nga po ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus araw at gabi. Ay dyan din po nung humiling habag kapatawaran. At dyan din po may hanggang sa ako'y tuluyan nga po may nagdesisyon na umuwi po dito sa dako ng Pangasinan. At andyan po na pinagpatuloy ko po ang pagdalo sa banal ng gawain ng ating pinakamamahal na Jesus ng 3 times a week, patuloy na pag-ayuno. At andyan din po na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus hanggang sa malapit na po ang anniversary sa dako po ng Manila. At alam niyo po mga mahal, ako'y nag-desire lamang po nakipag-ugnayan sa ating pinakamahal na Jesus na sabi ko, mahal na Jesus, gusto ko pong dumalo sa Pituan first year's anniversary sa dako po ng Manila. Alam niyo po mga mahal, sa himala ng ating pinakamamahal na Jesus, yung may likido po na lumalabas sa bahaging masalang parte ng aking katawan. Andyan po, 1 week pa lang po before ng gawain po ng ating anniversary po sa dako ng Manila hanggang sa mga oras nito mga mahal. Alam niyo po, andyan po na kagalingan na pinagkulo po ng ating pinakamamahal Jesus through the earned prayer of our Evangelist Pastor with the Almeida. Andyan po na talagang pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal Jesus dahil andyan po yung kagalingan na pinagkulob niya po sa akin hanggang sa mga oras nito. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal. Maya-maya lamang po ay tayo na po ay aawit sa ating mahal na Panginoon at talagang mapapakinggan na po natin ang banal na salita ng ating Diyos na buhay. At akin na pong binibigay ang pagkatong sa ating malagkat beloved Sister Nelian Bautista at siya po sundan ng ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus Praise po the Lord. lamang. At akin din pong inaalala ng buong puso at pagmamahal ang bawat banal na turo at aral nating ginagalang na Pastor Will D.E. Almeida, ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children, sa atin din po mga beloved workers na pinangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir at sa kanila pong mahal na anak Ate Vines, sa inyo din sa ating beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, at sa ating live webcast viewers, binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po mga minamahal na bata pa lamang po ako, talagang saksi na po ako kung gaano po kahirap yung aming buhay mga minamahal. Nariyan po mga minamahal na talagang ang aking beloved Papa po is ang kanila pong ginagawa para may pang-provide lamang po sa aming pangailangan araw-araw ay isa po silang tricycle driver po dati mga minamahal. Sa murang edad ko po mga minamahal, talagang nakikita ko na po kung gaano napapagod ang aking beloved Papa sa bawat araw at andyan din po na tag-ulan, talagang diretso po yung biyahe nila mga minamahal. At that time, pag uwi po nila ng aming tahanan, talagang alam ko po, sa murang edad ko po noon, talagang nararamdaman kong pagod na pagod po sila. Ngunit hindi ko po makita sa mukha ng aking beloved Father yung lungkot mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung mga panahon na yon, sabi ko, mahal na Panginoon, darating ang araw na alam ko pagpapalain mo rin kami. Alam niyo po mga minamahal, talagang every time na yung aking beloved Papa, nakakakita po siya ng eroplano mga minamahal, ang lagi ko pong naririnig sa kanila, mahal na Panginoon, kailan kaya ako makakasakay dyan? Ganun po mga minamahal. Ngunit sabi nga nila, kapag kalooban na ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang sa tamang oras ipagkakaloob niyo yung pagpapalang para sa iyo mga minamahal.
talagang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon yun, nakaalis ang aking beloved father, nakapunta po silang ibang bansa, mga minamahal, at nung time na nag-start po sila, talagang nasa mababang posisyon po sila sa company na in-applyan po nila doon, mga minamahal. Alam niyo po, talagang tunay ang pagmamahal ng mahal na Panginoon sa kanyang mga anak, na talagang hindi ka ilalagay ng mahal na Panginoon sa hulihan, ngunit ilalagay ka ng mahal na Panginoon palagi sa unahan. Alam niyo po, mga minamahal, pagdaan ng mga ilang taon, talagang pinagkalooban na po ng promotions ang aking beloved father, na hanggang sa mga oras na to, mga minamahal, tuloy-tuloy po yon, na hanggang sa naging supervisor po sila, mga minamahal, doon sa company po na in-applyan po nila. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa kapurihan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang pinagpala na po kami ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Hesus. Ngayon, alam niyo po, mga minamahal, talagang may mga blessings na po na hindi po namin hinihiling sa mahal na Panginoon. Talagang kusang ipinagkakaloob yan ng That's mahal right, na Panginoon amen. sa amin. Alam niyo po, noong last December 2025 po, nag-desire po ang aking beloved parents, mga minamahal, na sana mahal na Panginoon, makabili kami ng lupa na nasa harap ng kalsada, mga minamahal, dahil nga po yung aming tahanan ay nasa likodan, mga minamahal. So, sobrang hirap po makapasok na po yung mga sasakyan, mga minamahal. And that time, maalala ko po, mga minamahal, gabi ng Sunday na yon, alam niyo po, mga minamahal, talagang kapag ibinigay ng mahal na Panginoon sa'yo, hindi mo alam kung kailan darating, bigla-bigla, mga minamahal. Talagang pinagkalooban na po kami ng mahal na Panginoong Hesus ng lupa na yan, mga Praise the minamahal, Lord, amen. na sa harap ng kalsada. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil last month of April po, mga minamahal, talagang nagkasakit po ako, halos 1 buwan po, mga minamahal. Nag-start po yan, first day po ng menstruation ko po, mga minamahal. Talagang grabing bilis po ng tibok ng puso ko, mga minamahal. Akala ko po is hormonal changes lamang po yon, ngunit tuloy-tuloy po yun, mga minamahal, hanggang sa kinabukasan, gabi na po, that time, mga minamahal, talagang hindi po ako makatulog, mga minamahal. Talagang inabot po ako ng 5:00 ng umaga. Akala ko po, mga minamahal, ay matatapos na po doon, ngunit inabot po yun ng 2 weeks, mga minamahal, na nahihirapan po akong huminga. Hindi po ako makatulog sa gabi. Yung gana sa pagkain, wala po akong ganang kumain. Dumating po sa time, mga minamahal, na ang kinakain ko na lamang po is mga minamahal, rice na lamang po, mga minamahal, dahil pag may nakain po ako, mga minamahal, na makaka-trigger po doon sa nararamdaman ko, mga minamahal, talagang parang nagsasuffer po ako, mga minamahal. At that time, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, patuloy ako magtitiwala sa iyo, gaya ng turo Praise the ng Lord, ating amen. beloved pastor, mga minamahal, na kapag nanampalataya ka sa mahal na Panginoon, dapat 100%. Alam niyo po, mga minamahal, patuloy po akong dumadalo sa banal na gawain every Wednesday, Friday, and Sunday, mga minamahal. Bagamat nandyan na may mga gawain po, mga minamahal, na talagang sobrang sama po ng pakiramdam ko. Ngunit sa gawain ng mahal na Panginoon, narito ang kapayapaan at kagalingan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, for almost 2 weeks na ganun po, talagang ang aking beloved parents, nag-aalala po sila, mga minamahal, kung ano po yung nararamdaman ko. So, napa-check up po ako, mga minamahal, para malaman ko po kung ano po yung nararamdaman ko, at malaman ko, mga minamahal, kung ano po ang pagpipray ko po sa mahal na Panginoong Hesus. Yun po pala, mga minamahal, na diagnose po ako ng hyperacidity o yung acid reflux po, mga minamahal, na kapag umaakyat po dyan sa dibdib ko po, mga minamahal, talagang hindi po ako makahinga. Alam niyo po, mga minamahal, inabot po yan ng 1 buwan yung niresetang gamot sa akin, mga minamahal. Hindi ko po yan ininom. Nagtiwala po ako sa mahal na Panginoon.
andyan po mga minamahal na may Friday po, mga minamahal na hindi ko po makakalimutan. Dahil pag-uwi ko po sa aming tahanan, alam niyo po, sabi nga po nung doktor, nung maalala ko po, nung pina-check up po nila ako mga minamahal, ang sabi niya, bawal kang magpuyat, bawal kang parang sobrang mabusog, tapos ang dami niyang pinagbawal na pagkain po sa akin mga minamahal. At every time na naiisip ko yung mga pinagbabawal niyan, sabi ko every time nakakain po ako, nananalangin po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, kung iisipin ko po mga minamahal na sa isang buwan na ganun pong nararamdaman ko mga minamahal, hindi ko po alam kung paano ko po yun na-survive mga minamahal. Ngunit sa dakilang kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Amen. Hesus. Walang gamot mga minamahal, tanging pananampalataya lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nariyan po na muli pong ibinalik ng mahal na Panginoong Hesus ang Bible study po sa aming tahanan. Alam niyo po mga minamahal, simula nung, kung maalala ko lamang po, grabing papasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil nung nagkaroon po ng pandemic mga minamahal, talagang hindi po alam kung ano ang gagawin mga minamahal dahil naka-quarantine. Hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng pangkain namin araw-araw. Ngunit nung time na yun, pinagkalooban ng mahal na Panginoong Hesus ang buong pamilya namin na isang business, mga minamahal. Nag-start po yan sa mga motor, mga minamahal, at tricycle po. Alam niyo po mga minamahal, sa pag-start ng Bible study na yon hanggang sa mga oras na to na ibinalik ng mahal na Panginoon yung Bible study. Dati mga minamahal, mga motor, tricycle, ngunit ngayon mga minamahal, talagang hindi na pumabilang sa kamay ng mga four wheels na pinagkaloob ng mahal na Panginoon para maibenta po namin. Talagang andyan po mga minamahal, simula nagbalik po yung Bible study po doon sa amin. Talagang every time na nakakabenta po yung mga tito ko po mga minamahal, nalilibre na po yung breaking para sa gawain. Kaya lubos-lubos ko po yung Praise the Lord, pinapasalamatan sa amen. ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung maalala ko lamang po mga minamahal, no nag-take po ako ng licensure examination for professional teacher po mga minamahal. Andyan po na grabing pagsubok yung pinagdaanan ko that time, grabing pressure po mga minamahal. Ngunit sa mahal na Panginoon po ako nagtiwala dahil sa ganang sa akin po, walang-wala po akong magagawa. May mga, pumasok po ako sa isang review center mga minamahal, ngunit may mga araw po na sumasakto po sa gawain yung mga review days ko po mga minamahal, and nung final coaching ko na po mga minamahal, hindi ko na po yan inatinan. Umattend po ako sa gawain ng mahal na Panginoon, at nung nag-take po ako ng exam mga minamahal, nung paglabas ng result, talaga isa po na pinasa ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon dahil last July 5 po mga minamahal, after Sunday service, nagtungo po kami dyan sa dako ng mga taram mga minamahal ng aking mga beloved pinsan. Nakasakay po kami sa isang tricycle mga minamahal. Alam niyo po, pagpunta po namin doon sa dako ng mga taram mga minamahal, wala po kaming naramdaman na may sira po yung sinasakyan po naming tricycle. So parang ang smooth lang po ng takbo po namin mga minamahal hanggang sa pauwi na po kami mga minamahal dyan sa dako. Nandyan na po kami sa dako ng may Orbis po mga minamahal. Matulin po yung pagpapatakbo po nung driver mga minamahal. Talagang medyo mabilis po talaga yung pagpapatakbo niya. So nasa gitna po kami ng highway mga minamahal. Bigla-bigla pong nawalan po ng control yung aming driver sa manibela ng tricycle mga minamahal, at ikinabig niya po yun sa left side. Alam niyo po mga minamahal, talagang nakain po namin yung daan ng mga sasakyan sa left side mga minamahal. So nandyan na po ang
napakabilis na BYD, mga minamahal, na tumatakbo po siya ng 120 per kilometer po. Kitang-kita ko po, mga minamahal, yung ilaw niya, mga minamahal, talagang nakatutok po sa amin. So, wala na po akong nakita, mga minamahal, kundi liwanag. Alam niyo, that time, pinikit ko po ang aking mata. Nag-review po ako ng hallelujah in Jesus' name. Napakalakas, mga minamahal. Alam niyo po, nung time na pagpikit ko, akala ko po, mga minamahal, wala na. Akala ko po, mga minamahal, talagang ang aksidente na po. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, pagmulat ko ng aking mga mata, yun po pala yung time na ililigtas at pag-iingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, dahan-dahan pong huminto yung tricycle sa may gilid. Hindi po namin alam kung anong nangyari, bakit nawala ng control yung driver namin sa Manabela. Ang feeling daw niya, mga minamahal, parang may nabangga kaming hayop po, mga minamahal. Ngunit pagtingin po namin, yung gulong po pala doon sa side wheel, mga minamahal, talaga natanggal po yan. Hallelujah. Alam mo po, mga minamahal, sabi ng mga tao na nandoon, mga minamahal, paano nangyari yan na huminto yung tricycle nyo sa gilid? Dahil sa sitwasyon nyo niya, baka babaliktad yung tricycle, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon dahil pinag-ingatan niya kami. Alam niyo po, mga minamahal, isang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil 9 p.m. na po ng gabing yan, mga minamahal. Wala na po kaming makitang bukas na paayusan ng tricycle, mga minamahal. So, mag-isang lalaki lamang ng driver namin. That time, mga minamahal, sabi namin, mahal na Panginoon, tulungan mo kami. Hindi po namin alam ang aming gagawin. Alam niyo po, mga minamahal, may ginamit ang mahal na Panginoon na isang tao na hindi po namin kilala, mga minamahal. Talagang grabe, nag-volunteer po siya. Inayos niya po yung tricycle, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bawat araw, mga minamahal, hindi po nagkukulang ang mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Alam niyo po, mga minamahal, na sobra-sobra pa po yung pagpapala ng pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Makakain ka ng 3 times a day, mga minamahal, isang pagpapala na yan na nanggaling sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil wala man tayong lahat ng materials ng bagay, mga minamahal. Ngunit ang aking maipagmamalaki lamang, mga minamahal, ay mayroon akong mahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kung maalala ko lamang po, mga minamahal, yun nangyari po sa aking beloved mama. Bata pa lamang po ako noon, mga minamahal. I was 13 years old po. Andyan po, mga minamahal, na yung aking beloved papa. Nasa dako na po sila ng ibang bansa noon. So, ako po ang panganay po sa aming magkakapatid, mga minamahal. Ang aking beloved mama, ako lang po, 2 kapatid ko pong bunso na iwan sa aming tahanan. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved mama, nagkaroon po sila ng karamdaman, mga minamahal, na kahit dalhin po namin sila sa hospital, hindi po mahanap ng doktor kung ano po yung nararamdaman niya. Basta ang nararamdaman po nila, mga minamahal, bawat gabi, grabing ginawang kanilang nararamdaman. Hindi po sila nakakatulog, mga minamahal. At inabot po yan ng ilang buwan, mga minamahal. Andyan po na nakikita ko po yung aking beloved mama na sobrang payat na po niya, mga minamahal. Talagang kung titignan mo siya, mga minamahal, nung time na yan, bata pa lamang ako, umiiyak ako sa mahal na Panginoon. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo aking beloved mama dahil ang babata pa naming magkakapatid. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yon, dumalo po ako sa Friday overnight. Iniwanan ko po ang aking beloved mother sa aming tahanan, mga minamahal. Dahil sabi ng ating beloved parents in the Lord, kung nasa gitna ka ng kagipitan, lagi mong unahin ang dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Alam mo po, mga minamahal, hindi po ako natakot.
Bagamat bata pa lamang po ako noon, dumalo po ako sa overnight. Ang tanging panalangin at itinatangis ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na pag-uwi ko po sa aming tahanan ay makikita ko po ang aking beloved mama na nandyan yung kalakasan. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon hindi po siya bumibigo. Praise the Lord. Amen. Pag-uwi ko po sa aming tahanan nung after overnight na yon, mga minamahal, hindi ko po alam kung bakit ganun na po yung kagalakan na nararamdaman ko po sa aking puso that time, mga minamahal. Pagkita ko po sa aking beloved mama, talagang nakatulog na po sila na hanggang sa mga oras na to, mga minamahal, buhay na buhay sila, mga minamahal. Taglay-taglay po nila ang kalakasan na Praise the nagmumula Lord, sa amen. ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved Papa, talagang bagamat andyan mga minamahal na nasa malayo po sila, ngunit talagang lagi ko po silang nasishare ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nagkaroon po sila ng rashes sa kanilang katawan, mga minamahal. Sa buo po nilang katawan, andyan po mga minamahal na talagang grabe daw pong pangangati noon. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, pag ganyan ay nararamdaman mo, manalangin ka palagi sa mahal na Panginoong Hesus. Tunay nga mga minamahal, grabing kagalakan ng aking puso dahil maging doon man sa malayo, mga minamahal, ipinapakita ng mahal na Panginoon ang pagpapagaling niya. Alam niyo po mga minamahal, talagang yung ang after daw na mag-pray ng aking beloved Father, then natulog po siya mga minamahal. Paggising niya parang may magic, mga minamahal, yung mga rashes sa kanyang buong katawan, inalis yan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Kaya labas-labas ko po ay pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at kina pong binibigay po pagkatong sa ating beloved brother Norman Itrada. Amen. Direct to the point na lamang po sapagkat medyo gahol na po tayo sa oras. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ako rin po ay nagpabot ng dubling paggalang sa ating mong ginagalang minamahal na Pastor Lourdes Almeida at ganoon din po sa ating mga beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganoon po yung aking magbati sa beloved Almeida Children, sa lahat po ng mga minamahal na mga gawa, sa ating mga beloved elders, sa inyo po lahat ng minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang umaga na po. Ako po ay nagpupuri at nagpasalamat po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa umagang ito na ako po ay magpagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po ay aking nakilala, mga inamahal, dahil talagang tunay po mga inamahal na sa edad po na 21 years old, mga inamahal, talagang ako po may karamdaman ng high blood, sakit sa puso, sakit sa bato. Andiyan po na talagang ako po nakaranas na ng talagang pagmamanas. At ang sabi ng doktor sa akin, mga inamahal, talagang kung ang sabi ng tiyahin ko, kung ako po talagang kailangan ng dialysis, ang sabi ng doktor talagang kailangan subukan muna sa gamot, mga inamahal. At tunay pa mga inamahal, talagang ang iyong pang likod, mga inamahal, talagang hindi po na ipagpatuloy yung talagang gamutan, mga inamahal, dahil talagang napaka layo ng hospital sa dako po ng Cebu at napakamahal, mga inamahal. At talagang tunay po mga inamahal na talagang ako po talagang nakaramdam ng kalungkutan, mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang yun po yung talagang sa ganong kalagayan, doon po ako natutong manalangin sa ating pinakamamahal na Hesus. At tunay po na talagang siya po ay aking hindi pa nakikilala ng mga panahon na yun, mga inamahal. Kaya talagang ang aking tinatawagan, mga inamahal, ay yung mga doon sa lugar namin, mga inamahal, at ng baryo doon, mga inamahal, nakapangalan po sa talagang ating inagistang relihiyon, mga inamahal, talagang lahat po sila tinawagan ko, mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang
Ang sabi nga po mga inamahal, may mga tao mga inamahal na talagang nakaatang na po sa pagkapahamak mga inamahal. At hindi na po nabigyan ng pagkakataon na makilala ang totoong Diyos mga inamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil siya po'y talagang aking nakilala mga inamahal. Sa TV, napanood ko ating ginagalang ng pastor sa unang dalangin natin ginagalang ng pastor. Mga naman talagang dumating yung dakilang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napanood ko mo yung mga patutuo mga namahal, pangalan natin ginagalang ng pastor. Talagang ako po'y binigyan ng kalakasan na ako po'y lakas ng loob na talagang hanapin ang ating banal na gawain mga namahal. Nakaluwas po ko na Maynila at tunay po ng aking pong tinanggap ang bautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras na ito, mga namahal sa kahabagan sa unang dalangin kinalang mahal na pastor at sa panalangin ng ating mga minamahal na magagawa hanggang sa mga oras na ito. Talagang patuloy pa rin pong na kapaglilingkod sa ating pinakamamahal. Salamat sa bawat araw na talagang yung pag-iingat sa aking beloved wife na talagang for almost 15 years mga namahal. Salamat sa ating pinakamamahal na po siya po yung aking nakasama na sa ating pinakamamahal na po yung ngayong karamdaman mga namahal na sakit, pananakit ng tiyan niya po pinagaling din po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Salamat sa mga kalakasan sa bawat araw na talagang kami po hindi pinabayaan na pinakamamahal na po Jesus. At salamat sa pinakamamahal na po Jesus na talagang kaya may trabaho ang ibang likod, may mga minamahal dahil may mga ginamit na instrumento ating pinakamamahal na po Jesus. At sa kanya pong pag-iingat, kaya talagang kami nakakarating na maluhati. Salamat sa mga pagpapalang material, pisikal, higit sa mga pagpapalang espiritual, lahat ng kapanay. Salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamahal, yung ating pong pakikinig na mabuhay na patutuo. At habang naganda ating beloved choir, tayo muling tumayo at umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, ang munting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon,
so very soon. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Puri ka malabay, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. The word worthy to be praised to God. Hallelujah, hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Puri ka malabay, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Puri ka malabay, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. The word worthy to be praised to God. Marapat kang purihin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka malabay, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka malabay, Lord. Puri ka mga Pinoon. Wala tayong dapat gawin kundi ating paabot ang pagpapasalamat sa gabi ito malaman na magsikap ang bawat isa
Sagana pagkilos ng Diyos sa ating kalagitnaan. Kailangan mo lang magsumamo. Kailangan mo lang humingi ng kapatawaran. Ang Diyos ay Diyos na mapagpatawad mo, minamahal. Tayo natin dumalang, dakilang Diyos na mapatasin pangalan ng aming pinakamama na Panginoon. Mapagkasay mga anak. Talastas mo bawat puso at isipan, bawat isa. Humihingi kami ng kapatawaran sa mo kami na sumpungan. Sa aming mapagkasala, mapagkukulang, nagawa na isip na dama na sa gawa. Dati kaya sa mga kalooban, patawarin mong bawat isa sa aming mga Panginoon. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Nais namin ikaw ang magkita dyan sa kalangitan. Mapagkasal pag-awakan ng bawat isa mo, mga Panginoon. Nais namin, mga Panginoon, sa mga buhay, sumunod sa imbalan ng kalooban. Turuan mo kami, mga Panginoon. Nais namin ikaw ay ang pasalamatan sa aming buhay. Ito ang aming samot pasalamat sa pangalang Jesus. Lahat ng demonyo at lang aming sinasaway sa mga pangalan ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di mo na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umalis sa aking laging tungkol. Salamat sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka man ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng Diyos na marapat lamang pasalamatan ng ating Diyos na buhay. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. To God be the glory. At tunay nga po mga minamahal, talagang isang bagay na tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos, ating parating madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, bago tayo magpatuloy na screen pong bumati ng isang magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. Magdamagang pananalangin po ito. At ito'y turo ng ating pong ginagalang minamahal Evangelista Wildy Estrada Almeida upang sa ganun pagsasaganap ng ating pong kanya-kanyang kaligtasan at manatili ang pag-aalaga ng ating pong pagpapalago ng ating pong mga pananampalataya. Amen? Kapag tayo po'y nag-overnight mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kapag ginaganap natin, pagbabantay ito ng ating pong mga kanya-kanyang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents of the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Kunin po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, sa pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon at tayo dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong magdamag na ito, ang ating pong pagpapaliwanag ng pagkakaloob ng ikasapung bahagi at mga handog. Bakit kailangan natin magbigay ng ikasapung bahagi at handog? Kailan ba nagsimula ang pagbibigay ng ikasapung bahagi at handog? Ito ba ay mahalaga sa ating kaligtasan? Bakit kailangan nating tupdin? Ito ba ay magkakapagdala sa atin sa kalangitan? Yung mga katanungan na yan, mga minamahal, ay yan po yung ating pong tatalakayin sa gabing umagang ito, mga minamahal. Sapagat sabi dito sa aklat ng Nehemiah, talatay 10, talatay 35, o kabanatay 10, talatay 35 hanggang 37. Sabi diyan, upang dalhin ang mga unang bunga ng aming lupa at ng unang bunga
ng lahat na bunga ng sari-saring puno ng kahoy, taon-taon, sa bahay ng Panginoon. Gayon din ang panganay ng aming mga lalaki at sa aming hayop, gaya ng nasusulat sa kautusan, at ang mga panganay ng aming kabakahan at ang aming mga kawan upang dalhin sa bahay ng aming Diyos. Sa mga saserdote na nagsisipangasiwa sa bahay ng aming Diyos at upang aming dalhin ang mga unang bunga ng aming harina at ang aming mga handog na itataas, ang mga bunga ng sari-saring punong kahoy, ang alak at ang langis at sa mga saserdote, sa mga silid ng bahay ng aming Diyos at ang ikasapung bahagi ng aming lupa sa mga Levita, sapagkat sila na mga Levita ay nagsikuha na may kasapung bahagi sa lahat ng aming mga bayan na bukiran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po'y katunayan, mga minamahal, na ang pagbibigay ay nagsimula mula noon pa. Utos ito ng Diyos. Amen? At alam natin na ang Diyos ay kailanman hindi nagbabago. Siyang Diyos noon, siyang Diyos ngayon, at siyang Diyos magpakailanman. Amen? Kaya nung inutusan ng ating pong mahal na Panginoon ang kanyang mga anak, mga Israelita, mga pinili, mga anak, mga minamahal, upang sila'y magtapat, magbigay ng kasampung bahagi at mga handog, bunga ng kanilang mga bakahan o hayupan, mga halamanan, mga minamahal, anything that comes unto them, mga minamahal, bilang mga pagpapala, ang sabi niyan, ibigay ay kasampung bahagi at mga handog. Dadalhin to sa bahay ng mahal na Panginoon, na kung saan nandoon ang mga saserdote, nandoon ang mga manggagawa, nandoon ang mga nananalangin, para sa ganun ang bawat isang Kristiyano ay pagpalain at pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po'y gampanin at ginaganap po natin ito sapagkat ito po'y utos ng ating mahal na Panginoon. Second, mga minamahal, alam natin na ito yung susi ng pagpapala. Amen. Kung tayo po'y walang pagpapala o nadaramang kaalaman o kasiguruhan na yung bawat hakbang na ating ginagawa tungo sa ating kaligtasan ay hindi ito pinapatnubayan ng Diyos, siguradong bawat isa sa atin babalik sa dating mga gawin. Pero bakit, mga minamahal, ipinapaalala ng Diyos at ipinadarama ng Diyos parati ang kanyang pagpatnubay at pagpapala sa bawat isa daily na kanya pong pinapakita sa atin upang sa bawat araw, mga minamahal, magkaroon tayo ng encouragement to move forward, step forward, patungo sa ating kaligtasan. Sapagkat napakahalaga yung nasa dulo. Amen? Amen? Yung buhay na walang hanggan ay pinangako ng ating mahal na Panginoon. At kung hindi natin iakbang ang ating mga paa, mga minamahal, ang ating pong pagsagawa ng ating kaligtasan, ay tiyak, mga minamahal, tayong lahat hindi makakarating doon. Amen? Kaya ginagawa ng mahal na Panginoon, katulad ng mga Israelita, mga minamahal, sa bawat araw, bagamat sila'y matitigas ang ulo, nandun pa rin. Dumarating pa rin ang mana from heaven. Dumarating mga pugo para magkaroon sila ng karni. Ang tubig, kinakailangan maggaling sa in a desert land, mga minamahal. Disyerto, walang tubig doon. Pero lumalabas mula sa bato ang sariwang tubig dahil, sabi nga, God will make a way. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So ito po'y patunay na kapag ating pong nararamdaman ang mga pagpapalang ito araw-araw, ay magkakaroon tayo ng kalakasan upang tayo po'y magpatuloy sa ating kaligtasan. Paano ito lalabas? Paano natin makuha ito kung hindi tayo magtatapat? Kung hindi natin makuha yung susi? Ang sabi ng aklat ng Leviticus 27, itong Malakias, Kabanata 3, Talata 10, ang sabi niya, dalhin niyo po ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito pala ang susi. Amen. Ito pala ang susi, mga minamahal, na yung dungawan sa langit ay buksan ng ating mahal na Panginoon at mababa sa atin ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Amen?
So kung tayo po mga minamahal ay hindi natin gaganapin ito, paano tayo magkakaroon ng pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon? Amen? Kaya sabi nga ng Biblia mga minamahal, kung tatas natin ang talata, sabi niyan sa talatang 7, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan niyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa, sapat niyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. So ibig sabihin mga minamahal, ito yung sinasabing koneksyon ng kaligtasan. Kung nagtatanong ka, ito ba'y parte pa ng kaligtasan? Totoo po. Mantakin mo mga minamahal, ikaw ay maturingang kumukuha ng hindi iyo. Amen? Pag-aari pa ng mahal na Panginoon. Amen? So ito po mga minamahal ay kunikonektado at kinakailangang gampanin. Ang ilan ayaw nilang ipangaral ito. Dahil ang sinasabi nila baka mawala at maubos ang miyembro. Hindi po padamihan ng miyembro ang kaligtasan mga minamahal. Amen? Ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, yung ililigtas na mahal na Panginoon, dalisay, di ba? Walang bahid, dungis. Amen? Ibig sabihin mga minamahal, dalisay ang puso at ginaganap ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Kung tayo po mga minamahal, madaming ang miyembro, pero kung sa pandandulo mga minamahal ay hindi rin naman natin sinusunod ang kalooban ng mahal na Panginoon, what will happen at the end of the day? Amen? It is a false hope. Ito po'y hindi totoong pag-asa. Amen. Tayo nandito mga minamahal dahil kailangan natin na tanggapin ang pag-asang kaloob ng ating mahal na Panginoon. Na despite na tayo'y naturingang mga magkasalanan mga minamahal, inibig pa rin tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero paano natin may sasaganap ang mga at madarama ang full-blown na package ng mahal na Panginoon na ating kaligtasan? Kung sa ating pong pagsunod ay meron tayong nilalaktawan. Ang pag sinasabi natin, dadalo lang ako, pero pagdating sa pagbigay, hindi mo nang ginagawa. Amen? Ibang usapan, pagbibigay kapatid. Ibang usapan, pagpera. Hindi ganon, mga minamahal. The more na, kung ikaw ay nahihirapan, mga minamahal, the more na dapat ka magtapat sa Diyos. Dahil tanging ang Diyos ang makakatulong to whatever problem na meron tayo. Tanging Diyos ang ating maaasahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito pa lang ikasampung bahagi at handog. Sabi ng talatang 7-8 mga minamahal, sabi niyan, kayo hindi naturingang nagkakasala dahil hindi niyo pinagagawa ang ikasampung bahagi at handog. Ano ba ito yung kasampung bahagi, mga minamahal? Ito yung kasampung bahagi is yung tithes. 10%. Kagaya ng ating unang talatang nabasa, mga minamahal, ay kasampung bahagi. Yung lahat ng kanilang natatanggap mula sa mga pagpapala, sweldo man ito, o ito'y bigay ng kanilang mahal sa buhay, o ito pa'y napulot ba, mga minamahal? Amen? Whatever way, kung paano pinagpala ka ng mahal na Panginoon, ang kasampung bahagi niyan ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Yan ay tithes, sabi ng Leviticus 27:30. Amen? Pero tandaan niyo mga minamahal, kapag ginalaw natin yan, doon tayo mga minamahal nagkakasala. Amen? Sabi niyo, kayo nagsumpa na sumpa. Amen? So kailangan kapag dumating ang pagpapala, ihiwalay mo kagad yung kasampung bagay. Amen? Pero meron kasama doon na tinatawag na handog. Amen? Kalakip yun ng handog. Hindi po pwedeng kasampung bagay lang. So yung handog na tinatawag, sabi ng mga pastor, tapatan mo yung kasampung bahagi. So another 10%. Kung yung tithes mo ay 10%, ang handog mo is another 10%. From all the blessings na meron ka, 20% ang kukunin mo. Doon ang nagsimula yung pagbibigay na 20% giving ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tingnan nyo naman ang epekto mga minamahal. Sa mga nagtapat, sa mga nagtiwala, sa mga nung marinig ang salita ng Diyos ay nanampalataya mga minamahal. Tingnan nyo yung kanilang makita yung buhay namin noon mga minamahal kumpara ngayon mga minamahal. Malaking pagkakaiba. Amen? Dahil noon talagang walang pag-asa. Sabi nga, ni bisikleta di makabili. Amen. Pero nung tayo nagtapat, natuto tayo sa pangalan ng pastor, ang kanyang mga mangaral,
nagtiwala tayo mga sa salita ng Diyos. Amen? Pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. And the most wonderful thing of this is, even yung mga taong wala ng pag-asa dahil may karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. So hindi lang pala ito patungkol sa pera. Amen? Kundi lahat, kaya nga walang sapat na silid na kalalagyan ang pagpapala. Amen? Kasi kung titignan nyo mga minamahal, ang cancer, magkano ang cancer? 1 milyon kulang yan, 5 milyon kulang yan. Amen? Ang mga mayayaman nga na tao, naubos ang pera nila, kulang pa rin, hindi pa rin mapagaling. Dahil wala silang Diyos na buhay. Tayo mga minamahal, mahirap lang tayo. Amen? Ang ginawa ng lang iba, pumuri tapat, tapos nagpabotismo, nagtapat ng pagbibigay, kasama may maliliit lang, di malalaking pera. Amen? Basta't sinunod lang, buong katapang ginanap ay kapumbagit ang pagbibigay. Kung 5 piso dumating, kunin nila kagad yan. Kung 10 piso dumating, kinukuha nila kasapumbagit ang Amen? Sa pagsaganap ng bagay na yan, mga minamahal, doon nakikita ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Lumalakip sa bawat Kristiyano. Paano ito nawawala? Kapag dumarating na yung tinatawag na pagdududa. Kung tayo po mga minamahal ay nagduda, at tayo po mga minamahal ay despite na all the patutoo na ating napapakinggan, yet we harden our heart. Pinapatigas mo ang iyong puso. Ay ano mangyayari sa iyo, kapatid? Tapos aasa ka, bakit si brother bakit sister pinagpala, ba't ako hindi? Kung tingnan mo, remember thy ways, sabi ng Hagay, mga minamahal. Tignan mo kung paano ka sumusunod sa Diyos. Huwag mong tanungin ang mahal na Panginoon. Ang tanungin mo yung ginagawang pagsunod. Yung bang sinabi ng mahal na Panginoon, subukan mo ako sa bagay na ito. Sinubukan mo na ba ang mahal na Panginoon? Ang mahirap, ayaw nating subukan. Paano kung wala? Kailangan kong magbayad ng kuryente, kailangan kong magbayad ng tuition, kailangan kong bibili ng bigas. Amen? Hindi natin sinusubukan ang mahal na Panginoon. Diyos na nagsabi, subukan mo ako sa bagay dito. Sabi na mahal na Panginoon, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit, ibuhulog sa inyo sa pagpapala na walang sapat na silid na kalagyan. Kung ang presidente nagsabi diyan, o anumang sino mang opisyal nagsabi diyan, tuwan-tuwa ka na. Amen? Amen, tao yun. What's more, Diyos ang nagsabi, kung gaganapin natin, tiyak, mangyayari yan sa ating pong mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, kaya ang sinasabi ng talata mga minamahal, na sa sino mang patuloy na talagang gumaganap ng, sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi dito, Santiago, Kabanata 2, talata 10, sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ito po mga minamahal ay isang bagay at isang katotohanan. Sometimes akala natin mainit na mainit tayo, sige, okay lang. But tinan nyo, lahat ba? Kalooban naman nagaganap ba natin mga minamahal? Sa kanyang kahabagan, pilitin natin, magkaroon tayo ng desire na maganap natin to, even sa pagtatapat. Amen? Sometimes, akala natin pinakamahirap sundin yung kabanalan, yung kung paano ka kapag kapwa-tao, yung pagsalita, yung mahabang damit, sabi dahil mainit, ginagano natin, at paglayo sa kasalanan, ang totoong kabanalan, paglayo sa kasalanan. Amen? Akala natin yun ang mahirap, hindi. Ang pinakamahirap sa totoo lang yung personal natin tayo. Paano natin pagtitiwalaan ng Diyos pag pera na ang pinag-usapan? Amen? So tayo, kaya tayo nandito nag-overnight, kaya tayo nagdumadalo linggo, kaya tayo dumadalo mga minamahal ng Miyerkules, meron pa tayo mga Bible devotion because we want to be blessed. Gusto natin pagpalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Nandito na rin lang tayo mga minamahal, samantalin na natin at lubos-lubusin na natin ang ating pagsunod sa kalooban ng Diyos. And at the end of the day, makikita natin kailanman hindi nagsinungaling ang mahal na Panginoon. Makikita mo na lang ang pagbabago sa buhay mo na kapag isang Kristiyano ay nagtapat, makikita ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating pong may kasapong bahagi
at ating pumahandog at ito'y ipanalangin po ng ating pong mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Amaro, amen, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Tayo po yung malalaki. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Amen. At akin po iniling mga minamahal, tayo lahat tumayo. Tayo lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil po minamahal mangaral, ating beloved preacher, beloved elder, Brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. God bless po sa ating po beloved elder, Brother Juven Ferrer, sa pagpaliwanag sa kahalagan ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal, maralangin sa ating malapay po itaas, ating mga kamay tanda ng paggalang pagsukus sa salita ng Panginoon. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga pres sa pangalan ng Jesus, sa bungang panalangin na aming malapastor Wildes Dalmeda. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa buhay nito sa kalakasan, sa pagkakataon, na kami makadalo siyang balagawain, na pag-usapan at papurihan ka, Panginoon, sa dagong ito,
Narito kami, bago ang lahat sa pag-aaral ng salita, patawarin mo kami, lalo na yung banlikod, Panginoon. Hugasan mo kami, linisin ang baldog umagos sa Krus Kalbaryo, nang ito hindi maging hadlang na aming matanggap ang iyong pagpapalang spiritual sa amin. Sa iyong mga salita, Panginoon, aming dalangin, magsilbing katugunan. Sa iyong mga dalangin, magsilbing sagot sa aming mga tanong, Panginoon. Bigyan mo kami ng pananampalataya. Pagpalain mo kami, Panginoon, sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian. Ano mang gawa ng kaaway, hadlang sa pag-isita, kawalan ng pananampalataya, kawalan ng focus ka. South! We bind you, Satan. In the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng nagagalang mga minamahal na pag-aralan ang salita ng Panginoon sa umagang ito, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Ang pinapataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Patuloy nating ipinababuhat ang karapat-dapat na paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit nating mahal na Jesus para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po nating inaalala at pinapahalagaan ng kanilang mga turo at nilang isang aral sa bawat isa sa atin. Isang upalang umaga na po sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong nakasama, sa inyo po datihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mami naman ating pong ilabas ang ating pong Biblia, ang kwaderno at panulat upang itala ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lahat ng handang makinig mga minamahal, magsabi ng Amen. Praise the Lord. Ating po basahin natin pabungad na talata mga minamahal. Dito po sa ikalawang hari, ang kabanatay 3, ang talatay 16 hanggang 20. Kindly po. Amen. Dito po sa aklat po ng ikalawang hari sa kabanatay 3 sa talatay 16 hanggang 20, ito po ang nakasulat. At kanyang sinabi, ganito ang sabi ng Panginoon, punuin ninyo ang libis na ito ng mga hukay. At sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, kayo hindi makakakita ng hangin, ni kayo makakakita man ng ulan. Gayon may ang libis na yaon ay mapupuno ng tubig, at kayo iinom, kayo at gayon din ang inyong mga baka at ang inyong mga hayop. At ito'y isang bagay na magaan sa paningin ng Panginoon. Kanya rin namang ibibigay ang mga Moabita sa inyong kamay, at inyong sasaktan ang bawat bayang nakukutaan at ang bawat piling bayan, at inyong ibubuwal ang bawat mabuting punong kahoy, at inyong patitigilin ang lahat na bukal ng tubig, at inyong sisirain ng mga bato ang bawat mabuting bahagi ng lupain. At nangyari sa kinaubagahan, sa may panahon ng paghahandog ng alay, na narito, humuho ang tubig sa daan ng Edom, at ang lupain ay napuno ng tubig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Jesus. God bless sa pagkabasa sa kanyang salita. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Mga minamahal, ito po ay tagpo, mga minamahal, nung ang tatlong kaharian, mga minamahal, kaharian ng Edom, ng Israel at Judah, mga minamahal, ay makipagbuno, makipagdigma sa mga Moabita. Amen. Dahil naghimagsik ang hari ng Moab, mga minamahal. At kinakailangan, mga minamahal, na talagang unahan, mga minamahal, na mga anak ng Diyos, mga minamahal, ang pagsalakay na pinaplano ng Moabita o paghimagsik. Ngayon, mga minamahal, lang sila ay nasa ilang desyerto, mga minamahal, ay sila ay nangailangan ng tubig dahil sila ay nauhaw, mga minamahal. At ayon sa binasa, mga minamahal, talagang naroon, mga minamahal, ang himala ng ating pinakamahal na Jesus, ang tugon sa pamamagitan ng kanyang propeta na si Elisha, mga minamahal. Amen? Mga minamahal, sa nagdaang taon, 2025, at ngayong taon, marami sa atin ang pakiramdam ay tinatahak ang ilang o disyerto sa kanilang lakbayin. Ilan sa atin maaaring sabihin nila, mga minamahal, tulad tayo sa mandirigma ng Edom, ng Judah at ng Israel, na pilit na nais nila na kalabanin o pangunahan tapusin ang Moabita upang hindi maghari sa kanilang mga minamahal, ay nalagay sila sa lugar na hindi nila alam kung ano ang mangyayari sa kanila. 7 days, mga minamahal, na nandun sila, mga minamahal, wala silang mainom. Yung kanilang mga kabayo,
kanyang hayop mga minamahal ay paano na lang? Paano siya makapagtuloy sa kanilang pagkipagdigma kung wala silang mainom? Baka doon pa lang mga minamahal sa ilang sa deserto, doon na sila mamamatay. Sigurado ang pagwawagi ng kalaban. Mga minamahal, ano ang nire-represent o sinisimbolo ng ilang o deserto na ating tinatahak sa ating mga buhay sa panahong ito? Maaring ito ay lugar, mga minamahal, dahil alam natin ang deserto, lugar kung saan walang tubig na nanatili dahil sa init, madaling mag-evaporate. Wala ring halaman na nagtatagal mabuhay doon. Amen? Walang makakain. At wala ring masisilungan o lilim. Maging sa daan, hindi natin tiyak dahil nga puro buhangin. Unlike sa atin dito, mga minamahal, may sementado, mga minamahal, may espalto. Alam natin kung saan ang national road, mga minamahal, ang local road, mga minamahal, saan tayo papunta. Pero sa desierto dahil buhangin, hindi natin tiyak. Maaari tayong maligaw. Ganon ang naging kalalagayan ng mga mandirigma, mga minamahal ng Juda, ng Edom, at ng Israel. Sa ating buhay, maaring itong disyerto na ito na tinatahak natin, mga minamahal, ang ilan sa atin, mga kababayan natin, mayroong baha sa kanilang lugar. Sila ay hinampas ng malakas na bagyo, patuloy na pagmahal o pagtaas ng bilihin, pagbaba at biglang pagtaas ng presyo ng gasolina, hirap sa trabaho, hirap pa rin makahanap ng trabaho, kung saan pagod na ang puso sa pagharap sa mga ganitong kahirapan. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Subalit ayon sa ating binasa, may isang katotohanan na hindi kailanman magbabago. Lahat ay posible sa ating mga Panginoong Jesucristo. Kapag ang Diyos ang nagsalita, tumutugon ng mundo. When God speaks, earth responds. Amen? Imagine yung mga minamahal doon sa binasa natin, sabi ni Prophet Elisha, dahil nag-alala yung mga mandirigma, paano na lang kami? Paano namin may paglalaman? Kami na pinili ng mga Panginoon kung kami mamatay lang din pala dito sa uhaw, sa disyerto. Pero ang sabi ni Prophet Elisha, ang sabi ng mga Panginoon, wala kayong makikitang palatandaan ng bagyo, walang magiging signal number 1, 2, 3 o super typhoon, pero magulat kayo, magkakaroon ng tubig, makakainom kayo ng inyong mga hayop. Nangyari yun, mga minamahal. Amen? Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Kapatid, ang disyerto na iyong kinakaharap ngayon ay hindi yan ang katapusan. Dahil kapag nagsalita ang Diyos, lahat ay magiging posible sa Kanya. Ating basahin, mga minamahal, dito sa Isaiah, ang kabanata 43, ang talata 19. Kindly po, amen. Ganito po ang pagkasabi, narito, ako'y gagawa ng bagong bagay. Ngayon yao'y lalabas, hindi baga ninyo malalaman yaon. Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang. Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamahal pa Jesus. Mga minamahal, itong desyerto na ito, mga minamahal, sa ating buhay na ating tinatahak, mga minamahal, ay maaring may kaugnayan o dulot ito ng kalikasan. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, mga minamahal, ito ay maaring bagyo o lindol na dahil dito ay nasira ang ating mga pananim. Pinagmumulan natin ang pangunahing hanap buhay. Nasira ang ating mga tahanan. Amen? Gaya ng sinabi mo, minamahal, kung tayo ang nasa kalagayan ng mga mandirigma ng Juda, Israel at Edom, 7 days. Nandun sila sa desyerto, sa ilang, sa wilderness, at wala silang mainom. Grabing uhaw nila, mga minamahal. Nanghihina sila, maging yung kanilang kabayo, mga minamahal. Maaring ang sabi nila, Panginoon, paano na kami? Amen? Maaring sa ating buhay sa oras na ito, maaring sa pagpananatili natin habang tinatahak itong ilang o desyerto sa ating buhay, maaring may mga tanong na tayo sa mga Panginoon. Mga Panginoon, paano na kami? Pinasok ng baha ang aming tahanan. Sa malakas na lindol, nasira ang aming tahanan. Yung aming mga pananim na aming inaasahan pag panahon ng harvest, wala na. Panginoon, paano na kami? Maaring ito ang tanong, gaya ng maaring naging tanong ng mga mandirigma sa ating binasa. Ang desyerto ay maaring may kaugnayan pinansyal. Palagpakan muna natin ating mga Panginoon. Tumataas ang presyo ng bilihin, hindi tayo sigurado sa ating trabaho. Naghuhukay tayo pero wala tayong makita. Ang sabi ni Prophet Elisha, okay, sabi ng mga Panginoon, ganito mangyayari. Simulan ninyong maghukay, magkaroon ng ditches. Sabi, nagtinginan, maaaring nagtinginan yung mga mandirigma sa isa, sabi nila,
Nauuhaw na nga tayo. Ano pa ang mangyayari kapag tayo naghukay? Pag nagdig tayo sa lupa na ito, anong mangyayari? Ano ang magiging kinalaman? Ano ang effect? Ano ang kalalabasan? Amen? Maaring sa ating mga kinalagyan ngayon, mga minor, ganun din tayo. Kapag tayo ay nasa kalagitnaan ng disyerto, pagtahak sa disyerto o ilang sa ating buhay, maaring ang ilan nagtatanong, meron ba talagang saysay itong aming ginagawa? Mahalaga pa talaga yung pagpupuri, panalangin, pag-ayuno para natili sa may kabanalan sa panahon na tayo ay nalalagay sa pagsubok at kahirapan? Meron ba talagang saysay ang mga bagay na ito? Maaring ganun ang ating tanong, gaya ng naging reaction ng mga mandirigma nung sinabi ni Papa Elisha, kailangan nyo ng tubig, simulan ninyong maghukay. Ang disyerto ay maaring may kaugnayan sa spiritual nating buhay. Ang ilan sa atin, pagod na. Nais sumuko, nais bumitaw. Grabe yung pag-alala kung ano muli ang pwede natin gawin sa araw ng bukas dahil hindi matapos-tapos na pangailangan. Amen? Ang tao habang nabubuhay, mayroong pangailangan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Naghihintay tayo ng sagot mula sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Gaya ng mga mandirigma. Maaring sinigaw nila, mahal na Panginoon, nasaan na yung tubig? Uhaw na kami sa desyertong ito. Mga minamahal, kapag nagsalita ang mahal na Panginoon, tandaan natin, ang mundo, kung ang mundo ay tumutugon sa salita ng mahal na Panginoon, tandaan natin, sa desyerto na inisip nating wala tayong halos mapakinabangan, ang Diyos, kaya niya mga minamahal, na mag-produce ng bagay na kinakailangan natin. Basahin natin dito sa awit, ang kabanata 33, ang talata 9. Kindly, amen. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanata 33, talata po ay 9. Sapagkat siya'y nagsalita at nangyari, siya'y nagutos at tumayong matatag. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan natin si Prophet Elisha, mga minamahal, walang espada, wala mang armor, mga minamahal, o baluti. Subalit, nandun siya, kasama siya sa mga hugbo na nahahanda at gusto lang makainom nga para lang lumakas at talagang pag sinalaki nila ang mobita, kanilang madadaig, matatalo. Pero si Prophet Elisha, napakalit na anumang minamahal, yung kutsilyo o anumang sandata, ay wala siyang hawak-hawak, walang daladala. Ang tanging sandata niya ay ang salita ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen? Sabi doon sa ikalawang hari, 3:16 hanggang 17 nating binasa, hukayin ninyo ang lambak, hindi ninyo makikita ang hangin o ang ulan man, ngunit mapupuno ng tubig. Amen? Mga minamahal, kapag may mga pagkakataon sa ating buhay na hindi natin maunawaan o makita agad yung palatandaan, pero dumarating karakadaka ang tugon ng mahal na Panginoon. Ang himala ng mahal na Panginoon. Amen? Gaya ng sabi ni Prophet Elisha, wala kayong aabangan na yung sa pag-asa, mag-aanos man sa inyo, ay darating na bagyo, kaya pala pinagdidig tayo dahil dyan pala malalagay yung mga tubig. Walang ganun. Sa ating buhay, yung mga testimonies natin, mga minamahal, ano ang nangyari? Walang-wala tayo, mga minamahal, pero yung ating mga kapatid, nang narinig lang pagbibigay isusin ng pagpapala, ang sabi nila, ito, pambili ng ulam. Pero ang sabi, kapag inaipakita ko sa mga pagtitiwala ko na kahit buong ikabubuhay ko, handa kong ibigay sa mga Panginoon, diyan ko makita ang pagtugon ng mga Panginoon. Nung umuwi siya, hinahanap na kaya asawa, nasaan na yung ating ulam? Walang palatandaan, hindi niya alam sa maaaring magmula ang provision ng mga Panginoon. Pero mamaya-maya, may narinig silang katok sa pintuan. Yung kanyang anak na galing sa trabaho, biglang umuwi. May dalang grocery, may dalang ulam. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Nagugulat tayo, yung mga nag-uusig sa atin, lagi kayo dumadalo sa Gmail, wala naman. Nagsasayang lang kayo ng oras. Pero nung panahon na tayo walang may saing, nagulat tayo, walang palatandaan. Pero lumapit sila, kailangan mo ba ng bigas? Bigyan kita, meron kami isang kaban doon. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Ganyan ang mahal Panginoon. Ganyan kumilos ang ating mahal Panginoon sa kasalukuyang sitwasyon na kinakaharap natin. Amen? Minsan walang palatandaan, pero magugulat tayo dahil ganyan makapangyarihan ang ating mahal Panginoon.
Palakpakan natin ating mga Panginoon. Tandaan natin, mga minamahal, tandaan natin, may utos muna bago ang himala. Bago dumating yung nais nating katugunan, merong nais pagawang malapay noon. Ano ba itong ipinapahukay sa atin ng Diyos? Balikan natin yung tagpo mo, minamahal, na sabi, pinatawag si Prophet Elisha. Yamang ikaw ang propeta ng Diyos at alam namin na ang sino mang naglilingkod sa Diyos at sino mang sabihin ng malapay noon na ginagawin ay gagawin namin ay siyang alam namin sigurado at nakatitiyak at makatatamo kami ng kaginawa ng pagpapala. Kaya tinanong, ano pwede namin gawin para kami makainom? Ang sabi ni Prophet Elisha, simulan ninyong magdig, maghukay. Nagtinginan sila, mga minamahal. Ang sabi na, ano ba yung ipinapahukay sa atin ng Diyos? Amen? Ano ba yung gustong idig sa atin ng Panginoon? Una, manalangin. Magpuri. Mag-ayuno. Yan yung formula lagi, mga minamahal. Amen? Na natutunan natin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kapag tayo ay nalalagay sa karamdaman, sa pagsubok, sa pag-uusig, kapag sa halip na tayo ay ibabawan, mga minamahal, ng nervousness, mga minamahal, ng kaba, ano ginagawa natin? Ang sabi ng mga pastor, ang sabi ng man of God, pag ipinagpagkuha ang kamay, umahawid ako sa Panginoon, hindi ako kumain, magpuri ako, magsakripisyo ako, makita ko ang katugunan, ang himala ng Panginoon. Ano mang takot, ano mang pag-worry ko sa buhay, matanggal yan, pagpagin, parang puno, amen? Na may mga tuyong daon pag nagpuri, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sa kadarating ang kalutasan ng Panginoon. Nung tayo ay baguhan, dumating ang himala nang tayo ay sumunod at manampalataya sa kung ano ang napakinggan natin sa pulpito. Amen? Tayo may mga karamdaman, noong mga minamahal, ang sabi ng ilan sa atin, ay yung pagsamba pala sa ribulto, ay pwedeng maging yun yung dahilan o cause na hindi gumagaling yung aking karamdaman, yung chronic depression. Kailangan pa pala ang sambahin, ang Panginoon, kailangan sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito sa Jesus Miracle Crusade, walang anumang ribulto rito. Amen? Walang anumang nakapako dito. Walang anumang simbolo rito. Tanging pangalan ng Panginoon Jesus. Amen? Dahil ang sabi ng Biblia, darating ang araw na sasambahin ang tunay na mananamba ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Kaya yung aking kapatid nagpatotoo minimal, yung may chronic depression, nang siya ay lumipat mula sa pagsamba sa ribulto patungo sa pagsamba sa Espiritu katotohanan na tinuturo ng gawain ng Jesus Miracle Crusade, siya'y pinagaling ng Panginoon. Bakit? Dahil ang pananampalataya ay hindi nangangailangan ng logical reasoning. Minsan, mga minimal, kapag mananampalataya ang tao, gusto niyo pang alamin ang dahilan, bakit kinakailangan Prophet Elisha maghukay? Will you try to explain it to me? Minsan tatanungin natin, i-explain, baka sakaling may ibang dahilan kung bakit maghukay. Hindi ganun ang kailangan ng Diyos. Pag nanampalataya ka, ang kailangan, hindi ang logical reasoning. Ano ang kailangan? Obedience, pagsunod. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Ang ginawa ng mga mandirigma, kahit nagtinginan sila, sige, propeta ng mga Panginoon, kailangan natin sundin. Kinakailangan nating manampalataya na kinakailangan ang pagsunod sa Panginoon. Palagpakan natin ating mga Panginoon. Namumunga kahit sa tuyong lugar. Amen? Kahit sa desyertong lugar, mga minamahal, nakikita natin ang pagtugon, ang pagpapala ng Panginoon. Ang negosyo, ang pamilya, ang kalusugan ay kayang gawaan ng ilog ng Diyos. Anong ibig sabihin nun, mga minamahal? Kapag sa ating negosyo, bagsak ang benta, mataas ang presyo ng gasolina, apektado. Baging mga customers natin, baka yung bilang ng customers, bababa. Amen? Mas pipiliin na lang nila, sanang mas mura, sanang mas malapit. Pero, dahil sa Diyos may katugunan, may himala sa Panginoon, magugulat tayo, kayang mag-provide ng Panginoon magbukas ng mga bagong mamimili o customer. Kaya ng Diyos humipo, minamahal, ng mga tao, minamahal, na kung yung iba pagbantaan ka man, na hindi na kami bibili kasi ang mahal-mahal, pero hindi nila alam kung anong tunay nangyari. Pero ikaw ay nananatili kang nagtatapat, nagtitiwala sa Panginoon, magugulat ka, may mga ibang tatawagin ng Panginoon, lalapit at bibili ng produktong iyong binibenta. Sa pamilya, pag walang komunikasyon, walang open communication, amen? Laging magulo, nag-aaway, yung anak natin pasaway. Nais natin dalahin sa gawain mga pero gusto lumayo. Pero sa Diyos mga minamahal, kayang pamungay ng Panginoon ang isang halaman sa lugar na sa tao imposibleng tumubo at magbunga. Ang ibig sabihin mga minamahal, kapag magtitiwala tayo sa Panginoon, susunod tayo at mananampalataya sa Panginoon, kaya ng Diyos muling pagbuklod-buklodin ang pamilya mga minamahal. Yan ang patotoo ng ating mga kapatid. Amen?
Yung sabi nila, yung iba nga mga minamahal, matagal na silang nagkahiwalay. Hindi pa sila nakakilala sa mga Panginoon dahil nagsimula sa simpleng alitan away. Pero nang sila tinawag ng mga Panginoon sa, hindi na ako sure mga minamahal, pero sa main din ata, itong mag-asawa na ito, mga minamahal na naghiwalay, nakadalo sila sa gawain mga Panginoon habang nangarating mga pastor mga minamahal, itinuturo ang benepisyo sa paglingkod sa mga Panginoon, ang kayang ibigay ng mga Panginoon mga minamahal. Ano ang nangyari? Muli silang nagkita. At nang meron na silang espiritu ng mahal pa Yesu Kristo sa kanilang buhay, na kapag natuto silang magpatawa sa isa't isa, muli silang pinagbuklod, pinagsama ng mahal pa Panginoon. Amen? Kalusugan! Amen? Sa ating kalusugan, pagod na tayo, laging puyat, amen? Laging stress. Sabi nga ni Ate Divine, nung meeting, sino sa atin dito yung stress dahil siya ang sumasagot sa mga bills? Amen? Sino dito yung laging puyat dahil para lang matugunan yung pangailangan? Tayo ba may masakit? Pero tandaan natin, kahit anong stress meron tayo, anong karamdaman meron tayo, ang Diyos natin makapangyarihan. Siyang kayang mag-provide, kayang magpagaling sa bawat isa atin. Amen? Nalilito ang kaaway. Gaya na nangyari, mga minamahal, doon sa ating binasang pangbunga na teksto, nalilito ang kaaway, mga Moabita. Alam niyo kung bakit? Dahil nung nakita nila, nung dumating ang tubig, mga minamahal, yung hinukay, doon pala inilagay ng mga Panginoon yung tubig, mga minamahal, at nakainom ang hayop madirigma. Ngayon yung mga Moabita, mga minamahal, nakita nila, pero dahil sa sinag ng araw, akala nila dugo. Kaya sabi na, tingnan nyo yung tatlong karyan, nagpatayan sila, nagsaksakan. Kaya dusubin na natin sila. Marahil kakaunti na lang sila. Baka 10 na lang sila. Nalilito ang kaaway. Akala ng mga Moabita, mga minamahal, ay ganun ang nangyari. Pero hindi nila alam, mga minamahal, hindi natin alam sa problema natin. Minsan, ginagawa ng Diyos na bitag yan para sa kaaway. Minsan, mga minamahal, yung problema natin, hindi natin dapat i-take, mga minamahal, as parang negative o pahirap sa ating buhay. Dahil alam niyo, mga minamahal, yung problema, pwedeng advantage natin yan sa kaaway. Ano ang nangyari? Ang sabi ng beloved assistant pastor, naalala ko, mga minamahal, pagpasalamat tayo, mga minamahal na anak, kapag meron tayong problema, meron tayong pagsubok. Bakit? Mas natututo tayong lumuhod. Mas natututong laksan yung palakpak. Amen? Mas natututong magpuri. Mas natututong maglaan ng oras at pagpapahalaga sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Natututo tayo, mga minamahal, na magpuri na may pagpasalamat. Natututo tayo, mga minamahal, na lalong magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Amen? Palagpagan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang takot at pag-alala at galit na dulot ng diablo, mga minamahal, ay mawawala sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Ating basahin, mga minamahal, dito sa Juan, ang kabanatay 15 at talatay 5. Amen. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Ganito po ang pagkasabi, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Napakaganda mo minamahal na bersikulo. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Mga minamahal, balikan natin yung unang mga verses mga minamahal natin binasa. Walang baluti si Prophet Elisha, pero nasa kalooban siya ng Diyos. Amen? Lahat ng nasa kalooban ng mahal na Panginoon, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito yung mga tao, mga minamahal, na talagang mas makapangyarihan sa kanilang buhay, mas nananaig sa kanilang buhay yung pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon kaysa sa sarili. Huwag tayong umasa sa ating sariling lakas. Manatili tayo sa presensya ng mahal na Panginoon. Manatili tayo sa kanyang salita, dahil kapag nagsasalita ang Diyos, pati ang mga pana ng digmaan ay nababali. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Maraming may himala, mga minamahal. Dahil nung time, mga minamahal, akala ko itong si Prophet Elijah and Elisha ay iisa. Akala ko iisa sila, mga minamahal, may ibang tawag lang. Kaya, mga minamahal, nagkaroon ang iyong balikod ng yung chance lang, mga minamahal, na suriin sa Biblia, mga minamahal, kung sino nga ba talaga si Elijah, Elisha? Isa nga ba sila o hindi? At doon ko nalaman, mga minamahal, kung iyong basahin ang buhay ni Prophet Elisha,
Hindi lang yung una nating binasa mga minamahal na umiikot ngayon ang ating usapin mga minamahal, ang mga himalang ginawa ng mga Pinoon. Maraming himala ang ginawa ng mga Pinoon sa kanyang buhay. Dahil nakita niya kung paanong sumunod, nagtiwala at naglingkod si Prophet Elijah, mga minamahal. Amen? Na kanyang pinagsilbihan. Kaya nakita niya at kanyang ipinagpatuloy, mga minamahal, ang misyon na iniwan sa kanya ni Prophet Elijah, mga minamahal. Talagang yung mga ilang aralin natin, mga minamahal, si Prophet Elisha rin pala yung mga minamahal, yung nung namatay, mga minamahal, yung kanyang buto, yung labi, nung merong namatay sa digmaan, mga minamahal, at inihagis doon na nasagi o nahawakan, mga minamahal, doon, yung kanyang buto, nabuhay muli. Yung namatay na taong yan, mga minamahal, himala ng mga Panginoon. Yung babaeng widow, mga minamahal, o balo, mga minamahal, na may 2 anak, kapag inyong basahin, mga minamahal, ay talagang sinisingil siya ng pinagkakautangan ng kanyang asawa dahil yung babaeng balo na ito ay namatay na yung kanyang asawa na may pinagkakautangan. Ngayon, ang kabayaran, mga minamahal, ang kaugalian noon ng kabayaran kasi, mga minamahal, pag walang maibayad na salapi o anumang ari-arian, ay yung mga anak ay gagawing alipin ng creditor, mga minamahal, nung pinagkakautangan. Kaya nangamba itong babaeng balo na ito, mga minamahal, at naalala niya na yung kanyang asawa ay tapat naglingkod sa mga Panginoon at kilala ito si Prophet Elisha. Kaya lumapit sa kay Prophet Elisha, tinanong niya ano ang dapat gawin. Ano ang himala ng mga Panginoon na ibinigay, na utos kay Prophet Elisha? Ano ang meron sa inyong tahanan? At sabi nung babaeng balo na ito, mga minamahal, isang palayok ng langis. Kaya ang sabi ni Prophet Elisha, lumabas ka sa iyong tahanan, humiram ka sa iyong mga kapitbahay ng maraming sisidlan na walang laman. Hindi dapat kaunti, kundi marami. At alam niyo ang ginawa nila, mga minamahal, nung nakahiram na itong babaeng balo na itong mga minamahal, isinara ang pinto kasama yung kanyang anak. Ay nagpasimulang isalin, mga minamahal, yung langis sa isang palayok. Pero hindi na uubos, mga minamahal. Hanggat may sinsid lang empty, hindi na uubos. At dahil doon, ipinagbili nila yung mga minamahal na bayaran ng utang. Grabe. Amen? Kaya mga minamahal, sa ating buhay, magpasalamat tayo sa mga Panginoon. Dahil yung mga ipinakita na pagsunod ng mga propetang ito, mga minamahal, sa mga Panginoon at dumating ang himala, ay yun din ang ipinakita ng ating butihing minamahal ginagalang evangelista, Pastor Wilde Estrada Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen? Hindi sila, mga minamahal, talo o yung go with the flow, mga minamahal, kung anong uso, kung ano ang maidudulot ng advanced technology sa ating buhay, na ang tinuro ng ating beloved pastor at beloved assistant pastor, kapag ikaw ay may karamdaman, ano ang sabi ng Biblia? Saliksikin natin, ano ang sabi ng Biblia? Magpatawag ka ng mga elders of the church dahil sa iyong pananampalataya, ang pananampalataya ay magpapabangon sa patay o sa may sakit. Amen? Kapag tayo yung pahayagan ng ating mga kasalanan, yan ang ipinakita ng ating beloved pastor, mga minamahal. Amen? Kaya ang taga Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, sabi nga, hindi sa kanila bawal ang ospital, pero in-exercise sa kanilang buhay na ang Diyos mas makapangyarihan kaysa sa ospital. Kaya kung may pananampalataya ka, sabi ng mga pastor, hindi mo kailangan ng ospital. Ang gawin mo, yung formula, magpuri ka, manalangin. Pag meron ka pagsubok, ang isipin mo, kung sa disyerto na napaka-imposibleng may mabuhay na halaman, makakain ka, o tubig man, dahil mabilis mag-evaporate, pero ang Diyos naghimala doon sa ating buhay, lalo pa kaya maghihimala, mga Panginoon. Last verse, mga minamahal, huling talata, ating pubasahin dito sa Jeremiah, kabanata 29, ang talata 11. Kindly po. Aklat po ng Jeremias, kabanata 29, talata 11. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Mga minamahal, hindi namin alam kung anong disyerto o ilang ang inyong tinatahak o pinagdaraanan sa oras na ito. Subalit, kilala natin ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa mersyon ito. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na lahat ay posible sa Kanya. Dahil kapag siya ay nagsalita, tandaan natin, ang disyerto makapagbibigay ng bunga. Kapag ang Diyos nagsalita, ang mundo ay tumutugon. Ano ang sabi ng awitin ng Beloved Children's Choir? When Jesus says yes, nobody can say no. Amen? Kaya sabihin ng kapitbahay, wala kang mapapala.
Diyan sa iyong ginagawang pupuri, ang gawin mo, lumabas ka, be practical. Kinakailangan mo ng katugunan sa Panginoon, lumabas ka, magtrabaho ka. Pero ano natutunan natin? Ang sabi, kapag sundin ko at ako'y manampalataya sa Malapaynoon, kahit sabihin ng kapitbahay namin, no to Jesus, pag inuna ko ang Malapaynoon, darating ang progression na himala ng Malapaynoon. Amen? Praise the Lord. Kulang na palakpakan yan, mga minamahal. Kaya huwag tayong titigil maghukay. Amen? Never stop digging, mga minamahal. Hukayin natin sa kaibuturan ng ating puso kung ano ang mga bagay na nakalulugod sa ating Malapaynoon. Huwag magsawang maglingkod sa Kanya. Huwag tayong titigil na ipakilala siya sa iba. At huwag tayong mag-aatubili na patuloy na pagtiwalaan at manampalataya dahil alam natin na kung ano man ang ating pinagdaraanan, mga minamahal, mayroon at mayroong magandang plano na inihanda sa atin ang ating Malapaynoon. Maaring ngayon, mga minamahal, hindi pa natin alam kung gaano kaganda yan. Pero isang bagay ang tiyak, mga minamahal, napakaganda ng plano ng Malapaynoon. Palakpakan natin ating Malapaynoon. Dito po nagtatapos ang pag-aaral sa salita ng Malapaynoon. Amen. Oh, God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for this new day, He will make a way. He will make a way. Nisanan pa mga minamahal, hallelujah. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By the roadway in the wilderness, He'll lead me. And rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His words still the same. He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Mga minamahal, simple lang ang mensahe ng Diyos. Seems yung problema natin araw-araw hindi na nauubos. Some of us, we retreat. Ayoko na. Lahat na lang ginawa. Lahat ng kaibigan, lahat. Para lang malutas.
Pero sabi ng ating mga napag-aralan, mga talata, God will make a way. Kung paano gumaling ang cancer mo, sabi ng doktor, wala ng pag-asa. Sabi ng kaibigan, wala na. Lahat ng sino malapitan, wala na. Pera mo, wala. Lahat ng kaya mong gawin, wala na magawa. God will make a way. May mga problema tayo, mga minamahal, sa bawat araw. Nagiging dahilan kung bakit hindi mo pumalakpak, hindi mo na magawang pumalakpak. It is because akala natin wala ng pag-asa. Akala natin mahihirapan. Akala natin di na natin kaya. But our God is so powerful. Napakamakapangyarihan ng Diyos na ating pinaglilingkuran. If we only knew Him, kung kilala lang natin siya, mga minamahal, at patuloy natin siyang kikilalanin, hindi ka matatakot sa gitna ng problema. Hindi ka matatakot sa gitna ng unos. Hindi ka matatakot sa anumang mga palaso ng kaaway na bibitawan ni Satanas. Hindi ka matatakot. Because God will make a way. See this verse. By the roadway in the wilderness, He leads me. See? Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word remain the same. He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Last Saturday, sinabihan ako ng aking secretary, go sa Cavite, meet the Prime Minister ng isang bansa. Hindi ko alam ang mga protocols. I don't know. Hindi ko alam kung paano harapin ang Prime Minister. What I did, just I prayed unto the Lord. Lord, help me. Hindi ko alam kung paano ang gagawin. Pero ang Diyos gumawa ng kaparaanan. Yung taong hindi namin inaasahan na darating para magpatnubay, dumating. Sabi niya may sakit, pero biglang gumaling daw. At siya ang nagpatnubay upang aming maharap ang Prime Minister ng isang bansa. Kahapon, galit na galit ang governor ng Taytay Rizal. Pinapalayas ang isa naming administrator sa Taytay Rizal. Idideklarang persona non grata. Nung pinapapunta ako ng aking sekretary doon, sabi ko, what shall I do? Ayaw na ng gobernur, anong gagawin ko? So ayaw kong pumunta. So I prayed unto God, Lord, what shall I do? Mawawala yung aking administrator. Magkakaroon ng barrier between a government agency and an LGU. In prayers, God answers. Biglang nagpatawag ang gobernur. Sabi ko sa aking mga kapatid, brother naman, punta muna tayo. Hindi muna tayo uuwi. Nung kami pumunta doon, mga minamahal, akala namin magagalit. Ang mayor, magagalit ang gobernur. Pero ang Diyos gumawa ng kaparaanan. Natapos ang usapan, everything settled. Nung ako'y tawagan ng aking Deputy Director General, ano nangyari? Kailan aalis ang ating
test the group sa Taytay Rizal. Sabi ko, sir, okay na, hindi na aalis. Napayapa na lahat, wala nang gulo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. Huwag kang mapagod magtiwala sa Diyos, kapatid. Sa lahat ng problema meron ka, may kasagutan at may kaparaanan ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, tayo dumalangin sa Diyos. Heavenly Father, you know the hearts of your people. Alam mo kung anong laman ng bawat puso na yung mga anak sa oras na ito. Ang ilan may mga problema. Ang ilan hindi nila malaman kung bakit para bang napakabigat ng kamay. Parang kaway purihin. Ang ilan parang baliwala lang. But we know you will make a way para yung aming mga kapatid na tumanumbalik sa iyo. Bumalik ang kainitan sa paglilingkod. Desire for your word. Kauhawan sa iyong mga salita. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon, ituran daan ayon sa iyong banal na kalooban. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Sa iyo lamang kami umaasa. Itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating pumaminamal na mga bisita, ating beloved viewers, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap sa Diyos ay hindi paglipat ng relihiyon. Ito'y pagsunod sa kalooban ng Diyos. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Ang pangalawa ay ang pagsisisi. For all have sinned, bawat tao, lahat, nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon, hindi nakaabot sa kanyang kaluwalhatian. Kaya kinakailangan natin humingi ng kapatawaran from time to time. At yan po mga minamahal, kapag gagawin mo yan, hindi ka dapat hingi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos, nakikinig ng iyong panalangin. At ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng ating gawain ko na yung pabautismo, meron tayong mga bathrobes, meron tayong bautismo. Libre po yan. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, taos pusong pagtanggap sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Acts 38, be baptized in Jesus' name so that your sins be forgiven and you receive power from the Most High. At ang pangat-apat, mga minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung kung paano umiiyak, paano nanginginig, paano ito mga minamahal, nakikita natin para bang isang bagay na bago sa ating paningin. Huwag kang magtaka, kapatid, yan ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. When the Spirit has come upon us, mga minamahal, ang iyong karamdaman gagaling, problema mo malulutas, ang iyong mga problemang pinoproblema, lahat yan mawawala dahil yan ang kapangyarihan ng Diyos. At kapag ginanap natin yan, mga minamahal, we are ready. Magpatuloy lang tayo sa ating paglilingkod. Hindi ito natuli, kundi simula pa lamang ng ating paglilingkod. Tanggapin mo man na Panginoon, sabi mo, sumunod kayo sa akin, maging aming mga beloved viewers, itaas niyo yung mga kamay, ipikit niyo yung mga mata. Huwag kayong tumingin kung saan-saan. Lahat ng aking sabihin niyo rin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa mula na ako sa aking pagbabata hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Isulat nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na painis na ito yung mga anak. Saan man sila naroon, tumugon sa iyong panawagan. Ano man kadahilan ng kanyang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaan na malapit. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na imposible sa iyo. Ano man kanilang karamdaman, ano man kanilang mga problema sa oras ito, kayang-kaya mong lutasin sapagat ikaw ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pandalangin ng aming ginagamit na Barbangis sa Estrada, Almeda, ay po mga minamal na mga manggagawa, patawarin mo po sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan.
isulat ang kanilang mga pangalan sa katampuan sa kalangitan. Sa po ng kanilang mga sabay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. At tayo lahat ay dumalangin kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, ilagay natin, itapat natin. Kung sa puso yan, lagay natin kaliwang kamay at ang ating kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa malapay yung dalawang kamay itaas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapay ni Jesus, ayon sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu kami yung kapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kawis sa oras na ito, sa pandalangin ng aming gagamit ng pagsasabi Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng demonyo, mga karamdaman, demonyong cancer, diabetes, kasawat in Jesus' name, leukemia, kasawat in Jesus' name, high blood, tuberculosis, kasawat in Jesus' name, high blood, kasawat in Jesus' name, stroke, kasawat in Jesus' name, ang bilipandaws, pananamig, panlupay-pay, pagkababog sa iglesia, kasawat in Jesus' name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name, be healed in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapay noon. Praise the Lord, hallelujah. Tayong lahat tumayo mga minamahal, at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, amen. Sapagkat sabi nga mga minamahal, ang hallelujah, this is a heavenly language, mga minamahal. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan po natapos ang ating pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako na po sa ating po mga announcement. Narito po ang ating mga kapatid. Ating beloved na Brother June Dumondon. Amen. Praise the Lord. Pangunan tayo sa ating announcement. Praise the Lord. Isalan pa natin, palakpakan natin pinakamamalapag ng Kristo. Amen. Praise the Lord. God bless our beloved Brother Joven Ferrer at beloved Brother Marlon de Veras sa pagdadala ng banal na pinsahe ng ating pinakamamahal na Kristo. At bago pong lahat, bago tayo po sa ating general announcement, purihin po ating mga Panginoon, ako po nagpapabot ng aking pagpapasalamat, pagkawalhati, pagkadakila sa ating pinakamamahal na Kristo. Tunay po mga minamahal at isang magandang umaga na po sa ating lahat. Purihin po ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko, dara ko po sa ating pong general announcement sa kapakanan po ng ating mga kapatid, ating mga baguhan, lahat ng mga takasubaybay po ng ating banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministries ng Carlos City, Pangasinan, ang ating pong pastoral house. Ito po ay matatagpuan dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlaw, San Carlos City, Pangasinan. At tayo po ay nagdaraos po ng 3 beses po sa loob po ng isang linggo, 3 times a week po ang gawain ng ating pinakamamahal na Kristo. Every Wednesday, ito po ay nag-start po tayo ng 1 p.m. hanggang 5 p.m. po ng hapon. At sa araw po ng Friday, ang ating pong overnight prayer. At tayo po ay nagsisimula po ng alas 9 ng gabi at ito po ay matapos po ng alas 6 ng umaga, araw na po na pong Sabado. At sa araw po ng ating balagawain, ang ating general service, ang araw po ng Linggo, tayo po ay nagsisimula ng alas 9 po ng umaga at ito po ay matapos po ng alas 3 po ng hapon onwards po rin pati pinakamamahal ng Panginoon. At huwag po natin pong kalilimutan ang ating pong live webcast, ating live streaming. Tayo po ay mag-like at ating pong i-follow po ating pong banal na gawain, ang ating pong website, GMCM San Carlos City, Pangasinan Outreach, sa ating pong YouTube channel, sa ating Facebook page. Purihin pong ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise God. At ang ating pong banal na gawain sa radio program at sa ating pong television program, huwag mo natin kaligtaan. Tayo po manood, mga minamahal, ang ating pong television program sa PTV Channel 4. Tayo po ay nagsisimula ng 11 p.m. hanggang 12 midnight. At every Saturday po ito, mga minamahal ko, at ang mapapanood po natin ang mga pangaral
ng ating mahalang evangelista, ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, at ganoon din po mga minamahal, wag po nating kaligtaan ang ating pong radio program, ang ating Jesus Miracle Hour, Iimban, ang pihitan sa ating mga radyo, 1530 kHz, DCMA, ito po ay Monday to Saturday, at ito po mga minamahal ay nagsisimula po ng 10:30 p.m. at ito po matapos ng 12 midnight. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, ang San Carlos City, Pangasinan Outreach, tayo po ay mayroon pong mga Bible studies. Ito po ay ginaganap sa Barangay Tibag Bible Study, ang ating pong address, ang ating venue, dito po sa tahanan po ng ating mga beloved Sister Martha Tamundong Residence, every Tuesday. Tayo po yung nag-start po ng 2 p.m. at ito yung matatapos po ng 5 p.m. ng hapon. At ganoon din po ang ating Bible study sa Barangay Kalompoyan, ang ating pong address, ang ating venue. Ito po ay sa mga kapatid po natin, De La Cruz Residence, ating beloved Sister Gemma De La Cruz, every Thursday, 2 p.m. to 5 p.m. po ang ating pong Bible study. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, mayroon po tayong prayer and counseling sa mga gusto pong magpa-counsel. Kung kayo may mga katanungan, may mga problema, suliranin, lumapit lang po tayo sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir. At ganoon din po sa ating sister information, ating beloved sister Ate Baisnir. Handa po nila tayo pong paglingkuran. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga sa mga gusto pong palaging pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, mayroon po tayong offering box para po sa ating radio program, sa ating pong TV program. Tayo po ay maghulog po ng 5 piso, 10 piso upang tayo po patuloy na pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ito po ay ginagamit sa pamamalakayan ng mga kaluluwa, mga minamahal, sa pamagitan po ng ating pong radio program, at ang ating radio program po rin po ating pinakamamahal na Panginoon. Meron tayo pong lihans pagkatapos po ng banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, at lumapit lang po tayo sa harapan. Tunay po mga minamahal, napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Tatanggapin po natin ang kagalakan, kaligtasan, ang kagalingan ng ating pong mga karamdaman. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, at palagi po tayong humayo, palagi po tayong mag-share ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibahagi po natin ang kabutihan ng Diyos na ating natanggap, at sa ating pong mga tahanan, tayo po palagi ay magsuot na may kabanalan, sapagkat ang tumawag sa atin ay banal. Kinakailangan po natin magpakabanal sa lahat ng uri, mga minamahal ang buhay ng mga mananampalataya bilang Kristiyano. Purihin ang dakilang Diyos. At ganoon din po mga minamahal, tayo po ay palagi pong magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Araw-araw po tayong magpuri upang tayo po ay ilayo, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng gawa ng kaaway, mga minamahal, mga silo ng dyablo sa ating buhay. Ito po mga minamahal, mai-interrupt lahat sa pamamagitan po nating pagpupuri. Sa pamamagitan po nating pagpupuri, katulad po tayo mga minamahal ng isda, mga minamahal, na kung saan mga minamahal ang isda, ito po mga minamahal ay alisin mo po sa tubig. Ito po mga minamahal ay mamamatay, mawawalan po siya ng buhay. Sa mga Kristiyano, mga minamahal, sa mga mainit naglilingkod sa Diyos, kapag tayo po mga minamahal ay hindi na po nakapagpupuri, tayo po hindi na nakakadalo ang ating spiritual na buhay, tayo po mga minamahal ay mamamatay po ang ating spiritual na paglingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po palagi po tayong dumalo. Ang sabi po ng beloved pastor, 3 times a week, tayo po'y dadalod, tayo po'y magpupuri, tayo po'y maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal, hindi po tinuturo po ng ating beloved pastor, sapagkat sa Biblia, mga minamahal, tayo po'y laging maghanda sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po yung 3 beses tayo po ay palagi pong pinapadalo ng ating beloved parents in the Lord, sapagkat mga minamahal, ito po ay paghahanda sa pagdating po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang sabi ng Biblia, tayo po ay palaging maghanda
sa malapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat malapit na pong ating katubusan. Purihin pong ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating pong pagtitipon ay huwag po nating pabayaan sapagkat mga minamahal ang sabi ng Biblia sa pamamagitan po ng pagtitipon, sa pamamagitan po ng ating fellowship, tayo po ay lalakad sa liwanag sapagkat ang Diyos, mga minamahal na tumawag sa atin, ay nasa kaliwanagan na kinakailangan natin mga minamahal, we have fellowship with one another. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na tayo po palagi magpakainit sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po ay dumalo ng 3 beses sa loob po ng isang linggo bilang paglingkod, bilang paglingkod natin sa ating pinakamalapang, bilang pagpapasalamat natin mga minamahal, sapagkat ang panahon natin ngayon mga minamahal, tayo po ay nasa oras na po mga minamahal ang paghahanda, pagpupimili sa kaligtasan po natin. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang ating mahal na Panginoon nagbigay po ng clue sa mga Kristiyano. Ang sabi ng Lucas 7:37, ang mga apostol, mahal na Panginoon, hindi po sinabi nila sa ating mahal na Panginoon, kailan ka darating, ang tanong ng mga apostol, saan? Ang sabi ng Biblia sa Lucas 7:37, at sinabi ng Diyos, kung nasaan ang bangkay, ay doon din naman magkakatipon ang mga uwak. Ibig sabihin, mga minamahal, sa pamagitan nating pagtitipon, babalik ang ating pinakamamahal na Panginoon sa di natin inaasahan. Ganyan po mga minamahal ang Diyos, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ating pong pagtitipon, sa ating fellowship, darating po ang Diyos sa nakatulad po ng isang magnanakaw, mga minamahal. Sa araw po ng linggo, araw po ng Miyerkules, hindi natin po alam kung araw po ng overnight, darating ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang Diyos gusto niya na tayo dadalhin, mga minamahal, malinis ating puso, walang kapintasan, walang kulbot. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng Kristiyanong masaya, magsasabing, praise the Lord. Amen. Purihin po ang pinakamamahal. Kung wala na po tayong mga additional announcement, tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay ng ating pong overnight prayer. Purihin natin ang ating dakilang Diyos. Sa akin na pong tinatawagan ng beloved Albrin Reyes, kanya pong panalangin sa ating pong pagtatakos. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po. Let us pray.